pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Honor of kings. Honor of kings. Strangers to the fallout is what got us here. Ever changing, some chameleon. Blood, sweat, and tears. We'll never make it if we fall to everything that brings us down. With a comeback is I'm not afraid of pressure. Ayun din. Hindi ako kinuha para pumorma. Kinuha ko para manalo. Walang shortcut, walang swerte. Lahat to pinaghirapan. blood, sweat, and tears. Walked through the darkest Ako yung tahimik sa lobby, pero maingay ang galawan sa game. crowd. Felt the blinding light. It was Hindi ako ang the best sa lahat, pero ako ang pinakamadiskarte. heart comes alive. It's a dream I've had, and it never dies. Right here, right Hindi ako nagpakilala, pero ako yung hindi makalimutan. Every tap, every play, laging may dahilan. Hindi ako ang bida sa simula, pero ako ang ending nila. Welcome to the final week of the regular season. Ako po si Mara Aquino and this is PKL Honor of Kings. What happened, Vela? Na naman tayo sa mga bakbakan matutunghayan natin mamaya. Hindi man vampires or werewolves, but it's a battle between the strongest to finalize the standings. May predictions na ba kayo kung sino-sino magtatagpo sa playoffs? Let us know in the comment section below. Pero bago ang lahat, hindi magiging kompleto ang ating PKL experience kung wala ang mga sumusuporta ng mga partner natin na laging nandyan sa bawat akbang ng liga. May free HOK vouchers para sa TNT subscribers. Mag-load lang kayo ng TNT Only 5G with non-stop data 85. May Only 5G ka na plus Only data in 4G areas valid for 3 days. Now may free HOK voucher ka pa. Load na sa inyong suking tindahan e-wallet star 123 pound or sa smart app. Hanggang May 26 lang to. At kung comfort naman ang usapan, alam nyo na yan. TT Racing, ang official seat choice of PKL. Kings sit on thrones. Kaya dito, players choose TT Racing para sa bawat laban. May special vouchers din tayo para sa inyo. You could use HOK PKL 3,000, HOK PKL 2,000, and HOK PKL 1,000 for discounts up to 3,000 pesos sa ttracing.ph. Terms and conditions apply. Champions don't just sit, they conquer. Now joining us for day 1 of week 6, casters, pasok!
Dash and Bibimbap. Hello! I love the pin bago ang pins natin. That's true. Kaya inangat nga Solid. namin para kitang-kita yung pins eh. So ngayon, final week na natin ng ating regular season and it looks like, you know, I want to know your thoughts kasi I want to know dito kasi makikita natin kung sino yung mga posibleng magtapat depending on the standings, Yes. magtatapat sa playoffs. Yep. So it looks like Blacklist International, wala nang makakatalo sa kanila. Hindi na They sila. secured number 1. Yeah, hindi na sila matitibag. At apart from that, no, ang maganda rin i-look forward ay kung sila na rin ba yung papadala doon sa Ay! EWC. That is true because just because they're number 1 in the regular season does not necessarily mean that they could be top 3 sa ating playoffs. Yes. But Yeah. anything can happen. Pero looking at it, parang ganon. In a Parang way. medyo. Looks like it with their performance. Yes. Hey, pero sabi nga nila, bilog ang bola. Yep. Tama. Oo, Pag umiikot, minsan may bumababa. Well, malay Pero nyo. parang yung bola nila may isang side na mas mabigat ganon. Tapos nakataas lang sila lagi. Malay nyo, magpakitang maging mga vampires ang ating mga Yan. players. Biglang Nag-level mabawahapen up. ka na lang, Tapos, no? Exactly. Exactly. So that's why the playoffs is a little bit more surprising. Pero right now, it's a battle for number 2. Yun ang very crucial as we can see right here, diba? Yan. Ito yung mga teams na may possibility na makapasok sa top 2. Yeah. First is Boom Esports. Yeah, Boom Esports, meron pa silang 3 teams na kakalabanin. Elevate, Blacklist, at TNT. So, ang goal dito is manalo sila sa 2 out of 3 nung matches nila. And especially yung match nila today. Kasi it's against Elevate and the last time na nagkita sila, Elevate yung nanalo. So, kailangan nila manalo dito kasi Blacklist yung makakatapat nilang next. And susundan naman to ng Elevate na nasabi mo na yung premise na dapat manalo ang Boom. Siyempre, ganun din dapat yung mangyari sa Elevate. Which is mas mabigat kasi hindi lang dalawa ang kailangan nilang talunin all throughout. Itong 3 matches. So, Boom, Eureka, and RWKD, kailangan nilang talunin lahat yan para magkaroon sila ng 10 points. Yeah. And on last time na naglaban sila ng RWKD nanalo ah. So, yun yung nakakatakot na part dito. And last but not the least, eto medyo unlikely yung RWKD kasi kailangan nila manalo, then pray na matalo yung Boom Esports tsaka Elevate for their chances here. Now, this is the picture for how it's gonna look like for the top 2 and the conditions for that. Pero sa lahat ng ating mga kupunan, who are you looking forward to see na magtapat ulit sa playoffs? Ako, Elevate and RWKD. Elevate, RWKD, why is that? What was particular? Kasi among all of the other teams, sila yung medyo medyo pantay lang ng skill set, ng match up. So, dun ako sa Elevate and RWKD. Parang same lang rin yung sa akin pag sinabi kong Boom versus Elevate. Elevate pa rin, pero Boom versus Elevate naman sa akin kasi nga yung rivalry nila nandyan, si Azar against Boom Esports, the usual na storyline. And yun yung parang favorite na storyline ko kasi kaya I want to see it again para sa playoffs. So those are the teams that gusto nyo magtapat ulit. Ako naman, yung kupunan, there's 2 teams that I really want to see perform sa playoffs. Individually, Eureka. Oh yes. Eureka, and for me, A.C.T. dahil Oh yes. sobrang surprising ng pinakita nila sa second half. Totally different from what they showed in the first half. And then nagkaroon sila ng sunod-sunod na pagkapanalo. So I think that's gonna be something to watch out for. And you know, this playoffs is totally gonna be a different field. Of course, apart from the setting, which is live audience na yung makikita mo, pwedeng pwedeng may mga times na may tinatago pa palang hero pools yung mga players. That they're keeping for the playoffs. Yeah. Malay mo, no second half pala hindi nila nilabas na yon kasi parang inisip nila, uy, papasok na kami, so tago na lang natin to for the next half. Pero ayun nga rin, other regions din kasi parang nahihirapan sila when it comes to that. Kahit yung mga teams na nasa taas, bumababa pa rin sila. So, Malaki. there's still a chance na mangyari na yung Blacklist International, nandiyan pa sila. Pero, Nandiyan sila. okay, nandiyan sila. Baka may chance pa rin na matalo sila ng other teams. And for me also, pag iba yung venue, nakakapanibago. May Yes. mga teams nga tayo na pagdating dito sa studio natin, it took them 1 entire weekend para lang mawala yung kaba nila. Yes. And kapag may live audience, pag sumisigaw na, kahit sabihin mo na meron tayong noise cancelling headset, nakakadagdag yun sa kaba. It's not a closed setting anymore. It adds to the energy of the room. Kaya minsan, it can take a while. And playoffs natin 3 days lang. Totoo yan. Tsaka vibrations lang eh. Kahit hindi mo siya naririnig yung vibrations ng mga sigaw nila. Yeah. Parang yung mga kalampag ng mga player, yung mga audience pala, possible talaga na makadagdag yun. So,
nakakakaba talaga siya. So, yun rin yung kailangan natin tignan for the teams na makakapasok. Ako gusto ko malaman kung ang ating mga manonood ba, sino sa inyo ang pupunta sa ating playoffs? It's gonna be in Makati, in Wanayala. So it's gonna be very exciting. This is the chance that you get to see your favorite players, support them, cheer, make that noise, and be part of the live scene na talagang ibang klase kapag nanonood ka ng live. And for the first time, we're gonna have it for PKL Season 1. So, sana makita namin kayo June 6. Malapit na. Now, let's go back to the present first. So, thank you sa ating mga casters. Sa regular season, maraming players na nagpapakilala, na nagpapakita ng kanilang galing sa loob ng Heroes Gorge. Let's recognize the players currently leading in numbers. Here are our stat kings. In here, you will see Boom's Carl, 130 total kills. Si Chaz naman from Blacklist, total assist, 254. Just G from Blacklist International, golds per minute, 877. And Just G, different photo, same guy, 12 MVPs. And si Carl from Boom, average DPM niya, damage per minute, is 5,799. What can you say about the standings? What do you notice? Dalawang teams lang yung, Teams. yung nakita natin, no? Yung Blacklist. Yeah, actually sabihin ko sana tatlo sa Blacklist pero dalawang Just Chi lang pala yun. Pero Blacklist and Boom yung nasa taas ng echelon, most likely dahil mas aggressive sila when it comes to securing their games. Yeah, tsaka top 1, top 2 teams natin yan for today, no? And also to add, to preface it, Blacklist, 22 games lang yung nilaro nila. And Boom International, 27 yung games na nilaro nila. So technically, dapat mas mataas yung numbers ng Boom sa kanila. Pero Blacklist still leading with 3/5 dun sa ating stats. And si Just G, out of Dalawa 22 games, Yeah. 12 MVPs. naging MVP siya doon. More than half. So that's pretty impressive, Yeah. Just G. At makikita natin dito why he has so many fans. Oh, yes. Siya talaga yung Apart nagiging from pogi siya. face. Apart from pogi siya. Isa sa kanya naggaling, no? May dating, magaling, at MVP. And he has a tattoo around his arm. At ang meaning nun is he wants to set the standard. At nagiging standard nga siya sa ating liga ngayon. Well, syempre, this is just the start of the day. So sigurado akong marami pang magbabago dyan. Now, simulan na natin ang ating paboritong laro. It's Trivia time! Tatlong tanong, tatlong sagot, tatlong papremyo. For round 1, it's gonna be load. For round 2, load ulit mula sa ating TNT. And for round 3, it's gonna be a portable fan. Now get ready to type in your answers. For the first question, type in the hashtag HOK with your answer. Again, the hashtag is HOK. Ito ang tanong. Aling physical equipment ang kaya magbigay ng 20% critical rate and additional 110 physical attack? Is it A, Eternity Blade, B, Shadow Ripper, C, Blood Weeper, or D, Sky Dome? Again, TNT load ang makukuha nyo sa round na ito. Are you ready? In 3, 2, 1, time's up! Ang tamang sagot ay letter A, Eternity Blade. Now, we're gonna test your lore. Type in the hashtag PKL along with your answer. Again, the hashtag PKL. Ito ang tanong. Sino ang kapatid ni Sun Se? Is it A, Sunbin, B, Lady Sun, C, Dune, or D, Luna? Now this round, TNT load pa rin na makukuha nyo. We want you to be able to have that load so you can play all night and day. Now hurry up, type it in. I'm gonna end it in 3, 2, 1, time's up. The correct answer is B, Lady Sun. Now, you can read all about the lore of our heroes sa aming app and just tap in the heroes sa Honor of Kings and you can see their relationship with each other. Now, sobrang ganda ng lore ng HOK. Stories that you could really get lost in. And I know you guys love stories, so do check it out. Now, for the final question, the Grandmaster round. Type in the hashtag HOT, hot, with the right answer. Ito ang tanong. Ano ang kailangan gawin para makaangat talaga
sa rank game. Only the real ones Sorry, nag-really will know the answer. The real. Is it A, magandang item build? B, maglaro paminsan-minsan? C, bumili ng Ganyan skin? si Nice, Dash. get her! Yan, pwede yan. D, gring. Okay, the prize you can take home for the Grandmaster round is a portable fan. Make sure you use the hashtag HOT. All right, type it in. We're gonna end it in 3, 2, 1. Time's up. Ang tamang sagot ay D, gring. Gring lang ng gring. Mga ka-HOK, para maging Grandmaster. Kailangan talaga yan. And yung nagpauso ng gring, oh my gosh, nagtutrending ka na dito, pati sa Yes. ating free show ginagamit ka namin. Now, tignan naman natin ang ating mga sinasabi ng ating community throughout the week. This is Hawk Community Corner. Okay. Parang itong una, PKL Spring 2025, Blacklist International is greater than everyone. And alam nyo naman, sa mga nanonood dyan ng solo leveling, yan, nakabaw sila lahat Oo. against Blacklist International. Solido eh. Ang susunod naman, makikita natin ay isa pang another solid comment from our community corner. Yung iba nag-e-effort pa talaga mag-edit ng photo. Totoo. I love it. I love that they have all the graphics. So ito naman, Ang sabi niya, hindi honor of kings. Honor of kring. tinan mo, pati dito, kilala ka na. Actually, kilala na yung, yung term mo sa Yeah. buong community natin. Honor of Gring. Honor. Welcome to Honor of Gring. Yan naman talagang ginagawa natin. Ayan, o eto, diba? maganda tong comment Wow, this na is my to, favorite so far. Grabe. Paniningil ni Miss Mara, mini comic. Kakain ng silly ang twins featuring Justin on the spot, didn't here to finish the rest. Diyan natin nakilala ang Alden ng Blacklist International. Let's support them this playoffs. This is my favorite so far. I love the art. Kuha-kuha pati yung duck that we had last week. And so I guess si Josh G, yung nasa bottom right. Yep, yep. So yung yung bagong Alden na at that time hindi ko na-gets tapos Nakita may mo reference yung na face, photo. no? Oo. Yung nagta-trending. Kita na no, tinan mo yung mga dripping sweat. Ano kaya yung dare ko sa Blacklist, no? Susunod. Ito naman, dahil hindi basta photo lang, no? Talaga nag-effort. Share ko lang here, low-cost Share ko cosplay, lang. Marshall mural ni Arlie. Arlie Main ka rin ba? Low cost Oh, sino siya ng mga Arlie Main? Actually, Mukhang binili. Maganda siya. for a low cost Very cosplay nga daw. artistic. Oo. Garbage bag ba yun? Nasa ulo? Yung nasa ulo niya oh ata. my God! Oo, Ngayon diba? ko na-realize it's a garbage bag. Wow, creative! Ang galing naman. Ang galing! Resourceful. Very resourceful. So sa lahat ng ating mga viewers dyan, you guys can keep sending this to us. We love seeing these kinds of stuff. Sobrang creative. Oh, Eto, susutin ko habang naglalaro para iwas losing streak at dark system. Totoo yan, guys. Ano yan, parang lucky charm. Nagsusuot din ako niyan pag naglalaro ko. yung iba nga hindi hindi na wash yung clothes nila eh. Para hindi daw ma-wash off yung Parang iba. lang ng green. Oo. Hanggat hindi sila natatalo, no? Uy, may mga ibang pro players ganun ah. So you could wear this. Minsan kasi pampaswerte talaga siya. So you could wear your Uniqlo, which is by the way, yung HOK Uniqlo collab is still available nationwide. So do check it out. At nagustuhan ko yung mga art. So if you're very artistic and you have more art, send it over sa ating Facebook group. Kayo ba nagpo-post kayo? Ako looking for kalaro. Looking for kalaro. Looking for kagring. Looking for kagring. Ako nagtatag lang ako ng friends, lalo na si Berting. Si Berting, Yan. yung mga post-match na Yan. medyo kakaiba yung hero na ginagamit niya. Keep sending this in. Mag-post lang kayo na mag-post sa ating official Facebook group. Tuloy-tuloy pa din ang pag-feature natin sa inyo dito. We love the community. Now, let's head into the action for today. Ito ang ating schedule. For the first match of the day, it's A.C.T Esports Club versus Blacklist International. Can't underestimate A.C.T. You never know what they'll bring against the undefeated Blacklist. For the second match, it's Team Eureka versus Team Flash PH. And finally, for match 3, ito yung inaabangan ng ating mga manonood, pati na rin ng ating casters. It's Boom Esports versus Elevate. So, okay, sabi mo kanina,
you guys were looking forward to Boom Yeah. and Elevate. So for this match, which is the last match of the day, prediction. Syempre, elevate ako. Kasi yun yung nililook forward kung manalo. Okay. At kung Elevate ka, is it 2-0, 2-1? 2-1. 2-1. It won't 2-1 be as Elevate. easy as... Okay. Ako, predicted. Boom Esports ako. Boom. 2-1 din. 2-1 din. 2-1 din. Boom Esports Yeah. 2-1. Okay, what kind of emotions do you think? Kasi meron nga silang rivalry. Yep. So don't you think na kapag may something nakasalalay, the players will be more emotional? More And because invested. they're more emotional, they could make some mistakes. Oh. What do you think? That's actually a good point, no? Kasi pag ganun ka, pag mas emotional ka rather than being chill Yeah. dun sa laro, mas prone ka talaga sa mistakes. Just because parang you want to do this, parang nag-iinat ka kasi, tapos bigla kang papasok, then wala pala sa timing ng team nyo, which is possible na pwede mangyari dito sa game natin. Pero ako, I'll go with elevate pa rin. Kasi I feel like... Di mo talaga. Hindi, I feel like nakita ko kasi na ganun under pressure si Azar. But Oh, yeah. Azar, hindi lang siya basta there to kill. Nag-split push siya eh. So, ibig sabihin, nandun pa rin yung head niya sa laro. So, kaya Head niya in the yun. game. Yeah, head in the game. Yes. Ako naman, I've been very impressed with Carl. Carl. Yes. Especially last time, he's the first player na nag-pentakill. Oh, Yeah. yes. Nakapag-commit siya ng pentakill. And although with Carl, it could go both ways. Minsan, gumagawa siya ng mga risky moves, right? That could Sa risk Luna. his team. But Oh. that's exactly also why they win. Kasi wala siyang takot. He's willing to risk it. And so far, they've been doing well. That's why they're number 2. Yeah. That's true. And I agree. Nakikita ko yun pag nag-fade siya, pag nagluluna siya. Very risky madalas yung picks na yon. And sometimes, dun sila madalas nag-fail. Pero, ang gusto ko dun, yung guts niya para gumamit nun against these teams. Okay, final. So you think it's gonna be Boom. Boom. You Yeah. think it's gonna be Elevate. Elevate. Yeah. What are the key conditions for each team to win? So we'll start off with Elevate. For me, maganda kung magiging playmaker si Hyde. Like yung Sanse niya, kung magagamit niya ulit, yung rotation in the map, Sanse, Mayin, and that's a good playmaker kung magagawa niya. I think sa akin naman for Boom Esports, I think yung matchup lang ni Toshi Azar. If manalo si Toshi dun sa matchup na yun, especially for the first few minutes, feel ko there's a big chance na manalo yung Boom Esports. So who's gonna have bragging rights later on? So that's something that you have to watch out for the last match of the day. But first, eto naman, we're gonna go on a quick break. Pagbalik natin, sisimulan na natin ang laban ng A.C.T Esports Club that's been rising in our standings against the beast of Blacklist International. So see you later, dito lang sa PKL Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking ibawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ubusan ng lahi, ang puwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Hubot ng barumbado kapag nang balagbag, sugutan ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na namumulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya matitiba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang buntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bubombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan dapat dyan poisonin. Ako yung prince of landing, lahat pupuksain.
in. One hit kill lahat susubukin for the win. Paalam sa karera nyo, advance condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo guess. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Gra! Samda na po, kanda na pita, la kanda na pita, la kanda na po, sa la kanda na pita, la kanda na punta, la kinda na po. Sa la tapira tapi, sa la tapira tapu, sa la tapila ta kulo, sa pila ta kalita pila. Pero ang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bumpanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong kombidyante na jowa mo. Pataga-away tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas. Ibis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Pinakamatinding laban sa Honor of Kings Philippines. Welcome to the Philippine Kings League 2025. 8 malalakas na teams ang maghaharap sa regular season. Blacklist International, Team Flash PH, TNT Tropang Alab, Eureka, Boom Esports, Elevate, Rough World Era Kadiliman, at A.C.T Esports Club. 3 teams lang ang aangat para ibandera ang Pilipinas sa Kings World Cup 2025. Lahat may pangalan, may galing at may gustong patunayan. 6 na linggo ng tuloy-tuloy na bakbakan. 8 teams magsasagupaan sa best of 3 double round robin. Dito lilikom ng puntos ang bawat koponan at sa dulo, 2 team ang malalaglag at 6 lang ang magpapatuloy. Walang laban na sayang. Bawat panalo may dalang panibagong lakas. Pagkatapos ng regular season, simula na ng playoffs. Ang playoffs ay binubuo ng 3 stages. Ang play-ins, ang knockout stage, at ang grand finals. Mula sa 6 na teams na umusad mula regular season, ang top 2 na may mataas na puntos ay diretso agad sa knockout stage. Ang 4 na natira, kailangan dumaan sa play-ins. Sa play-ins, 3rd seed versus 6th seed, 4th seed versus 5th seed. Sa best of 3 matches na ito, matira matibay. Ang 2 mananalo magpapatuloy sa knockout stage. Sa knockout stage, dito talaga magkakaalaman. Double elimination, best of 5 matches. Ang 1st seed at 2nd seed ng regular season ay nasa upper bracket at maghihintay sa teams na aangat mula sa play-ins. Simula ng bakbakan sa upper bracket, ang mananalo ay didiretso sa grand finals. Pero hindi pa rito nagtatapos ang laban. Tuloy ang aksyon sa lower bracket at ang magwawagi rito ay papasok rin sa grand finals. 3rd placer naman ang team na hindi pinalad. Ito na ang pinakaabangan, ang grand finals. Best of 7 match at ang huling laban. Final shot, 1 champion. Lahat ng ito para sa isang corona. At ang tatanghaling pinakamagaling sa Pilipinas. Ipakilala mo kung sino ka. This is the Philippine Kings League. Welcome back mga tropa. Nandito na tayo ulit sa ating PKL. At nandito kami ni Bibimbap. Kami ang magiging casters nyo for today. Ako nga pala si Dash at very excited kami sa mga matches natin para dito sa ating last week ng ating regular season. Magkakaalaman na tayo kung sino na nga ba yung mga teams na tuloy-tuloy pa rin sa kanilang momentum or may mapuputol pa, knowing na Blacklist kalaban ng A.C.T ang unang magtatagisan ng galing dito. Oh, yun na nga eh. Maglalaban sila. Especially yung last game natin for today. Ito yung pinaka-intense na laban natin. But before that, may free HOK vouchers para sa TNT subscribers. Mag-load lang kayo ng TNT Only 5G with non-stop data 85. May Only 5G ka na plus Only data in 4G areas valid for 3 days. Now may free HOK voucher ka pa. Load na sa iyong suking tindahan e-wallet star 123 pound or sa smart app hanggang May 26 lang ito. Palapit na. At syempre, itong ating kinaupuan, no? Great discounts await you when you purchase TT Racing products by using our special HOK PKL vouchers. Get as much as 3,000 pesos off or
when you use the voucher code, of course, nandyan yung HOK PKL 3000, HOK PKL 2000, HOK PKL 1000 on the ttyracing.ph checkout page. Siyempre, may terms and conditions na nag-a-apply dyan. You bring the passion, we bring the comfort. TT Racing has your back. The official seat of choice of the PKL. And also, wag natin kakalimutan, the Philippine Kings League is under the regulation and supervision of the Games and Amusement Board. And again, parang may surprise tayo sa ating audience, no? Parang ano eh. Ready ka na ba? Kasi, parang alam ko, sabi ni Direk, kailangan na natin daw buksan ito eh. Parang it's time eh. Parang it's time. Nauuhaw ka ba? Nakakauhaw kasi, no? Pag Yung hirap magkakas eh. buksan, ha? Ayun, nabuksan ko isa. Nabuksan mo ba? Oo, nabuksan ko. Okay, good, Medyo good. kinakabahan lang ako. Kasi baka umapaw. Okay, sa akin hindi siya nag-fizz out, guys. Ito ay sparkling water para lang sa inyo lahat. Kasi at least alam nyo Sabay kung ba ano natin dapat din? Oo, sabay daw. Kailangan daw. Inumin muna natin, no? Wait lang. Cheers, cheers, cheers. Cheers, cheers. Yan. Oh, walang ebidensya, walang ebidensya. Again, prize pool natin para sa tournament ito, $45,000 ang total prize. Ang champion ay may $7,000 Second place ay $5,000, third to fourth ay $3,000, 56th place ay $2,050 and ang finals MVP ay $500 $500. So talagang walang uuwing luhaan dito sa ating mga players. At syempre, ganoon na rin kataas yung stakes. At ito naman ang ating standings. Week 5 in, nangunguna ang Blacklist International still. Undefeatable, 0 lose. Susundan ng Boom Esports, 8-3. And we already mentioned yung stake, no? Kung sino man ang pwedeng mag-switch sa kanilang dalawa ng Elevate. And of course, sinundan din to ng Rough World era. And kaya yan, kaya for sure na playoffs bound ang Blacklist International kasi 22 ang kanilang pointing. Pero ang other teams natin, A.C.T, Eureka, Team Flash at TNT Tropang Alab, kita naman natin yung pointings nila, 6, 4, 3 at 0 pa rin for TNT Tropang Alab. Pero looking at Eureka and Team Flash, there's still a chance na makapag-switch sila dito for that 6th place. Magkakaalaman na tayo ngayon, Dash, kung sino nga ba ang tuloy-tuloy. At kung meron nga bang mabibreak na code, may narinig ako doon. Oo nga parang may nag-battle cry na para sa teams natin. But let's take a look at the matches na nakita natin from our last time na nandito tayo, no? Kita naman natin yung laban nitong TNT versus Eureka, and Eureka pa rin ang nag-top dito sa laban na to. Eureka ay nagkaroon din ng konting difference pagdating sa kanilang, parang nagkaroon ng power spike. Diba? Naging interchangeable si Vayne na yung naglalaro, tapos minsan naman sinasub-in din si LP. So actually, one time lang natin nakita naglaro si LP. So, but it makes wonders and surprise factor kung sino man yung kanilang mga kalaban. That's true. And again nga, ito for nakita naman natin sa Boom versus Rough World era. Ito yung mga laban na gusto ko talaga nakikita, yung top 2, 3, 4 natin. Kasi talaga naglalaban sila dun sa spot na yon. And dahil dun sa panalo dito ng Boom Esports sa laban nila, parang na-cement na nila yung selves nila for that top 2 place. Pero ngayon kasi makakalabang pa nila yung Elevate. Parang kanya-kanyang pakiramdaman na rin sila dito kung sino nga ba yung tuluyang angat. And maganda na bago mag-play-ins, magkakaharap na rin sila. Kasi nasagot na rin natin kanina, sino ba yung teams na nilulook forward natin on-site lalo na magtapat-tapat. Oo, kita naman natin dito, last game natin was Blacklist versus Elevate from last week. And Elevate, ang nakita ko naman dito sa kanila, there was still a chance kasi they're one of the teams na closest lagi yung laban against Blacklist. They were the closest. Kaya they're still a very scary team, especially ngayon. Yun yung pinakagusto ko makita laro ngayon, yung last game natin for today. It's going to be Boom. Lasa ng sparkling water. Oo nga pero medyo umaangat na siya, nararamdaman ko. Nararamdaman Pero ka hindi ako nagle-let it go. Katulad na nung skin ni Elsa dito. Oo, hindi kami nagle-let it go. Tinatry namin na hindi makapag-let go dito sa ating broadcast. Pero yun nga, ito,
with what we've seen from the performance nila the last weeks, there's still a chance para mas shake up pa yung mga placement natin for the teams. Ang mahalaga dito, makapasok talaga sila sa play-ins, hindi sila ma-eliminate going from that 7th and 8th place ng tournament. Yun ang pinakamahirap. Yeah, hirap Kasi, rin i-hold yung ano ko. Naka-hold na nga ulit. Oo, nakaangat ako eh. Kasi umaangat na siya, baka pag may camera pa tayo nagbundigay dito. Pag dumigay, dapat mamaya pag wala na yung camera, no? Umaangat siya slowly eh. Kaya buti na lang sparkling water siya, hindi siya soft drinks, di ba? Kasi kung soft drinks to, kanina pa ako dumigay, di ba? Kaya medyo matipid lang tayo ng salita ngayon. Pero eto naman, ang teams na unang maglalaban, simulan natin kilalanin ang wala sa kupunan ng A.C.T Esports Club. Para sa A.C.T, we have Switch, Flukyo, Shy, JC1 at si Ormson bilang kanilang roam. Yeah, eto mga members dito ng A.C.T Esports. Remember, last week, nung last na nakita natin sila, winning streak sila. So yun yung nakakatakot sa kanila dito sa team na to. Nanalo sila against Boom, nanalo sila against Elevate. So this team, parang upwards talaga yung trajectory ng team na to. There's still a big chance na in this game against Blacklist International, I mean, mahirap, yes. Pero dahil nga winning streak sila, there's a possibility na manalo sila against them. But again, let's take a look at dito sa team, yung makakalaban nila, which is Blacklist International. At ayun na nga, Blacklist International, si Chami 1, si Just Chi, si Dragon, si Golden Kite at si Chaz. Sila nga naman ang team na wala pang talo so far dito sa tournament. Kahit isang game, wala pa silang talo. Wala pang bahid Yes. ng pagkatalo at consistent when it comes to their performances. Pero nabanggit mo na nga kanina, no? May mga instances na humahaba yung laro ng Blacklist, unlike yung mga parang may 10-minute period lang. Pero kumbaga, ibig sabihin, they're in it talaga dito sa playoffs heading forward. And ito naman yung ating head-to-head na kung saan, kung makikita mo, kill participation ang taas for A.C.T, 71.18%. Sila yung Sila leading. highest? Oo. Wow, grabe. Ang taas naman ng sa KP dito ng ng A.C.T Esports. But looking at the other stats, yung average kills per match, mataas pa rin yung sa Blacklist International. Unique heroes, nandun sa 41 ang Blacklist International. But average game time is 16 minutes tapos 14 minutes sa Blacklist. Pero tumataas na kasi yan just because of the fact na yung teams natin, they're learning kung paano labanan ang Blacklist. Yeah, and ang daming beses na rin kasi nila na nagtapat. No? This is going to be the second time na magtatagisan sila ng galing. And for their farm laners, JC1 laban kay Golden Kite, dito tayo magkakaroon ng disparity dash. Medyo malayo. Kahit yung sa KDA, sobrang aggressive. Makikita natin sa stats, 8.22 para kay Golden Kite. Oh, wow. Wait, 8.22. Taas, Napakataas diba? naman yan. Yung KP natin, 61 versus 68.28% kasi sobrang high kill talaga maglaro ng A.C.T Esports. And the damage is still on the side of A.C.T, no? 86,609. Pero pagdating naman sa farming, 753 per minute ang ginagawa ni Golden Kite. So, pwede nating sabihin na the moment na magkaroon na ng item or kapag napabayaan dun sa lane niya si Golden Kite, it gives them more luxury of time na talagang mag-head on for another fight. Totoo. To preface this first, no, everyone, etong laban na to sa Blacklist International, kahit matalo sila dito, pasok na sila sa playoffs. Yeah. Kumbaga, wala nang way para tanggalin sila dun sa playoff spot natin. But A.C.T Esports, they're slowly heading into that point na makakaangat pa sila when it comes to the rankings. Mahirap, yes. Pero nakakakuha kasi sila ng mga panalo, especially from our last week. And alam mo, pagdating sa mga gantong story, no, I feel like teams na have nothing to lose,
sila yung mas eager mangdungis dun sa record. yes. Or mag-try ng something new. Kasi nga, there's nothing to lose. Oo, yun nga yung maganda dito sa mga teams na to, even Team Flash, even Eureka. There's nothing to lose for these teams, kaya they want to at least mabahiran nila yung record ng mga teams natin na nasa taas. And that's the goal. To be honest, yun yung goal talaga ng mga teams natin so far. Lalo pat kung ikaw yung una magkakaroon ng one win against Blacklist. That's parang flash news na agad yun. Breaking news na yun for everybody. Flash PH News. Pero ito, pasok na agad tayo dito sa A.C.T versus Blacklist. Sila yung unang magtatapat sa ating first series. Blacklist International, sila perfect record so far. Pero will A.C.T find a way para bahiran yung record nila na to? Dito natin maalalaman yan. And heroes ni Just Chi ang tinanggal agad dito. Pay Lam, surprisingly, which is actually given na dun sa recent work na talagang assassin score or assassin's jungler ang pumapasok sa ating meta. Oh yeah. And yun na nga, makita natin yung priority talaga nila sa pay ban, no? Again, umakyat yung priority natin for that pay and even for Luna just because of the fact na yung malalakas na teams, they know how to exploit the other teams pag napipick nila yon. Pero Dharma being the first pick, honestly, expected. Pero may siya na way open para dito kay Dragon. Hindi ko alam kung nadidikay pa rin ako o iba na yung nararamdaman ko. Alam mo, dahil pinipigilan ko, sumasakit yung ulo ko eh. Tapos parang nalungkot si Direk kanina nung dumaan siya. Oo nga eh. Yung challenge niya, Hindi parang daw minanilang natin. Direct, pwede pa kami sa second series kung gusto mo. Okay lang sa Isa amin. pa ulit, kung may pambili ka pa Kung ulit meron ka nito. pa, direct, pwede pa kami sa second series Ito yan. na. Dahil nilabas na ha. Alam mo, ito going back sa draft, yung Mai Shiranui, napapansin ko hindi na ganun kataas yung priority. Pagdating sa kanya, ino-open na lang siya or hindi na rin siya nilalagay sa ban. Yeah, honestly kasi si Mai Shiranui, there's a lot of ways to counter her. Especially, I mean, she's the best. She's still the best mid lane at this point. Pero kasi there's a lot of ways to counter her. Like Heino. Yung parang, ibig sabihin ko dito, with Heino kasi, one of the things that could work para ma-counter niya yung Mai Shiranui kasi hindi naman siya namamatay eh. Ang gusto ni Mai Shiranui, maunahan niya sila. Pero pag dapat mapatay nila kasi yung mid laner nila on the other team. Yeah. Lalo pa yung Heino, ang layo ng range. Tapos, alam mo yung feeling na binuhos mo na lahat doon sa, yung skill set mo, kung ano ang bagay yan. Pero binuhos mo na yung lahat ng skill set mo sa Heino, tapos magta-travel lang siya. Parang walang nangyari. Parang si Charin. Ito na nga. Parang si Chano. Yes! Ayan. Layo ng tinravel niya ni Chano, di ba? Ayan, di ba? Oo, kaya nandito na siya dito sa ating susunod na pick. Pero very interesting no pickings nila dito for the side of Blacklist, no? Having the Agudo, kahit wala silang ika-counter na Ogran, picking up the Chano. Ang gusto nila talaga dito para magkaroon sila ng mga summons eh. Para makapag-push sila agad ng mabilisan. Yun talaga yung gusto nila. Yun talagang yung siege. pinaka makikita natin, no? Yeah. Kung nag-ano nga to milady. Yan, yun, perfect. Basa mo na, na power of friendship. Yung gagawin ni Agudo, kasama yung mga minions. Tapos kung nakabidak pa yun, guys, ang ganda, no? That's true. Also, guys, pwede pa nila i-pick dito for this composition, no? I think ang best ay one is Chayan for that roamer or if hindi is Sakir. Para merong healing. Sustainability. Yeah, kailangan lang nila na sustain para makapag-push sila na makapag-push. And the mere fact na for A.C.T to counter that is kailangan nila mag-invest into anti-healing item. Oh, yes. Kung si Heino man ay magpapa-venomous mo, so sayang yung slot for that. Dahil sobrang annoying na magiging lineup ng Blacklist International if that would happen. Kaiser, last ban for Blacklist at si Guan Yu ang tinanggal ng A.C.T. Nag-junk na lang sila para rin at least if ever papasukin sila ng Dharma, meron silang way para to counter or maybe have a way to stop them from doing so. But again, A.C.T, there's still 2 picks na pwede nila pang counter dito. I think there's one thing na pwede pa nila kunin dito ay tank jungler. Most likely, yung kailangan pa nila. Open naman si Ogran, si Dun. Tama, diba? Feel ko mas maganda mag-Dun na lang sila eh. Huwag sila mag-Ogran dito. Sa Dun, matchup na to. Dun, pwede. Kung pakunatan lang at patibayan ng buto, pwede si Dun. Mag-Dundolya na lang sila. Ay! Very bold move to pick a Hanshin. Hanshin Yuhuan. Alam mo yung goal dito, Beam, kaya nila pinik to? Para hindi sila mapatay ng Mai. Pinik nila yung Yuhuan, may long sila, may Hanshin sila. Lahat sila may mobility, no? Yes. Pero, ang iniisip ko kasi is this Hanshin will be
utilize lang para mag-split push ba? Or just to hunt down, like for example, Chano. Pero hindi sila makikipag head-to-head match-up talaga pagdating dito sa Agodo. Kasi it's very annoying to go against an Agodo. Oo. And nakita ko na rin to, yung Heino versus the Mai Shiranui matchup. No? Ang gusto nila, if ever matalo sila sa early game, hold on lang sila kasi ang lakas ng wave clear ng isang Heino eh. Yeah. Yung Scepter of Fate, lalo Ang na in the late bilis. game, sobrang bilis, tas ang dami niyang binabato. Yeah. Pero Blacklist just leaned on dun sa gusto nila for the early game. Sunse, together with the Mai Shiranui, gusto nila pabilisin yung laro. Very interesting matchup. And masasabi rin natin na magiging iba yung playstyle ng magkabilang team. Kung ito na, nararamdaman ko na. Kung ito, Ayun na pala, ayun na pala. Medyo napapreno lang ako ng onte. Ako nga pumipreno ng onte kasi biglang mapapatigay ako in a anyway, bit yung Blacklist na gusto nila kasi is to go after the turrets, is to do the pushing. Samantalang yung A.C.T I feel medyo reactive in such a way na yung U1 talaga, it's not there to deal damage. It's there to sustain them. Position 5, si Armson yung gagamit. And sino ba magdi-deal ng damage sa kanila? Very crucial din yung mga setups na manggagaling dito kay Switch. Yep, and there's not really a lot of I think there's a lot of burst para dito sa team nila. So I think yun yung gusto nila gawin dito moving forward. But looking at what's gonna happen this game, talagang magkaiba yung playstyle ng dalawang team natin. We'll see kung ano nga bang strategy ang magpe-prevail as we head on dito sa game number 1, A.C.T laban sa Blacklist. Nabanggit natin kanina, walang risk for A.C.T, samantalang Blacklist secured na. Pero syempre, it's still a testament, a statement kung sila yung unang magkakaroon ng lamat against the Blacklist International. Kaya kung ma-perfect record man nila to, very important. But again, they would want to get this as much as they can here for the team. But again, Blacklist International, they want the game to be fast. Kaya once they get to level 4, most likely itong si Chami 1 maghahanap na siya ng laban agad. Pwede na siya umikot agad-agad. Then ngayon naman ang ginagawa ng A.C.T, ang mahagap umikot, etong si Shy with this Heino. Gagawin niya lang dyan is just to check kung nasisecure na ba ang kanilang mga objective. JC1, look at doon! Oh! First blood agad. That was a fast kill dito sa bot side natin. Just having Chaz, tinulak siya dun sa pader. And that was it. That was a kill for Golden Kite. Yun yung pinaka, part of the plan for them. Shy, aalis na lang din muna. Good timing yun, yung ginawa nung Blacklist. Lalo pat wala nun si Ormson. Mag-isa lang si JC1 dun sa baba. Yep. Parang vision take lang talaga yung gusto gawin ni Ormson dito. Pero dahil nga naiwan si JC1 mag-isa dito sa bot side, na-force pa yung flash niya kanina, they can do that again pag nag-level 4 itong si Chaz. Kaya ang gagawin naman ngayon dito sa may bandang gitna. Uy, pasok na pasok sila. Dire-diretso. They got the knock-up pero wala pa rin. Blacklist International, they still got the kills. Ang dami nilang binitawan na stakes doon. Lalo pa si Shy, napagamit pa siya nung kanyang cleanse. Pero to no avail, ang hirap talaga niyang pigilan at umaangat na nga siya ngayon. Yun na nga, no? With this, we're still taking a look at the top side. They want to go for the kill against Switch here, pero di pa rin nangyayari yan. They're trying to make it as fast as they could. So, ang goal dito, no, Bing, si Flukio kailangan niya mapuntahan tong bot side. Pag nakakuha siya ng isang kill dito sa bot side, I think it's gonna be a good start para sa A.C.T. Oo, yun talaga yung inaantay nila ngayon. And ngayon, ang A.C.T, dito naman sa taas. Grabe si Shy, no? He's everywhere. Dun sa baba kanina, ngayon pumunta naman dito sa taas. At imi-mirror din yon ni Dragon. On the other hand, the other members of A.C.T, nangungulit lang dito sa baba, pero wala pang unending sorrow si Ormson, ha? Wala pa siyang pang-sustain. Yeah, look at both of her junglers, no? Nagmamadali sila to get to level 8 para dun sa first objective nila. They have advantage, but on the mid lane, they're gonna try to go with the Gorge Mobilization to go for the knock-up, pero wala sila makukuha dun except putting Flukio on that 1/3 HP. Medyo hesitant. At dahil nga naging 1/4 HP, 3v1. Parang habol ata sila. They got the knock-up daw. Habol pa sila with another flash coming in from Jamie. Pero Switch? hindi pa rin enough yon. Switch onto the backside. Might be able to go for that ult with a Truth Mantra. Pero just she, hinahabol siya dito ng members. But remember, Chaz is also in the area. Kaya hindi nila matutuloy ito. Nagsusuntukan lang si Jamie at si Switch pero walang mamatay. Jan, so far, what a great ultimate right there. Pero buti na lang, sakto-sakto yung timing. They're gonna go for the knock-up. Dragon is gonna be backing away. Chaz is taking a lot of damage. Bet
no kills just yet. They got the knockoff. Flukio is gonna go down. What a great start from Chaz there. Ang dami nilang na-burn, pero ang nangyari, Blacklist pa rin ang nakasecure nung kill. Yun yung sinasabi nating very nakakairita pagdating sa isang... very. Very nakakita. yung ginagawa ni Ago do, di ba? Kasi may slows din yung gorge mobilization. Yep. Kapag pumasok doon yung mga members ng A.C.T, mas slow sila. Tapos kung may mga summons doon si Just G, the more na meron din damage at hindi ngayon nagmamaterialize sa pagpick nila ng U1. Just G, another initiation. Wala silang hahabol dito. Just G, ginamit na yung gorge mobilization. Meron silang Tyrant though. So wala silang ultimate on Just G. And remember, Golden Kite, wala rin siyang leader stance. So if ever lumaban sila dito, might be Bad Dragon being chased. They got the knockup pero wala pa rin sila masyadong damage right now. They're gonna be taking the Tyrant. Pero habol pa si Champion. They got the set sail. Tumama yung knockup sa kanila pero hindi pa sila tapos dito. They're gonna go for the chase. The Fate Rewind is there to help them out with the Unbridled Outburst. Pushes everyone away. Pero nasa likod si JZ1. They're taking the kills and A.C.T will be taking 3 down against the members of Blacklist. Pero sumagot ng isa itong si Chaz sa gilid. Grabe, pati si Switch. Si Switch ang nakuha doon ni Chaz. Although, 4 na miyembro ng Blacklist International. Alam mo kasi doon, Dash, ang nangyari, nag-split din eh. Ang ganda nung Unbridled Outburst na binitawan doon ni Chaz. Pero hinabol niya si Switch doon sa may bandang gilid. So kahit nasabihin natin yung Leap of Saver, could be possible na magkaroon pa sila ng shield. Pero dahil na divide and conquer, biglang naging equal tuloy yung kanilang kills. And yung goal disparity na kanina naglalaro sa 2,000, ngayon biglang naging 1K difference na lang. Wow. Ganda ng laban din doon ng A.C.T. No? Especially the decision-making from JC1 nung fight natin na yun was very, very crucial. But again, Blacklist International, dahil nagkamali sila for a bit there. Dragon, looking for the bot lane, might be able to go for the kill here. Shy doesn't have the Fate Rewind, so maybe that's gonna be dangerous. Gonna go for the kill, and that's it. Blacklist, nakakuha na naman sila ng isa. Just when we've thought, eto na nga, lumalabas na siya. Nalabas ko na! Si Flukio naman, naiwan dito mag-isa, 3v1, pero nakakaalis lang din yan. Unbridled, they got the stun though, they're gonna go for the knock-up. Another knock-up to couple that win, and Blacklist will be able to take the kill. That's when we've thought, umaabot na eh, nandoon na eh. Pero sa pinakadulo, nung Unbridled Outburst, parang sinukat, may ruler. Ngayon, si Switch naman ang gusto nilang puntahan, pero gagawin na ni Chami just to cut lanes and ma-flow yung minions dun sa may bandang taas. And as early as of now, Chaz is already starting yung Overlord. Ganda ng pag-cut nila dito. Remember, wala na silang primal bond, so dire-diretso sila for that Overlord after taking those towers on the top side. And now may advantage na sila when it comes to structures and an Overlord path to boot. And now Switch gonna be chased down. They got the knock-up right on Switch. They're gonna go for the chase. Right now they got the damage. Kacho Sen not even needed that knock-up from Dragon. Pero ito, nasa top side. Pumupush nila. Hahabol yata ito si Orm. So Dragon, super low in HP. Pero mabubuhay pa rin siya. Look at that body-body system na ginagawa ng Blacklist, no? The moment na naging low si Dragon, biglang tumalon si Chaz. Biglang nandun si Chami. Hinarangan nila all of the projectiles na po pwedeng maligaw papunta kay Dragon. Ganun kataas yung communication na ginagawa dito ng Blacklist International. And ang nangyari naman, habang ganun yung ginagawa ng A.C.T at ng Blacklist, sa baba, nakapush naman itong si JC1. Flash in. Golden Kite. Hindi pa ginagamit yung Truth Match. Flukio nandito sa likod. Pero si Chaz is in the area. Goes in with Unbridled Outburst. Switch will be able to push him right onto the wall. And ito na nga, tinatry nilang kunin yung kill against Chaz. Pero sobrang kunat yan. Dragon is gonna be here. Will they be able to get here? The set still is gonna be coming. The knockup gets the kill. And Switch is gonna be taken down right now. It's still a 1-for-1. What a switch move coming from Blacklist. Kasi nakantabay lang doon si Dragon kanina pa. Akala ko nga kanina, siya pa yung mapapatay. Kasi 4 na miyembro ng A.C.T. yun nandun sa baba. But then again, hindi na-check ni siya yung isang bush. Oo nga eh. Yun nga yung naging mahirap doon kasi kanina pa nag-aabang doon si Dragon. Wala siyang vision nung nagtatago siya doon sa bush na yon. But again, Blacklist International, may advantage pa rin sila. Yes, they made mistakes a while ago pero they're making it up with the gold lead ni Just G dito kay Flukio. And alam mo, apart from that, no, sobrang annoying kapag hindi mo alam saan manggagaling si Dragon. It's not about chumming one rotating eh. Hindi usual, pero meron na naman. Mama, pero ito, kailangan niya ata umalis dito. Buti na lang nakaalis siya. Saktong-sakto yung timing. Hindi siya tinamaan na knock-up. And that's why they were able to get away. Sakto rin yung pagtalo ni Chaz. Bigla nagkaroon siya ng shield eh. Nag-leaping savior. Yun yung binabanggit natin, no.
Dragon? Oh. Mukhang alam ni Dragon na nandun si Switch doon sa may bandang gilid. Wala na Nakita sila nilang para mag-isa lang. mananakap yata nila. I think Switch is gonna be dead. That was good. And now, ito na naman, Tyrant on a 4v5. Free take na naman para sa Blacklist. And as you can see, parang 3 consecutive team fights. Si Dragon yung nag-initiate. Ang ganda ng mga team fights initiation dito ni Dragon kanina pa. And with this, with a almost 4K gold lead dito for the side of Blacklist International, naghahanap na lang sila ng way para i-push nila itong mid lane. Kasi remember, second tier has been taken down dun sa top side, so they have a lot of space dito sa Overlord after 10 minutes. Another one, initiation naman. Ang gusto nilang gawin dito sa may bandang ibaba. JC1, delikado yung buhay. Pero tinamo si Ormson. Magaling sa likod. Mournful Tempo gonna go for the stun. Pero parang wala pa yan. Right now, Chaz, meron kasi siyang unbridled outburst. They're waiting for a chance to use it if ever man pumasok itong members ng A.C.T. Right now, they're gonna go for the chase, but never mind. Chaz nakapag-leaping savior away. Sakto lang. Magpapakiramdaman lang naman sila. Another one, initiation. Tinula! JC1 going in, flaming palm, Dragon going out. Buti na lang nakaalis siya, and the Infinite Vastness saves his life. Right now, Chaz gonna go for the chase, pero makakahabol ba siya? Nope. Masyado silang malayo. At may maiipit naman. Ang gagawin lang naman nila dito. Alam mo ang kailangan gawin for the side of A.C.T. Nasabi na natin kanina yung premise na dapat si Switch makakuha ng mga setups. At ngayon, pumasok si Flukyo. Yeah, get the position into the Chaz. Battle Outburst could actually change the tides of this battle though if ever man ginamit niya kasi 5 members are here. Wala si Switch dito sa area, so if ever pumasok sila, would be good for the team. Right now, they're gonna use it onto the backline. Wala tong Infinite Vastness! Tinamaan doon sa likod. That was a great kill. And now they're gonna be chasing down Shy. Wala siyang Fate 3-1. Ginamit niya kanina. And right now, they're gonna go for the chase on the last one. Ormson's gonna be next. Flash out. But they're gonna be able to flash away. This bot lane tower, mababasag na nila to. Pero si Flukyo, naghahanap pa ng isa. Hindi niya makukuha yung kill niya. Sobrang kunat niyan eh. So ito bot lane, gonna be pushed away. Ang daming try. Ang daming sinubukan doon ng A.C.T. para makapag-set up. Pero again, yung kanina nga sinet natin na standards, kailangan tumatama. yung setup na ginagawa ni Switch, no? Pero ngayon nahihirapan siya. Pwede siyang maipit dito? Alam ko nakita siya. Tatamaan siya! Nako, Switch! Buti na lang nakatakbo siya. And he still has flash though. Buti na lang nakapag-formless na siya doon. Oo, sakto. Yung pagpunta niya dun sa may terrain. Pero yun na nga. Kasi walang frontliner for the side of A.C.T. Wala talaga nga mag-a-absorb ng mga setups na manggagaling sa Blacklist International. And we already set this. Switch, dapat magkaroon ka na setup dyan. Pero na-upset kasi yung ginagawa nila dito. Ormson, delikado yung buhay. Wala siyang flash ha, na-burn niya. Oo, pasok sila, Flukyo. Very tanky yung build niya dito. So, hindi natin makikita siya makapag-assassinate onto that backline. But right now, Tyrant i-start dito ng members ng Blacklist International pero wala kasi dito si Justin. Nag-clean up siya doon ng wave sa bot lane. And wala pa dito si Chami 1. So feel ko hindi nila i-continue to. Right now, they're gonna go back. Ormson gonna get chased down. Meron pa siyang ult. So he's still very safe. Used unbridled outburst onto the backline. They got the knock-up pero Infinite Fastness ginamit na agad nila. Together with a Fate Rewind na dito sa likod. Pero ito nakikita mo naman si Golden Kite is hitting so hard at this point in the game. And that's why nakakuha agad sila ng kill dito. Mahabol si Dragon dito sa likod. Si JC1 chini-chase down niya. Pero hindi niya mapapatay. Right now, good flash from Switch to get the kill in the end. And Blacklist International, tatakbo sila. Pero they still have the man advantage. Kaya itong Tyrant sa kanila na. So, pwede pa rin nilang masecure to. Lalo pat meron silang smite holder, which is si Just G na kailangan munang mag-heal. Okay. Doon sa may bandang gilid. Kasi naramdaman natin na masakit na dahil Shadow Tyrant na to. Tinatamaan siya ng lightning eh. Kala ko mamamatay siya dun eh. Buti na lang nabuhay pa siya. Napa-bailout din siya eh. Teka lang, up. Wait lang guys, parang hindi ata maganda to. Pero again, available pa yung Overlord dito for us. So right now, they can go for that dito sa side ng A.C.T. Pero hindi sila hahayaan ng Blacklist International na gawin yun. Sobrang adamant yung ginagawa dito ni Chaz. Checking all the brushes. And minsan siya pa nga yung nagsisimula para ma-secure yung mga objectives. Yun yung isa pang factor kapag nakakuha ng junk fake. Kasi siya talaga yung pwedeng humawak ng smite eh. Ang goal dito, no, Beam, for A.C.T., kailangan nila si JC1 talaga. Considering na walang damage si Flukyo, yung damage ni JC1 tsaka ni Shy, kailangan niya makapag-poke muna para makapag-clean up si JC1 later on. So yun yung biggest thing na kailangan nila as a team. Blacklist, gonna go. Ormson, gonna be chased. Pero buti na lang siya yung tinamaan. Hindi siya mapapatay dyan ng Blacklist. Yeah, pwede pa yan lumubog. Meron pa nga siyang ulti with unending sorrow. Pero hindi niya gagamitin. Ngayon pa lang niya. Unending sorrow, ginamit niya yung Fate Rewind. Right now, they're gonna be backing away Shy. Buti na lang nabuhay siya. Hindi siya tinamaan ng Katsusen. Kala ko patay na siya. Na-dodge. At nandun na yung mga miyembro ng A.C.T. But look at Blacklist. Ang gagawin lang nila, maglilinis dun sa mabit ng Gedli Chaz. And Justy, hindi na nila hahayaan makakuha pa ng buff ang A.C.T. Wala nang resources itong Blacklist, or rather A.C.T.
Mahirapan na sila dito. Right now, itong jungle nila sobrang Set open. sail? Set sail, ginagamit na. Right now, they're gonna go for the chase onto the Unending backline. Sorrow? Wala siya tatamaan. Buti na lang nakapag-back away sila. Pero at what cost? Yung mid lane tower nila na takedown na. Tuloy-tuloy lang din ang pagragasa ng Blacklist International. Yung set sail ang laging natatarget si Ormson. Si Ormson na natatakot at Tinatangke niya gumagamit ng unending sorrow. Oo. Yup, hindi naman natatamaan pero ang laking skill din kasi mawawala pang sustain sa mga kasama mo. Parang ano yun reset na sila after. Wala na makakuha ng vision for the Yeah. team. Right now, Overlord getting taken. Pero parang itatry ata ng A.C.T. Flukio, Malapit. very close by. So maybe they would try to go for this. Pero right it now, the bait? na-reset na yung Overlord. Ito Set na yung set sail? sail. Ormson, ginamit na yung unending sorrow. Unbridled outburst. Sakto yung bridled outburst. Pero walang tinamaan onto the backline. JC1 gonna go for the chase. Etong Truth nandito sa likod. Pero wala sila makukuha ang kill from the side of A.C.T. Kasi si Golden Kite nandito lang. Humihit siya sa Double members. Flukio gonna go for the chase. Pero mapapatay pa rin siya. Good kills for their side. Right now, there is still advantage for the side of Shy? A.C.T. They can go for the chase. And ito, JC1 Shy looking for the kills. Pero itong bot lane nila are getting pushed by the members of Blacklist. Yes, si Chami mamamatay dito. Pero yung third tier tower nila dito sa bot lane, mapupush yata ng Blacklist International. They're gonna go for the recall. Ormson, hindi niya mapapatay Hindi! ito kasi may shield siya. He's gonna throw it back pero unending sorrow. Si Buti na Golden lang Kite! si Ormson na save niya yung tower onto the bot lane. Pero hindi rin sapat yung pagsalba niya doon. Tingnan mo, kasi Konti ano na na lang, lang. isang pitik na lang, JC. Pero worth, ah. On the other hand, sinolo niya mag-isa yung Oo. Shadow Overload. So, ang laking time yung nawala sa Oo. Blacklist International. And I think mapupush na rin naman yung bandang ibaba. Pero nakakatakot yung kanina kasi si Golden Oo. Kite, pumunti ka na rin siya mamatay. Oo, good fight back no from the side of A.C.T. I really think na ito, may chance pa sila dito sa game natin na to. Nakita naman natin yung fight kanina. Switch using that ult. Tinamaan niya yung tatlo. I think 2 more of those, Yep. pwede talaga sila makakomeback dito sa game na to. Ganon kabigat kasi yung role na pinapangatawanan dito ni Switch. He Yeah. needs to do the setups. He needs to be the one Okay. setting the tempo for everybody para sa A.C.T. On the other hand, Ormson, nagiging aggressive Oo. dahil dun sa loophole na nakita nila dun sa ginawa ng Blacklist International alongside with Shy. I think kailangan maging careful ni Golden Kite dito sa mga fights natin. Even Dragon, at this point in the game, very easy to kill na sila pareho. So they have to be very careful about taking fights against them. Overlord, or rather Vanguard, nasa top side na. So Tyrant, they can go for the contest here. Unti-unti na rin nakakabawi ng momentum. Just the momentum for the side of A.C.T. Nang mararamdaman mo, umaangat na sila Oo. dun sa mapa. At ang gagawin naman ng Blacklist, early clear dun sa may bandang taas. Nice. Good thing, nandito si Switch onto the top side. They might be able to try and contest this. Pero parang ngayon, they're having a hard time. Buti na lang si Chami yun nasa top side kasi may set sail siya if ever kailangan siya for the fight. Pero remember, ginamit niya yun kanina. So wala siya dito sa Tyrant take na to. This could be a chance para dito sa side ng A.C.T. to actually to try and take this. But Blacklist look at Switch. Dragon. Position ni Dragon. Switch Si from the na back. dito sa likod. Maybe makuha ni Justy! Nick kay Justy na tulak siya in front pero may blood rage siya. Nabuhay pa siya but Golden Kite right now hitting all the members right here of A.C.T. And Double they're kill. cleaning house. That's 3 kills for the side of Blacklist. Habulin pa rin na si Shy. Wala siyang Fate 3-1. He's gonna be dead for sure. And that is it. Pero hindi pa nila ito mapapush. Right now, there's still a chance for A.C.T. And ang gagawin naman dito ni Flukio is to cut the wave doon sa may bandang gitna. Pero yung baba, good as gone. Already may catapult. Ang Blacklist, mukhang hindi magmamaterialize yung ginawa ng A.C.T. doon sa gitna. 17 seconds on the clock. Mag-isa na lang to si Flukio. May set sail pa silang Tinatake gagamitin. ng I think this is gonna be it. Crystal Lock para sa members nila. Na-clear niya yung wave. That's good. Never mind. Meron pa isang minion. Hindi nila natapos. Blacklist takes first game. Blacklist old-fashioned yung pinakita sa atin dito sa game number 1. Although may mga mananganang suntok from A.C.T. Esports Club, still, ang laki nung ginawa nilang map awareness Yep. and multiple folds nung, Oo. ng security, ng assurance, lalo yung wave sa taas, yung wave sa baba, na paulit-ulit nilang sinashove against the side of A.C.T. Honestly, great efforts for A.C.T. dun sa ating game na yan. Pero Blacklist International, with their form right now, eto pa rin. Sila pa rin talaga ang pinakamalakas sa team. And there's a reason why. Look at that game. Even though natalo sila, at one point, they were still ahead. Yeah. Almost all the parts of the game natin, sila yung ahead talaga in our game.
medyo masalimuot for the side of A.C.T. But ang maganda dito, Dash, kasi nakikita natin na they are willing to take the risk. Yep. Especially yung sila yung naging aggressive na mag-set up dun sa bandang likuran. Ang ganda na sana nung ginawa ni Switch kanina eh. It just so happened na pagtingin nila, napapaligiran pa sila ng tatlo. They were eyeing for Just Chi na almost mapapatay na nila. Pero hindi binabanggit natin, no, yung Agodo, sobrang annoying dahil hindi mo agad siya agad mababurst out. At nakita ko parang ang naka-sun cape lang dun si Switch, but si Shai, hindi rin nata siya nag-invest into a Venomous. Yeah, and also just to look at the items kanina. No? Nakita ko yung items ni Shai, items ni Flukuyo. I think ang naging problema dito ng A.C.T. with the current lineup that they have, kulang sila sa damage. Yeah. Kasi if ever pipick ka talaga ng long, on this matchup, kung hindi to long, kunyari Arlie to, kunyari Chano to, could have been a better DPS para sa side nila. And again, for A.C.T, it was a nice try talaga. But again, Blacklist, really just a strong team. Look at that graph. Paakyat! Never naglaro, never nagkaroon ng hiccups for this game number 1. And continuously, hindi pala nakakuha. Actually, one time, there's a yung chance, si JC, yung kumuha ng Shadow Overload. But that's it. Once na sila nakakuha ng Epic Monster and right after that, dead silence. Yeah. Itong 5 minutes na to, ito yung nanalo sila for one fight. Nakakuha sila ng 3 kills. Pero other than that, it was just swinging in favor of Blacklist International. But A.C.T, honestly, ang ganda ng form talaga nila ever since last week. They were on a winning streak ever since last week. Pero this time, Blacklist International sila ata yung magde-destroy ng win streak ng A.C.T. Ang daming mga pinoprotektahang streaks for this time, no? Yes. A.C.T dahil win streak, yung Blacklist dahil undefeated. Yes. Although, yun na nga, no, nagkaroon ng different form ang A.C.T. And even yung paggamit pa lang ng high, no, ni Shai, very good na materialize or na-capitalize niya yung Fate Rewind, but you can only do so much. Yep. And maganda talaga dun whenever you're picking up a Haino against the Mai Shiranui, nagbe-build sila ng tank. Pero kasi ang problema with that, kung hindi lang sana long yung pinagsana nilang marksman, could have been a different story. Kasi kulang talaga sila sa DPS. They were doing so well dun sa mga laban natin na kulangan lang talaga sila ng damage dun sa huli nating fights. It could be JC1 special. Pag JC kasi it's either long or early, but given early was banned out early on, kaya talagang dito na sila nag-resort. Long is a good hero, but not for this lineup. And matagal kasi tumaba din yung long. So, kaya sobrang bugbog din sila nung early facets pa lang ng game eh. Tsaka puro kasi burst siya eh. Yung difference kasi nun with Nose DPS marksman, iba talaga. Chaz, being the MVP of this game, very well. What is that? 30% yung damage dealt niya? Sinalo niya lahat. Hindi, I mean, damage dealt. 30. Damage dealt. 30%. Well, evident to. Naalala mo yung pumunta siya kay Switch. Tumatalon-talon siya. Naghahabol talaga siya. And siya yung nagsistart ng Overlord. For sure. Yung mga epic monsters. And here comes our TNT MVP highlights na binabanggit na nga natin kanina. Sabi mo nga, JC1, crit build, meron ang long, pero ang gagawin din kasi ni Chaz, tatalon lang din siya para i-absorb yung Flaming Palm. Tignan mo kung gaano ka-confident talaga yung yung Blacklist. I think Chano versus the long talaga. I think it's a matchup na could go any way, pero maganda kasi doon hindi makakapag-wave clear etong si Long. But again, look at this fight. Ito yung kala ko there was a chance, pero look at how Blacklist has been playing here. Etong way ng pag-layer nila ng crowd control talaga is so good. Sobrang ganda talaga ng mga ginagawa nilang ganon. Laging may tag team no? Okay, na-burn na yung ganda niya, tapos meron ka pang another set of skills na pwedeng iba. Hindi siya all eggs in one basket. Yes. Meron pa silang round 2 fight, may ganun pa sila. And every time tingnan mo yung mga laban natin, especially this fight, this was kala ko may chance. Kasi they killed almost all of the people here on the backline, and even si Golden kahit hindi niya napatay si almost not getting killed by Flukuyo there, pero it was a really, really close fight. This is the last clash na nasabi natin. Sobrang ganda ng risk sana na ginawa ng A.C.T. In a perfect scenario, pwedeng sila yung naka-ace dito sa Blacklist eh. Kasi they kept their eye doon kay Just Chi, but right after that, bumalik lang ulit yung buhay ni Just Chi. Tapos nandun pa sila Chami and si Chaz. Tapos biglang
pre, walang nangyari. Oo nga eh. Nabuhay lang talaga sila. They had the higher HP at that point. Yung damage natin, kita ko, pagka tama sana ng Fate Rewind, if nag-build ka ng mostly magic doon, pagka bato mo ng susunod na si bat mo, sa pool sila lahat doon eh. Sayang eh. Pero it was still a nice try from A.C.T Esports. And yun lang talaga eh. Sinasabi natin yung trajectory nila, pataas, win streak sila. 4 so far yung win streak nila. And this time, natalo na sila ng Blacklist International. I mean, it was a nice try talaga. Aha, pero sabi nga nila, Isa pa. dyan sa mga comment section, BO3 pa rin. Tama. Oo, malay mo! Malay mo, there's a chance dito na mag-2-1 kasi even the other games na nakikita natin sa kanila, nagkaka-2-1 pa rin naman Nagkakaroon lang ng ng settings game. Yan. Settings game. Yan. Check ping. Check Oo. ping lang naman. Check Parang ping. first game, jitters. Ganon. Wow. Pero hindi pa naman. I think they are still scaling at this point for the side of A.C.T. I do feel na if ever makapasok sila on our play-ins, there's a chance na they might be able to topple the other teams dun sa play-ins natin. Yeah, lalo pat ang ganda nung karoon ng changes din sa first 5 na Yes. ginagamit nila. Yes. No? So before it was Nitsua playing, ngayon biglang si Shai na pinasok nila nung round robin, nung ang second round robin natin, which is iba yung naging impact bigla for the side of A.C.T. So far has been playing really well talaga for A.C.T. Kaya nga sila nagkaroon ng win streak eh. Simula ng pagpasok ni Shai dito sa team nila. Iba rin kasi yung mga heroes na pinipick ni Shai. Oo. Right? Yung you won't usually see that played in a PKL level. Well, RG levels, oo, marami ka makikita niyan, be it sa Clash Lane. Pero this time, iba yung pinapakita ng A.C.T. At syempre, magkakaroon kaya ng dungis pa rin ng Blacklist International or that's going to be it para sa A.C.T. Pero parang kanina, it was close. It was close. Talagang very respectable yung ginawa doon ng Blacklist. But again, A.C.T, just take a look at this. Ito yung mga picks nila kanina. We have a global ban and pick dito sa ating mga games, kaya hindi na nila mapipick to for our next game. For both of the teams na nag-pick niyan, hindi na nila po pwedeng gamitin. So, Arlie could be contestable for both of them. Yung Hanshin, po pwedeng mapunta kay Joshi or po pwedeng, mali mo, lumabas na yung Luna. Oy, pwede. Luna Jing, yun kasi yung mataas ang, ang rate na kino-contest nila among each other. Yep. Zhang Fei, pwedeng mapunta sa A.C.T. That's if ganun yung magiging play na gagawin nila. Tingnan natin kung mangyayari to for their picks now. Kasi with what we've seen so far, wala pang nag-pick sa kanila ng Yixing this game. Yun nga yung next pick ko. Pero kasi may Shiranui nga naman yung katapat. So wala ka talaga magagawa doon. Maybe it could be opened up dun sa next natin. Kasi remember, Blacklist International, if they're gonna be on the blue side this time, pwede nila i-pick yung Arlie para dito kay, kay Golden Kai. Pero baka naman kasi A.C.T yung mag-ban nun. Yun nga lang. Diba? Para both of them, hindi makakagamit. Ang nakakatawang ginamit dito ng Blacklist, yung Chano eh. Hindi mo masyado i-expect for a game number 1 na may magcha-Chano. Usually kasi madalas na pinipick is Tirinje. Yun yung madalas na pinipick nila for the first game. But they weren't able to pick that. But again, pwede pa sila mag-long by themselves. Kaya pwede rin nila gamitin yung for our next game, which is still a possibility. But there's still a lot of things na pwede nila i-pick dito for both of our teams. Remember, best of 3 lang naman tayo eh. Yes. At ang dami pa nilang pwedeng chemistry na i-explore. Yep. Using, apart from that, yung magkapatid na taglamig, yung Lady Jen and Princess Frost. Malay mo, Princess Frost, Rome. Maraming nababad trip doon pagdating sa rank game, maraming nagpo-post doon sa official group ni Honor of Kings na bakit ba kasi pinausong roaming yung Princess Frost. So, malay mo, baka kita tayo ng position 5 na Princess Frost. Who knows? I think yung nakita ko last time yung sa Rough World, yung pinaka-interesting na roam ko nakita, yung My Shiranui na roam. My Shiranui. Yes. Kasi ginagawa ni Fleur yun before. Exactly. Tapos nakita natin siya dito sa PKL. Kaya sobrang fun to see. I mean, it wasn't successful, pero maganda siyang makita yung mga ganun type ng them creativity. Exploring. Yes. Taking the risk. So, malay mo, di ba? May gawin bigla ang A.C.T. Again, di ba? Dapat matuto rin magkaroon or mag-take ng risk rather. But Arlie is open and ngayon Blacklist yung nagtanggal. They won't get it for themselves. Okay, nasa red side pa rin sila. So Blacklist, again, Arlie, Luna. Yung My Shiranui, hindi naman nila kailangan i-ban. Kaya I think this will be a good take for their side. I think Blacklist International, pwede nila kunin yung Dharma this time around para sa kanila naman to. Yung A.C.T, di na nila makukuha yung long. Byron, pick.
for first pick, very unusual. Pero one thing that I like about Byron first pick, I mean, hindi siya priority, pero most of the time, panalo naman siya madalas sa lane. Kaya okay lang siya. Kahit sino ang gamitin mo. It's a very safe first pick talaga for the side of A.C.T. Saka hindi siya, what do you call that? Hindi niya kinakailangan ng items. Yeah, for him to be effective. For him to be hindi siya resource intensive, kumbaga. Yung skill set pa lang niya, yung mga first field suppression. Aray, Ogran. At yung hinahanap mong Yishing, So merong safety net, may boxing ring para kay Ogran. Ito yung the world is my board. Tsaka maganda siya, lalo na pag pinik mo yung Yishing together with it. Kasi madalas pinangka-counter ng ibang teams yung Yishing against the Ogran. Kasi pag napunta siya sa board, wala talaga siya magagawa kasi naglalakad lang naman siya with the path of passing. Pero good answer from A.C.T going with that Agudo para i-counter yung Ogran ng kabila. And the same thing with Direnji, para stun siya, no? Strip. Maganon mo agad yung buhay niya. Kasi ito, Direnji is a very good counter for tanky heroes dahil sa kanyang Imperial Justice, yung ulti na meron siya. For the side of Blacklist, Charlotte ang answer? Honestly, ang gusto ko dito sa Charlotte, ginagamit siya lagi ni Chami if ever may Yin o Byron yung kalaban. Kasi nga, maganda sa kanya, hindi siya naka-crowd control, may damage reduction pa siya. So if ever mag-1v1 sila ni Switch, there's a chance na at level 8, makakalamang si Chami once sa 1v1. Charlotte, setups as well, no? For power graduation ng isang Charlotte. Hindi mo mapigilan yun, yung nagdo-drawing siya ng gano'n. Nagdo-drawing siya ng star, yung parang bahay ni Tarzan. Yeah! Oh my God, age is aging! Yes! Yung bahay ni Tarzan, makikita mo. Zhang Fei ban for Blacklist International. Wala pa kasi tong roamer. Wala pa rin silang mid laner for the side of A.C.T. Wala pang hero si Shai. That says a lot kung gusto nila i-pick. Kung magbaban sila ng Zhang Fei, gusto nila mag-engage. Yun lang talaga yung gusto nila gawin dito for their team. So, most likely, if ever kailangan nila ng pick dito, okay, binan nila yung Lian Po. I think there was a chance na Blacklist could have went with that Lian Po, pero hindi natin makikita dahil binan na. Good catch. Ano bang maganda pang How about... Sino maganda yung partner kay Ogran? For the farm lane or dun sa roamer? For the roamer. If ever na kailangan pa nila ng somebody dito, sayang sana yung pang ganda sana nung Liang probably. Pwede sila mag-Liang, pwede sila mag Mozzie if ever kailangan nila ng long range fights. Pero kailangan din nila ng not just the long range though, but sustainability. Kasi mukhang matagal to show you dia. Actually, pwede sila kung mag-show you sila dito, meron na silang late game. So, that's already very good. And I like the show you pick. There's still a lot of ways para i-counter siya. Kasi if ever man hindi mag-engage combat A.C.T, okay lang yung show you pick. Kasi pag nag-late game, walang makakatalo sa damage niya for one shot, one kill ka talaga ng malayuan. Liang napunta sa A.C.T. Nice pick. And Princess Frost. Wow. Good catch yung Princess Frost. Para hindi makababad yung Ogran. Iniisip ko para mas matagal mas-sustain yung Ogran Are they going for a magical type of support? Or sino pa bang tanky support? Wala na binanda nila pareho Iniisip ko malay mo si Lyosha, no? Pero kasi minsan feel ko talaga Diade na to pag Lyosha mas okay Dia. Dia na to, Kuya Chaz Feel ko, yun na talaga yung pick nila kasi they would need the sustain. And honestly, maganda rin naman pan-engage si Dia. Pero ang problema ko kasi, may Liang Princess Frost ka sa kabila. So pag na-control ka, okay! It's been a while for the Dachau. Ang tagal na natin hindi nakakita ng Dachau Unless split push yung gagawin strategy. Kasi if may Charlotte ka, that could be possible. Pwede kayo mag-split push kasi may Charlotte naman kayo. Show you hindi naman siya mamamatay ng ganun kadali. So, pwede mo siyang iwan sa lane. So, if ever rotation yung gusto gawin nila dito for Blacklist, I think that's good. I think good catch na hindi sila nagdiya-diya kasi nga nakaliyang Princess Frost yung kabila. So, pag pumasok kasi siya with bitter farewell, huli siya Walking walking pagkain talaga siya doon, diba? Good catch to. So, for Blacklist and even for A.C.T. I like the Liang Princess Frost combo. Sobrang dali niya i-pull off. Classic kasi, no? Frigid Prison, skill 2,
Tapos Control, pwedeng... prison. Control, coming. Even prison lang eh. Dalawang Oh. skill to lang nila, no? Oh. Sobrang mahihirapan ka nang lumabas. Ang kailangan lang dito, ma-target lock nila si Yep. Shoyu. At itong si Yixing. Pero Yixing kasi with the passive. Yeah. You have Hindi mo to rin take note mapapatay. kailan na-pop yung passive niya kasi para siyang merong destiny. Feel ko ang goal dito, Beam, for A.C.T. Pero bago ang lahat, everybody, game 2 tayo. Dito sa ating second series is A.C.T. versus Blacklist International. They had a close game a while ago. Maybe this time, makabawi ang A.C.T. at makakuha ng isang panalo laban sa Blacklist. Masasagot ang tanong kung kaninong streak ang mawawala. Ito yung sinasabi ko eh. This is what they should do. Kailangan nila manalo dito sa top side against Chami 1. Pag nanalo sila dito, already good for A.C.T. Pero right now, look at what they're doing here from the side of A.C.T. Talagang pinupush back ng Blacklist sila out of their own jungle. And Flukio, wala na siyang HP. Hindi niya na-spike pero namatay si Just G. Doon sa dulo, JC1 taking more kills for their side pero hindi. That is still a 1-for-1. Nandito sa likod umahabol si Dragon and that is... Wait! Hindi siya napatay! Hindi siya napatay ng A.C.T. Yung minion, yung nakapatay kay Dragon. That was good. At least good yon for the side of Blacklist kasi or rather A.C.T. kasi nakakuha si JC1 dito ng Crimson buff. Yeah, but... medyo sayang yung nangyari doon. Blacklist in their mind na gano'n yung gagawin ng A.C.T. Yep. So ang ginawa nila, sila na yung nag-invade din agad doon sa may bandang ibaba. JC1 versus Golden Kite. Very bold move yung ginagawa na doon sa may bandang ilalim. Nag-flash in si JC1 tapos what was that? Legal immunity siya para sana tamaan si Golden Kite pero dahil hindi saktong-sakto sa gitna, kulang yung damage niya, sayang. Hindi umabot yung cards. Oo. And ito, nakikita mo yung ginagawa dito ng Blacklist, no? Yung pagsama ni Chaz together with Just G, every time nakikita natin how they're playing this. I like that what they're doing, binubuli lang nila si Flukio this game. Ganun talaga gagawin mo eh. Kasi, remember, ang isang Agodo, hindi naman niya totally kailangan ng items, pero kailangan niya mapatay yung mga monsters para meron siyang isa-spawn. And again, mabilis siya mag-wave clear eh. Kaya, if ever man hindi siya makapag-wave clear and would not have the advantage sa levels, talaga mahirapan siya against that Ogran, even in the early games. At ang aga ng sama-sama gaming na ginagawa ng Blacklist, no? Talagang silang tatlo against all odds at mapipilitang mag-react ng A.C.T. Ormson reacting. Sasamahan niya para kumuha ng buff. World is my board. Walang tinamaan. Ormson, wala pa siyang ult, so this is not gonna be an easy fight para sa kanila. Tatry with the Courage Mobilization, pero nakuha pa rin nila in the end. Just She is gonna be dying, and that is another kill para sa side ng A.C.T. Slowly but surely, ang ganda ng reaction na ginawa ng A.C.T. na kung maaga na sasama-sama yung Blacklist, why don't we do the same? Yun nga, maganda dito nagre-react sila. That's what I like about A.C.T. Pumapasok sila, they're trying their best to get something out of yung sa aggression na ginagawa ng Blacklist dito, and that's a good thing. Yung reaction nyo lang, sagot lang kayo na sagot dito sa Blacklist, and if mag-fail sila, at least we're getting kills, which is good. Ito nga kailangan lang man dito ni Ormson mag-level 4 eh. Para meron siya power word control. Sobrang lang yung bagay Eto na. At meron na naman may ipit. Ito na, power word control, gagamitin na, Frigid Prison, wala na, patay na patay. Itong si Golden Kite, free kill for A.C.T. Nilagyan pa ng ng libro eh. Oo. Artikulo 1. Kung nandito si Berting, sabihin ni Berting. Nilagyan niya ng ganun eh. Meron pang gate eh. Bawal ka daw tumaan eh. Bawal lumabas! Ito, tinamaan Frigid Prison si Dragon onto the backline. Pero ito, may gamit silang ult. I have the Whirlpool, pero walang gagamit yan. Pinangbugaw lang sa members dito ng A.C.T. Actually, it's a combo eh. Binitawan pa doon ng ulti coming from a Princess Cross para talagang ma-show away, umuwi muna kayo. Oo nga eh. A good thing, yung ginawa dito ng Blacklist, nakakasagot pa rin sila. They're losing the early game again, pero not really that big of a lead for A.C.T. There's still a chance here once we go to the first objective na 10 seconds na lang. Talagang dun na tayo magkakaroon ng abasahan, no? Although, hindi tumama, sayang. dito. Sayang. Kita-kita sa camera. Oo, sayang eh. Kung tinamaan niya sana ng Imperial Order yun, could have been a kill for them. Ormson, inahawakan niya lang yung ult dito, pero hindi pa rin tumitigil yung Blacklist. Ito na naman, nakuha na naman sila. Flukio is gonna be here. World is my board. Buti na lang hindi tamaan si Flukio. Nakapag-TP sila lahat with the Eye of the Whirlpool. Saktong-sakto for the timing on this Tyrant. Sabi, tara tayong apat dito tayo magpakulong. Oo, okay. Ganun lang din sila katapang. Sila yung nagstay dun sa dun sa The world is my board. Oo, sa rectangle eh.
Gumawa sila ng sarili nilang cage. Pero okay lang, at least nakapag-eye of the whirlpool sila para ma-push back sila from getting that Tyrant. Right now, natatakot dito yung TP? members ng Blacklist kasi remember, TP is gonna be coming in, Switch is here, and they're gonna try to push them back away. But Blacklist, hindi pa rin umihinto si Just Chi sa pag-try mag-control dito kay Flukio. Level 7 siya. With a level advantage, they can take all the jungle na meron dito si Flukio. Hinahabol sila. Just Chi doesn't really have a lot of damage for the side of A.C.T, kaya mabubuhay pa rin Alis siya doon. lang. Parang wala lang nangyari. Oy, Flash power in! control, sakto-sakto. JC1 is also there to get the Imperial Order. That's a kill for the side of A.C.T. At ang gagawin naman ng ibang mga miyembro ng Blacklist International, focus lang ulit dun sa jungle. Parang walang nangyari, pero tingnan mo yung gagawin ng A.C.T. Habol pa rin. Orson, Tinamaan ng gate. Right now, meron silang ult. Right now, tinamaan Brothers, ng my Fidget board! Prison. Hinabol nila ito My onto the backline. turn! Just is gonna be the target, pero tinamaan sila ng knock-up. And the Conductor of Souls will be getting the 2 kills for the side of Blacklist. while all of that is happening, Oy, wait lang. si JC1 Inangat. mamamatay, triple kill. Inangat. Dragon. Ang tapang ni Dragon, no? Hindi pa talaga siya umuwi. Inaangat niya talaga lahat. Level 8 itong si Flukio. Just Chi is level 10. Sobrang laki ng lead dito ng Blacklist with Just Chi on that level 10. At ngayon, si Flukio magta-try mag-defend, pero mukhang bigla na lang din magiging balikwas yung momentum. Wow. Kasi all along, it was gearing towards A.C.T side. Camera-wise, nakikita natin na sila yung paulit-ulit uma-action. Grabe. But yung ginagawa ng Blacklist na pagde-deprive kay Flukio na makakuha ng resources, yun yung isa sa mga factors. Kaya yung gold talagang Grabe. papunta pa rin sa Blacklist. Hirap na hirap sila. 3-level gap yung meron si Just Chi at ito si Flukio. Tinry nila mag-steal with a Gorge Mobilization pero wala sila magagawa dyan. At this point, Beam, with a 3K gold lead, mahirap na to for the side of A.C.T. Pero they're gonna be having a lot of challenge dito sa ating game. All eyes on ang Flukio eh. Deprive mo ng resources, yun yung pinaka talagang ginawang shot call ng Blacklist International. Regardless, kahit na nakapag-push na sila ng Torre dun sa may baba. No harm done pa rin para sa Blacklist. Kaya ang gagawin ngayon, a little bit too late to, yung ginawang reaction dito ni Ormson na ngayon niya palang sinasamahan itong si Flukio makasecure ng objective. Also, yung goal nila kasi dito, Beam, kasi with the Liang Princess first combo, gusto niya sana kunin yung early game. Kailangan kayo yung may lead, kayo yung may kills. And also, remember, may ticking time bomb kayo na nilalabanan. Yung show you way. Ito ni Golden Kite. At hindi pa napanghahawakan si Golden Kite. Well, actually, namatay siya once. Pero right after that, nakapush lang ng Torre dun sa baba na wala siyang kasama. Solo Destroyer. Ngayon, 3 miyembro ng A.C.T will try to defend. Hindi tumama. Hindi natin nakita kung magkano na, kung ilan na yung crit rate niya. Oo nga sayang Pero still, with this Blacklist, tignan mo, sila yung may hawak ng buong mapa natin. Sila yung umiikot on all of the jungles na meron to A.C.T. Chami 1, dinodrawingan niya na. Hinahabol niya tong si Switch. Hinarangan pa nga ng The World is My Board. Switch, makakatakbo pa siya dito. Sakto yung timing ng taking liberties to get that knock-up. And Blacklist will be taking the tower on the top side. Just like that. Yung matagal na pinanghawakan ni Switch dun sa may top lane, ganun biglang makukuha ng Blacklist International. It all takes time, ang sabi ng Blacklist. It takes a while, pero still, nai-equalize nila yung nangyayaring momentum kanina. JC1. Sakit, hindi niya makuha, hindi ma-contain. Si Chazang, sakit ng damage niya dun Kasi pa nag-overlap yung leaping coil type. May extra DPS, di ba? Ang sakit. So, tapos magical yun. Dalawang knock-up pa yung tumama sa kanya kanina. Pero ito, they're taking the Overlord. Kinukuha na nila lahat. Wala pa tayong 10 minutes in the game. They already had 4 towers, 3 towers on their side. Right now, they're gonna go for the chase. Meron sila Eye of the Whirlpool. They're getting chased right now. With the Aesir, sobrang sakit ng damage. Walang nakagalaw for their side. They're gonna go for the chase. Habulin na nila yung members dito ng Blacklist. Pero may World is My Board. Kaya hindi sila makaalis. So, Chami onto the backline. Goes in for the knockup. They're gonna go for the kill. Shy is gonna go down. Pero may Frigid Prison to maybe contain them. And that was good. 2 kills on the board. Switch is gonna be backing away. Meron pa rin sila 2-for-1 in favor of A.C.T. A.C.T is slowly but surely getting their momentum, but still not enough for the side of Blacklist International. Pero ang silver lining doon, si Just Chi, yung una nilang nakuha, doon nila binuhos lahat yung power word control. Kaya hindi na rin nakagawa lang si Just Chi. Tinry ni Just Chi na pumasok. Power word control, Frigid Prison na may Winter is here. Walang galawan. Wala kang gagalaw doon. Diyan ka lang. Hindi man lang makatulong yung members dito ng Blacklist. Tinatry nila lumapit, pero sobrang hirap dumikit sa combo na kasi na yun. Kahit yung libro yung second skill, yung Fate, may gate. May dadaanan ka pang gate. Yung gate pa na yun, ang hirap. Sobrang makipot pa naman yun. Walang space yun sa gitna. Kailangan mo talaga mag-turn around. Mag-U-turn ka talaga. Sobrang hirap. And ayun, ito nakita naman natin. There's still a chance. Hindi pa ganun kalaki yung gold lead ng Blacklist. Nakakuha sila ng shutdown from A.C.T. So,
if ever they slow things down, maybe, just maybe, matry nila ma-turn around to. Ngayon, ang level ni Flo ay unti-unti na rin tumataas. Dash, know that kanina tatlong levels ang kanilang difference. Pero tingnan mo naman yung gagawin ulit ng Blacklist. My board, hinabal na naman si Flokio. Siya na naman yung tinamaan, pero not enough damage onto the backline. That was a good combo. And buhay na buhay pa sila. Ito, free si JC! Right now, hinahabol nila. JC1 goes in for Dragon. And ito, hinahabol pa nila with Just G onto the backline. They had to cut the first souls, pero sila HP. Hindi siya With makagalaw! advantage, wala sila maigalaw. I have the Whirlpool para i-try ko. Chami dalawa! Na si Chami1, nasa harap na nilang lahat. JC1 is also gonna fall down. Blacklist just turned the fight around with just a bit of time. 2 for 2 pa rin yung laban natin na yun. Ang ganda sana ng pwesto ni JC. Sakto-sakto pag-abot eh. And of course, yung timing din nung Conductor of Souls ni Just G, nakakala mo mamamatay na siya, pre, isang one-hit na lang! Oo nga eh. Pero biglang nag-Conductor of Souls, bumalik din yung buhay niya eh. Buti na lang talaga, meron silang way dito. Mga Sea of Fate na sakto ni Chaz, pero right now, Tyrant getting taken. Meron silang ult kay Ormson dito. Ito na, na-call na nila yung teammates sila. Chaz gonna be chased with the power word control. Si Just G ata patay na rin. And A.C.T going for the chase down against Golden Kite. Sobrang lakas ng damage si Flukio doon. And ito ng Tyrant is gonna go to their side. Sakto din yung pagpapauwi ni Chaz. Kaya nakatakas pa si Golden Kite. Oo nga. Good as gone already na si Golden Kite doon. Pero dahil nandun yung second skill ng isang Dachaw, nakauwi pa siya. No harm done. But this objective would go para sa side ng A.C.T. And slowly, diba, sila ngayon yung nakakakuha ng momentum but still won't be enough as of now. Ang ganda ng Sea of Fate rin. Sakto-sakto. Save yourself. Parang yun nila kay Golden Kite pero parang hindi niya ata. Double na siya. Slow down with a wild growth pero buti na lang buhay pa itong si Golden Kite. Yung kanina din kay Chami1, nakakuha siya ng 2 kills. Sakto yung pag-leap na tapos sa power gradation. Yes. Yung drawingan na ng stars, dalawa eh. And knowing na nasa gitna pa siya ng dalawa eh, no? 1-8 na lang yung buhay nila, not even 1/4 eh. Easy kill for them. Wild Growth, binato na ni Flokio dito, pero parang nahihirapan na ata yung Blacklist at this point in the game. Nagkaka-damage na rin kasi itong si JC1. Kita naman natin na bumabakat yung damage niya against most of the members of Blacklist. Right now, sila yung nagre-react dito sa game natin. Flokio, gonna go for the chase down. Buti na lang may tumble furball siya dito, kaya siya makakatakbo. Sakto din, no, na na-shove nila yung minions doon sa may bandang taas. Well, Chami1, ganun naman yung ginawa. So, nagkaroon lang ng mirror push. Top and bottom, si Shy would try to check. May tao bang nagtatago doon? Pero kita mo, ang tapang na ni Flukio. Remember, may flash tayo kay Ormson. Pwede siya mag-start ng fight with the flash against anybody. -1 agad yon for the side of Blacklist. But they have to be careful how they start it. Kasi if ever hindi si Chaz yung tamaan niya, pwede kasi siya i-cancel nung limping Koitay. Kaya right now, have to be careful how they start this. Overlord's getting started. Switch, medyo nasa likod siya, pero si Chami1 very far away sa laban natin. Nagre-reset pa sila, nagda-dance lang sila dito sa Overlord natin. Nagsasayaw lang. Parang nagkakahanapan lang sila kung sino bang nagtatago. Just G, andyan na po, pwede niyang ilapag yung path of passing. Ay, nako. Out of nowhere, pwedeng mag-akyat makakod gang dyan. Nakakatakot to, pero right now, World's my board. Tatamaan na si Switch, nasa likod siya, so hindi siya makahabol dito. I have the Whirlpool right now onto the backline. Just G already in front. Si Chaz na yung magkikitarget na. That's 1 kill with a power word control. Ginamit na kay Ormson dito with Just G. Hindi sila mahabol. They have the damage onto the backline. They have the damage. JC1 double kill against the Flokio doon. Just G humahabol siya against the members. Triple kill na for their side. But Chami1 is finishing the game. Nakapag-recall sila, pero matatapos niya ba? Ay yata matatapos si Chami1 right now. Hindi matapos! A.C.T will be alive, and this might be it. 5 members are down. 10 seconds on the clock. Tatapusin na nila yung game. Chaz is in 8 seconds. A.C.T, they're gonna go for the finish. Right now, may 3 seconds tayo. May living point tayo in a bit. Maybe, just maybe, A.C.T, eto na yung kanilang panalo. Blacklist is not lossless anymore. And what a great win for A.C.T. Prove them wrong! Mula sa A.C.T Esports Club! The undefeated Blacklist International finally napabagsak for a 1 game ng A.C.T. What a game! A.C.T, the first team to ever defeat Blacklist International in the game. Yes, they didn't win the series, but they were able to take 1 game
laban sa Blacklist International. Grabe, nakakatawa. Kasi lahat sa studio, Sumisigaw sila lahat eh. they were all gasping. Totoo ba to? Oh Parang my. and I feel like the comment section is actually heated at the moment. Wow. But the match isn't over yet, guys. Game Pinawis ako, number guys. 2 pa lang yon. Guys, malamig dito. Pinawis ako dun. Pero, with what we've seen from there, no? Sa mga pangyayari dun sa laban na yon, let's break that down again. Overlord getting taken dito ng Blacklist International. They're trying. Pero, sobrang hiwalay kasi nila lahat. It was a 4v5 kasi si Chami 1 tinry niya kunin yung Crystal a while ago. Yeah. But, the problem there is, naka-triple kill si Flokyo sa likod. Oo. Tapos ang ginagawa ni Chami 1, pinupush niya yung wave sa baba. Yes. Ang ginagawa naman ni Flokyo, one of the reasons why aggressive din sila dun sa Overlord, kasi na-show din nila yung minions dun sa taas. Yes. So, ang mangyayari, Blacklist, magkakaroon sila ng divided attention na i-attend mo na yung taas na wave. Or mag-go sila dun sa may Overlord. So, yun yung isa sa mga loopholes na ginawa dito ng A.C.T. na kaya ang ganda rin ng position ni JC1. Remember, even until dun sa last crash, buhay siya. Oh man, ito yung sinasabi natin dahil upwards trajectory yung team like them. Blacklist International, look at that. Sila yung may lead the whole time in the game. Then, nung huli natin, one fight, ito yung naka-triple kill kanina, nakakuha ng kill dito, yung A.C.T. And remember, yung nagtatrabaho dun sa backline si JC1 tsaka si Flokyo. Remember, sila pareho yung may damage. And I was like, wait, bakit sila yung tumatangki nung tatlong nasa backline? Pero yun, it worked out. At least it worked out. Yung risk na yun. And kala ko rin matatapos si Chami 1 pero kulang pa. Kinuulang ng minions. Yes. Kasi dun sa may bandang dulo, mumuntikan yan eh. Pero wala na yung catapult. Wala na rin silang malilit na minions. And of course, ito naman ang MVP. Nakikita natin kanina All eyes on Just Chi. Sakalin mo. Diba? Sabunutan mo. Sabunutan mo. Yan. Saraduhan mo ng gate. Si Ormson mula sa A.C.T. with a KDF 2-1-11. Damage dealt 17% rather. Damage taken 15% sa paggamit nga ng Liang. Grabe. Especially yung mga starts ng fights natin. Makikita mo naman, every time, kita mo yung risk na ginagawa ng Blacklist dito talaga na tinatry nila invade yung minions as much as they can. Clear the camps as much as possible. Wag natin sila bigyan ng chance. And look at that. Ormson starting the fight. -1 sila. It's either si Chami, si Just Chi, or even si Chaz. Yung mga target kanina ng mga niya, power word control. Yeah, talagang wala rin nagbimintes, no? Kapag yung sabihin na nga natin na yes, a very traditional combination yung Liang at saka yung Princess Frost. But the mere fact that it's working, lalo pat hindi lang yung Frigid Prison nakaantabay din yung Winter is Here na talagang hindi ka na makakapasok. Nabanggit na nga natin kanina. Winter is Here. Kahit pa mag-Conductor of Souls doon si Josh, hindi rin siya agad makakagalaw. Nakikita ko dito yung ginagawa ni Chaz, no? Lagi niya inaabangan yung power word control. Babatuhin niya ng Lipping Koi Tide every time. Para makancel. Yes, para hindi sila makagalaw. Pero looking at the fights dito, kita mo yung mga ginawa nila, especially for that last fight. Buti na lang A.C.T. Look at that. Itong nakita natin sa kanila, buti na lang na-defend nila. That could have been it. Look at the celebrations dito for A.C.T. What a nice game na nakita natin from them. Kung kanina nabanggit natin sa game number 1, that was closed. Pero this time, they bridged the gap closer. And finally, nabanggit na natin to. Testament yun na kami yung una. Yes! Who would have thought, hindi yung top 2, hindi yung top 3 Pero kami na nandun sa 6th place. Yes. Ang makakakuha ng unang pagkatalo ng Blacklist International, that's a statement. Yes. Para sa kanila. First ever yung nagawa nila dito. And sinasabi nga natin, Blacklist International was looking for a flawless regular season. Wala dapat talo sana sila sa regular season. Parang madami silang gagawing dare. Oo nga Nako, pag tingnan natin malay natin if A.C.T. would be able to go the lengths and actually win the series dito sa against Blacklist International. But again, it was a nice game talaga for A.C.T. I hope na magtuloy-tuloy yung momentum nila from this game. I know it was a very slow game para sa kanila dahil nga Flokyo wasn't able to do much dahil nga binubuli siya ng Blacklist But ang nangyari din kasi doon, well, medyo na late
yung pag-mirror nila ng ganong rotation, yes. yeah, di ba? True. Medyo naging late yung pagsama ni Ormson tsaka ni Shai, but it did pave off. Yeah. Yung bandang dulo, sila na rin yung tumatawid dun sa blue buff ni Just G. Sila na rin yung nag-i-invade. Alam ko yung respect dito ng Blacklist. Alam ko yung ginagawa nila was get level 2. Mas malakas tayo ng level 2 Yeah. against an Agudo, Princess Frost, Liang. Kaya if ever man mag-rotate sila, lamang tayo. So they recognize that, which is very smart for Blacklist. But A.C.T, hold on lang. Hawak lang tayo. Hawak kamay lang tayo. Hintay lang tayo ng tamang timing. Timpi lang. Yes, nakapagtimpi sila. And sabi nga natin kanina, kailangan lang nila gawin to ulit ng onti na lang and maybe they would be able to do so. And yun, Overlord yung pinanalo nila eh. Kaya it was a win for them. Slowly but surely. And ang daming beses, I think that's twice na nung nag-i-invade si Just Chi dun sa blue buff ng A.C.T, no? 2 beses nilang nagawa na yung combination ng word control, frigid prison, tapos yung winter is here. Kaya 2 beses din namatay si Just Chi nang magkasunod. And if ever man talaga yung composition nila really depends on Just Chi, talagang maganda yung Liang Princess Frost na combo talaga eh. Kaya if ever man na hindi siya makagalaw, if ever Chami wants to make a play, pwede nyo siyang stop right on track. Kaya it was worth it for A.C.T to pick that up, pick that combo in this series. They still have a lot, no? Ang dami pa nilang pwede i-pick for our next game for A.C.T. Well-balanced eh. Both of the teams actually. Even itong Blacklist eh. Ang nire-recall ko dito, Dash, yung presence for the side of Golden Kite. Na-mention mo kanina na kapag ang show you, hindi naman niya kinakailangan lumapit kasi nga snipe eh. And it is more of a late game type of a hero. But considering na nawawala nga agad si Just Chi, tapos si Chaz hindi naman tanky hero. So hindi rin nagkaroon ng proper space for Golden Kite para makakuha ng kill or tumagal dun sa team fight. Ang goal lang kasi talaga nila dun for Blacklist is tumagal yung game. Pag tumagal yung game, mag-level 15 si Shoyu, si Golden Kite. Easy na yun kasi kahit nga hindi siya mag-wild wind eh, kahit umatak-atak lang siya, sobra sakit nun, crit yun every time. Pero dahil hindi tumagal yung game sa ina-expect natin, it was good na na-recognize ng A.C.T yun. So that just means they recognize yung strengths talaga ng mga hero nila at any point in the game. So that's one of the reasons probably why nananalo sila sa mga may 4 win streak sila so far sa past few weeks natin. So far, pero po pwedeng pwedeng magtuloy-tuloy. Who knows? Kasi alam mo, sila yung nakapag-shake up ng powerhouse eh. Yes. Nalo sila against them. Maybe magtuloy-tuloy siya. Maybe ma-shake off pa yung top 4 natin. I mean, mahirap. Pero possible, hindi pa natin medyo mahirap talaga. To be honest, mahirap talaga. But this is already a statement, no? Yung pinapakita ng A.C.T. Ayan na. Ngayon, Blacklist naman yung mapupunta sa blue side. Zhang Fei first ban. Lam ang tinanggal ng A.C.T. Again, pwede pang mag-early either of them. So, pwedeng hindi yun iba ng Blacklist this time. And if ever mangyari yun, there's still a possibility na they can take this home for the side of A.C.T. May way open pa para sa kanila. Pay is open for Blacklist. Medyo masakit yan if ever makuha agad to ni Joshi at yung first pick nila to. Ang daming open eh. Oo eh. Even yung... Ayan na sinasabi ko. So A.C.T, this is the time na sila naman yung kumuha ng... I mean, hindi naman. Hindi sila naman, but sila yung kumuha ng early kasi wala pang nakaka-pick. Pero Mayin ang kanilang... Good answer. Ayun, Mayin at early. Good answer to. Kasi having the Mayin against sa Pei, kasi yun yung madalas na gusto kasama ni Pei eh. It's either Byron, it's either Mayin. Pero canceling that dun sa side ng Blacklist, I think they could go for this. Ano ba yung pinik nila kanina? Nag-Byron, hindi sila nag-Byron. Ang nag-Byron yung... Pwede sila mag-Byron kay Chami. Oo. Oy, nag-Dharma sila! Dharma. Hindi na pwede mag-Dharma ang A.C.T eh. Okay, so with that, okay lang naman. Ay, nako, may Lady Zhen pa sila. So A.C.T, wala silang Princess Frost. Pwede sila mag-Ishing or Shy. Pero band ang Yixing. Ay, oo nga. Band ang Yixing. Could be a Nuwa for the last pick. Kahit hindi nila i-third pick yan. Hanap sila ng counter against that Pei pa na pwede nila gawin on the jungle. Maybe another assassin jungler could actually work out here for A.C.T. She na ang nakikita ko talaga magamit ay si Shai. Shishai. By the Shishore. Yes. Yes, tama ka. Pero siya yung una ko nakitang gumamit talaga ng... Correct me if I'm wrong, guys, ha? Pero si siya yung una ko nakitang gumamit ng she sa PKL, Yes. nung second round.
Grand ban for Blacklist, long para sa A.C.T. May Direnji pa si Golden Kite, Oo, diba? pwede pa sila mag-Direnji. Ang dami na nila, ang damage siya. I think okay lang yung Direnji dito if ever na gamitin nila. Kasi hindi na rin naman nila kailangan ng ganong kalakas sa damage from a Lady Sun, if ever. So, Direnji talaga for this and maybe somewhat of a... Wala na silang jump Ayaw nga talaga pala. nila ng ayaw nila ng hard CC na manggagaling kay Chads. Oo, habulin nila si Pei eh. Habulin si Just She eh. Kaya, I think maganda tong She sana. Problema ko lang, she needs somebody to set up pag magsa-start siya ng fight. So, that could be the jungler choice here of A.C.T. Tanky dapat. Tanky jungler and or tanky support. They need a frontliner. May Yin, pwedeng makapag-setup, pero right after that, kailangan may second layer. May bodyguard. Diadia. Classic early Diadia. Pero wala sila. Actually, maganda yung combo na yun. Problema kasi, as you said, pero kailangan makapatay agad sila. Feel ko, if A.C.T, yun nga yung sinasabi natin, kailangan nila ng D-Ren-J with this composition. Ang wala lang sila for Blacklist is wala silang frontline. So A.C.T, they could go for the tank jungler. Pwede sila mag-dun dito na usually tinatapat rin naman against the Pei kasi kaya niya tapatan yung early aggression nito ni Pei. Kasi hindi naman siya mapapatay ganun kadali ni Pei. So, could be the last pick dito ng A.C.T. Unless may surprise. Unless. Pero kasi yun lang talaga yung nakita ko. Or Menki. Pwede sila mag-Menki. Menki. Menki is still open. Pero parang mas okay ako sa dulo. Uy! Ay! Fade! Sabayan mo. Sinabayan kasi ni Flo kayo. May fade. Pay at fade. Fade. Yes. pero ito yung composition na mag-work talaga si Fade. If it's against a lot of very squishy targets, feel ko Fade is very strong. Knowing na nabanggit mo na nga na walang front liner. Alam mo yung predicament for the side of Blacklist, this is the same na nangyari doon sa A.C.T kanina na wala silang setups apart from Switch. Apart from a Dharma. Yes. Although, syempre, pagalingan to bumindot. Pagalingan to nang pumasok agad. Kung mauna talaga si Dharma, especially it's Chami one holding the Dharma, it's gonna be pretty scary for their team. Looking at the lineups, I do favor yung Blacklist composition dahil nga ang dami nilang crowd control. But A.C.T, sinurpresa nila tayo kanina. Pwede nila gawin ulit yun this time. Who knows? Kahit hindi mo birthday, bigyan ka ng regalo ng A.C.T. Yan! Tingnan natin. Surprise! Pero fade. With a ribbon. And ayan na nga! Nakita na natin nanalo kanina ang A.C.T against Blacklist. The first ever win against Blacklist International. This time, will they be able to go to the lengths at ipanalo ang buong series natin? Let's see kung mangyayari yan dito sa game natin. Pero right now, there's already a kill happening. Ormson flash out! Buti nilang nakatakbo siya with that passive. Tinatlohan agad ng Blacklist International. Uwi ka muna doon. Pero may platform arms. So, yun ang maganda, no? Kasi makakabalat ka lang din agad. Parang walang nangyari. Yep. Good cancel agad dito sa Blacklist, no? Just denying resources talaga. Kanina pa kay Flukuyo, pinapakita talaga nila na they can do that against them. They try to do it as fast as they could. Flash in! Right now, flash in, drop kick, pero parang wala pa rin tong kill eh. Kulang pa yung damage against Xiami 1. Mukhang balikwas din yung pagharap. Yeah. No, parang medyo nagkulang ng kaunti yung projection. Kaya hindi na rin mabol pa dun si Ormson. Could have been possible first blood yun for A.C.T. And nandun pa rin yung momentum ng game number 2. Ganun sila katapang this time. Ang nakakatakot dito is JC1 this game. Kailangan talaga ni JC1 manalo. Kasi remember, Shy doesn't really need a lot of resources sa game natin. So if ever is a sacrifice nila yung resource nila for JC1, could be a win condition dito for A.C.T. At alam ng Blacklist yun. Kaya tingnan mo, ang nangyayari, di ba, kasi ideally yung Motsi sa gitna rin muna yan. Tumatagal, bumababad. Pero ngayon, napakaaga na rotation nila sa may banda baba. Si JC, wow, grabe naman yun. JC1, nanakap na nga siya with the Ocean of Tears. But not really enough to engage para sa side ng Blacklist. Same move ang gagawin ng A.C.T. Tinatlohan. At si Shy, bumababad din dyan. Pero babalik na din dun sa may middle lane. Yeah, go for the chase. Right now, A.C.T, bibigay lang talaga nila yung resource nila sa pareho nilang jungler. Talagang get them to level 5, get them to level 8. Xiami 1 having a 1v1 with a truth mantra coming in from that side. Switch without any flash. First blood for Blacklist.
Yun yung ribbon. Hinatid bigla ni Chami si Switch kay Just G. Okay, Just G, ito siya pre, para sa'yo. Nilagyan na ni rapper niya pa eh. Oo, pumunta dun sa gift wrapping station. Tama. Saktong-sakto pa. And that's a first blood. Good thing for Blacklist International. Sila yung nakapag-start nun. This is what they want, winning. That clash lane is very important rin sa lineup nila. Given in the long run, para ma-deprive mo agad, makapag snowball yung kanilang clash laner Chami. Very aggressive on that note. Switch on the other hand, magkakakitaan sila dyan, pero nakita oops, may kasama pala. Again, tried to go for that truth mantra, pero right now they're gonna go for the backline. JC1 gonna be chased down, goes in for the flash, and that is Tink inside the box of Mabot pa! Yung cannon blast in the end. And that's another kill, and A.C.T will be taking another L on that fight. Very slow yung ginagawa din ng Blacklist dito. No? Hindi sila yung totally nag-overcommit just yet. Pero rather, kapag may tumama, edi go! JC1! Medyo uncalled for yung pagkamatay nyo dun sa may bandang ibaba. And tingnan mo, ang pwesto ni Chaz. Lukayo nandito na. Pwede siya mag-knock up. Maybe go in for that old Jade Mark. Nasa ulo niya na. And that's it. A.C.T fights back with 1 kill. Yun yung kanina pa nila gustong gawin. At ngayon lang kumagat. Dito sa may bandang baba, 3v3. Bot lane. Maybe Flashin? very hard ngayon. Pull back. Dalawa yung pull back na yun. That's gonna be a kill. That's 1 for their side. JC1 will not go for the chase, but at least na-equalize na nila yung kills nila. Nandun din, sumakto rin yung ulti ng Dahil. Na-slow sila ng bahagya, pero hindi naman din nakaabot pa. Flukyo, nakakuha ba siya ng buff or sa kanya yung buff na yun? Sa kanila pareho. Sa kanila pareho. Yeah. Tinitingnan ko yung mga paa nila kung sino may suot ng red buff. May suot sila pareho eh. Kaya ito, right now it's good. Axe of Torment already built there by Just She. Right now, saktong-sakto sa timing for that Tyrant. Nakapag-TP, as you said, there's 5 people onto the bot side. Mauuna sa positioning, buti na lang. That's smart for A.C.T. Tinry nila i-reset muna yung Tyrant. Hindi sila nag-all out commit. Inantay din nila si Switch na makakuha muna ng kanyang momentum, ng kanyang pwesto. Actually, ang ganda rin ng pwesto ni Switch doon. Pero nag-move on agad si Just G. It's a prank. Hindi kami mag-commit dyan. I think that's good. Very good yung ginawa dito ng Blacklist kasi they know na ubusan sila ng oras for a bit here for the team. That's why pinunta na nilang nila si Just G doon sa top side ng mapa natin just so they can get more resources and punish yung rotation dun sa top side. Yeah, at ngayon magre-react yung side ng A.C.T. and Blacklist could be possible. Makukuha din nila tong Crimson Golem. Kita mo, alam ang ganda rin ng ginagawa dito ni Fluke. Hindi siya all-out commitment. Pero Chaz going for the chase pero nahuli siya and wala na siyang mapupuntahan. 2 kills na the bot side here for A.C.T. And they're just looking for kills right now. Onto the bit may Jade Mark sila. Ocean of Tears, buy some time, Dragon. Ginamit pa yung Destructive Deluge para hindi siya mamatay and this is a very safe one pero 2 kills pa rin sa bot side natin. Si Just G naman dito sa baba, pwedeng maipit ng dalawang miyembro ng A.C.T. or bibigay na lang ba yung Torre? Yeah, very scary. Kala ko tatama yung Silky Imprint ko. Tamama yung Silky Imprint. Very scary talaga. And also yung nakakatakot doon, no, Beam. Pag tinamaan ka ng Silky Imprint, wala ka talaga magagawa eh. Yan yung gusto ni Batters kasi parang inuutusan mo daw. Oo nga, hinahatak mo siya, di ba? Diba kung saan mo siya gustong papuntahin. Yes. Kaya very mindful ka rin dapat kung kailan may flash. Si Shai. Kasi po pwede niyang i-commit. Right now, gonna go for the push onto the bot lane. Gonna chase down ito si Chaz. Think inside the box, hindi siya nakapag-flash in kasi nga ginamitan siya ng hatak with a Silky Imprint. Na-push yung bot side. And that's good. Mission complete para sa Blacklist. Wala kami nakita doon, Chaz. Okay lang yun. Di siya makapag-flash na eh. Parang too late na daw eh. Kaya sige, okay lang. Minsan parang ang hirap pa na may cancel ng ulti ng Botsi. Gonna go for the chase dropkick. Buti na lang nakapag-flash away itong si Chami. Very safe now. Pero itong bot side mukhang ipupush din ng A.C.T. Sobrang aggressive na ginagawa ng A.C.T. as of the moment. Lalo pa tong si Ormson, no? Minamarkahan niya lang ng paulit-ulit yung mga member ng Blacklist International. Hindi ko na nga napansin eh. Pero okay. Again, with this A.C.T, ito kailangan lang nila gawin to. I think they have to take the fight. There's 4 people dito sa laban natin and Blacklist recognizes that they want to take the fight right now. Dragon is going to be the one onto the back line. And now that was a kill. Switch getting chased down right here by Chami. Natulak siya sa pader. Nakapag-flash out siya to be safe. And A.C.T still got that 1 kill. No harm done for the side of A.C.T. Samantalang maraming skill sets na na-burn for the side of Blacklist. Yung Overlord
nandirito na sa gitna. Pero mukhang hindi pa yan yung hindi pa yan yung kukunin nila, but rather yung tower doon sa may bandang itaas. I can feel it, A.C.T. They have the groove as of the moment at sila yung maagang nag-rotate or nag-iikot agad sa map. Yep. Ang nakakatakot dito, si Shy already has frozen breath. So slow down. Pag na-imprint ka na, you're probably dead for sure. Ito, habol sila. Maybe onto the backline. Buti na lang si Chaz yung nakapag-push back dito. May Jade Mark siya sa ulo pero na-kill pa rin. Isa sa baba. JC1 gonna go for the chase down against Golden Kite. Pero hindi nila makukuha yung kill. Nakuha yung kill kay Switch dun sa bot side natin kanina. Si Justy ang lalim ni Justy, yung 4 na miyembro ng A.C.T. Pwede siyang i-cut pero masasalubong naman siya ng ibang mga miyembro ng Blacklist International. We have to be mindful din kung saan pumapesto si Shy. Kita mo, lagi siya nandun sa brushes, laging nakaantabay din yung skillsets na pwede niyang bitawan. Habol sila kay Justy. Chaz, wala siyang ultimate right now. Flukio gonna go with the cannon blast to get that kill. What a good timing from Chaz. Habol sila dito. JC1 gonna go for the fight. Dragon, meron siya destructive load to stop them from going. Tumama pa yung Ocean of Tears kay JC1 kaya hindi sila nakapasok. Nakuha nila yung kill against Chaz but that is not enough. 2-for-1 pa rin and panalo pa rin sila dito. Justy going for the chase. Ang lakas ng damage ni Justy. Almost getting the kill but the mid lane is getting pushed. Slowly but surely, ang ginagawa dito ng Blacklist International, nararamdaman na rin natin na ngayon na sumasama na si Justy. Ganun nakasakit yung power spike na binibitawan niya. KD of 3-0-1. Unharmed. At ngayon, sila na yung kumukuha ng buff ng A.C.T. Ginagamitan lang sila ng macro ng Blacklist, no? Talaga nagma-macro lang sila. They're looking for pushes, not looking for fights. And looking at the damage, nag-master sword pa nga itong si Justy. So you will be seeing a lot of that damage. Tyrant is getting taken. Basic attack niya nun. And kita mo yung positioning dito ng A.C.T. They were just protecting that Tyrant. But Blacklist International, look at them. Top side agad. Walang tao dito. Madami silang madami silang plans. If plan 8 will work, nandyan yung B, C, and D. Yun yung nagkakaroon ng halinhinan yung Blacklist Kung si Justy ang magpupush or itong si Golden Kite. Another skirmish is bound to happen sa middle lane, pati na rin sa top lane. Tignan mo yung confidence si Justy. I-take yung 1v1 pero na-pull back ito si Jazz at wala siyang nagawa. What a great start there for A.C.T. Wala mo na silang setup. Wala mo lang pang-bad trip na cannon blast. At ngayon, bumabalik grabe ang momentum ng A.C.T. Grabe, no? Hindi mo rin kailangan lumapit ng sobra-sobra. Yung ni Shy. Grabe yan. A.C.T. With this, they can use it. Maybe find a way to get onto Justy. With that, pag natamaan nila si Justy, cut off lahat ng damage dito ng Blacklist International. So that could work well for them. Yeah, sobrang vital na makakuha si Shy ng setups just like that. At hindi lang basta si Chaz ang makuha niya. Glacial Buckler for Ormson, so slows din yung pinapangunahan dito ng A.C.T. Okay. Scary dito, no? JC1 already on Eternity Blade. So pag nakapag-Daybreaker na siya, actually hindi niya na kailangan ng Daybreaker at this point. Pwede silang kumuha ng laban dito. Goes in for the Cannon Blast, walang tinamaan. But they're gonna go for the push on the bot lane kasi wala masyadong tao doon. Chami1 going for the cut. Flukio gonna be the target. Hindi tinamaan ng Truth Matter. Still pretty much alive. Makatalon pa siya onto the back. And with that, they were able to go for the safe place. Rampage going in. And again, as you said, si Shy na naman ang nakapag-utos kay Dragon. Ando na naman yung Silky Print. Hindi nakapwesto si Lady Jen. Although with that, gagawin pa rin ang Blacklist ng Tyrant pero mukhang i-reset to. May platform. Kinakailangan nilang bitawan. Switch with a flash in. Flash in, cancel. Ito, nasa likod na sila. Think inside the box. Naubos na yung members sila dito. A.C.T. Naubos silang lahat. JC1 might be able to try but Chami1 goes in for the flash and that's a kill. Triple kill for Chami1. And matatapos pa nila to. Maybe, just maybe. Pero pwede pa siya mag-silky imprint dito. Maybe nakuha yung kill. Nahatak pa ng isa. Walang HP yung members dito. Pero Shy, I think, could defend this. Right now, goes in. Golden Kite with Imperial Order gets the kill actually. And this is a third tier tower onto the mid lane. Gonna get pushed. May 5 seconds ba tayo mabubuhay yung members ng A.C.T.? Tatlong mga miyembro ng A.C.T. ang mag-respond. So mukhang madedepensahan pa nila ito. Pero yung Shadow Overlord ay masesecure na ng Blacklist International. Sobrang crucial nun kay Shy. Alam mo, kung meron siya kasama doon, pwede nila mga miyembro ng Blacklist International yung makuha nila eh. Chami1, again, nung laban natin na yun, sobrang ganda ng ginawa niya doon. Was able to take down 3 members, but now, Blacklist, gonna stop them from taking this. Reset? They're gonna try their best, but JC1, na-reset nila, yun lang. Blacklist International is already in position. Right now, I think mahuhuli nila dito si Shy, not in position. Chami1, nasa likod. Pwede siya mag-truth mantra, natulak niya sa harap, and that's gonna be a kill again. The timing's just right. They have it.
onto the back. Humahabol sila dito against Just G. They got 2 kills already. Right now, Just G is still going for the chase. They have the damage. They might be able to finish it. May Overlord tayo dun sa taas. And this could be the last fight. Wala si Shai, wala si JC1, yung clear wave ng A.C.T. Could finish. Right now, Crystal Lock na lang yung gagawin dito ng Blacklist. At Root Mantra, natulak pa nga sila. They're not even trying to finish right now. Switch got the kill. Just it's gonna fall down. That was a great jade mark. Para kay Blue yun. Pakatakbo siya. And ito na nga, wala silang wave right here. Maybe they would be able to clear it. But right now, Crystal Lock and Blacklist still wins it in the end. Wala pa rin silang series loss dito sa ating tournament. Just with a sliver of health left. Pumutikan na nilang madepensahan, pero buo ang kumpiyansa ng Blacklist International doon sa last Crystal Lock na ginawa nila. Wow! What a performance, no? From A.C.T. Grabe. Yung performance nila this time, and we weren't really expecting that they are the team na makakakuha ng unang panalo against Blacklist International. Yes, the record has been smudged for a bit. Konti lang, nalagyan lang ng ink ng onte. Pero, it was still a serious win para sa Blacklist International. Ano lang, lumagpas lang yung tinta ni Arlie mural skill. Yan. Tama. Yun na nga, maganda rin yung performance from A.C.T. Blacklist International still just showed how they played the macro game. Especially nung game na yun. Game 3, sobrang macro-intensive nung game natin na yun. And then they're not just focusing on one objective. Yeah. No? Well, still, we couldn't deny na A.C.T. they have leveled up. True. Parang alam mo, parang ako yung nanay na, ang tanda na nila, ang galing na nila, lumaki na sila, nakagraduate na sila. Ito na, another level na yung pinakita nila sa atin. Pero again, Blacklist International outsmarted them. Yep. It's more on the experience na rin din kasi na pinapakita nila sa atin. And maganda rin talaga yung nakita natin dito for Blacklist. Yung adjustment nila from Game 2 to Game 3. The difference in their playstyle doon. Kita naman natin, nagtrabaho talaga si Just G that game. Talagang sa gilid lang sila ni Chami 1. And with that, they were still able to keep the place dahil nga wala pa rin silang series loss in the end. Alam mo, ang daming mga takeaways for this series, for this matchup. Yes. Grabe tong araw na to, no? Uy, nagsisimula pa lang tayo. Oo nga simula pa lang nung araw natin. And nakakakita na tayo ng mga upset na tulad ng one-win game ng A.C.T. And this time, there's still a chance na maybe yung other teams na makakalaban ng Blacklist, magawa rin nila yon. Kasi it's not of the Blacklist downgrading. Yung mga teams natin nag-upgrade lang kasi talaga sila. And take a look at that graph. Grabe yung graph. Kung kanina laging one side, ngayon, umabot ng 8-minute mark yung pagsisiso bago nakakuha ulit ng momentum yung Blacklist. Oo, totoo. And nakita naman natin, no, with this just shows how much of an upgrade that they got for A.C.T. Ever since yung introduction ng mga members natin dito, especially for Shai, for example, but Just G still getting the MVP dito sa game natin with 31% damage dealt and 12.8k gold. Ito na yung pang 13 niya. O, di ba? Parang binilang ko. Pero kasi nandun sa kanina eh. Pang 13 na MVP ni Just G. 515. Parang MVP na naman si Kuya Just G. 13. And alam ko, ang susunod sa kanya ay 8 ata yung susunod na may MVP. Medyo malayo-layo. Malayo-layo. Talagang si Kuya Just G yung pinakamaraming MVPs dito. Kasi nga, do not adapt. You set the standard. Yes, totoo yan. Blacklist, kita mo naman dito sa game natin na to, no? There were some, yung mga macro plays na ginawa nila dito this game. Talagang towers, let's take down towers, let's not take the fights. Pinagalaw nila yung A.C.T. around the map. And that's what you need to do. Honestly, yun lang talaga yung kailangan nila gawin. And they didn't really need to take the fights against A.C.T. And choose your battles. Yun yung pinaka-ginawa ng Blacklist. Not until dumating yung time na si Just G, nararamdaman na nila na, oy, may item na si Just G. And of course, ito yung isa sa crucial, naka-triple kill si Chami dito eh. Yung suntok niya, yung truth mantra niya, sakto dun sa dalawa eh. Kaya hindi na nakagalaw after. Di laging wrap around na ganyan. Yun ang kailangan mo ang tabianan. Kala mo kala mo Sansi yung ginagamit ni Chami, lagi nagagaling sa likod. Remember, walang vision dun sa bot side na yun kasi he was walking together with the vanguards. Kaya hindi siya nakita nung nag-rotate talaga siya, kaya nagulat din si si Shai nung nakita Tapos niya. Tapos dalawa silang naipit doon. Wala rin siyang flash. So, na lang,
tinignan niya na lang how he would die there. Pero again, it was a great series. Napakaganda ng series na yun. Series 1 pa lang tayo, everyone. It was grabe itong laban na to. Napapasabi niya si Dash na grabe tong araw na to. Pero ano, Pawis na first pawis match ako, pa guys. lang yun Pawis na pawis ako. Ibig sabihin, ganito rin yung pinagandaan ng mga players knowing na nalalapit na yung play-ins. Oo. Na sinabi na nga sa inyo yung venue, guys. 1 Ayala. Kita-kita tayo dyan. Yun na nga. Very important yung laban natin na ngayon. And nakita nga natin yung pinakamagandang performance dito ng A.C.T. But again, bago ang lahat, everyone, it was a nice game. Series 1 pa lang tayo. Sinabi nga natin. And pwede pang magkaroon ng mas intense na games dito. But again, ibabato muna namin kayo kay Mara. Blacklist International here with me, Josh G and Chaz. You were once undefeated. Nag-prepare na kami, to be honest. We thought you guys were gonna make it all the way. Nagpa-practice na kami mag-strengthen for the push-ups. Even Butters is here. Anong nangyari nung game 2? Was it, ano ba, feeling niyo ba naging overconfident kayo na matatapos niyo yung laban? Was it something na hindi kayo naging as careful? Anong nangyari doon? Na-ace kayo doon eh. Siguro po para sa akin, tinry po namin yung composition na yun. Parang siguro hindi po namin na-practice masyado. Tinry po namin sa tournament kung magagawa namin ng tama. Pero ayun, props sa A.C.T kasi na masyado silang magaling sa game na yun. Konti na lang yun. Kumbaga nga, sabi nga ni Manjin, isang one hit na lang. Pero nabaliktad yung laban. What did you learn from that? Ayun po, siguro, nung game po kasi na yun, may mga ano rin po talaga kami, miscoms, ganun. Tapos yung execution po namin, ganun. Tapos yung sa mga, kasi yung combo po talaga nun, parang pagpapasok po ako, tapos sinultihan ako nung Liang. I-recall po ako ni Chaz. Tapos hindi po namin nagawa kasi yung combo na yun. Kaya siguro nadali po kami. Di mo siya na-recall? Opo, di ko po na-recall eh. Ano nangyari pagkatapos nun? Nagkaroon ba ng sisihan? Di naman. Wala naman. Parang ano lang po, nagsasabihan lang kami every time na ganito yung gawin natin next time. Parang yun. So how is that like? You guys were perfect all through the season. Ito na yung last week ng regular season. Experiencing yung first loss, 6 weeks it took para makaramdam kayo ng unang pagkatalo. May konting ba kayong naramdaman? Na tinge? Sa akin po wala eh, kasi Wala. mas goods pa po yun kasi since para po ready din po kami sa playoffs. It means po na meron pa po kaming bagay na kailangan pang matutunan. Sa unang pagkakamali, Opo. anong naramdaman mo doon? Siguro po more learnings para sa akin. And Did you feel bad? Hindi naman po. Parang mas nagiging confident ako para next na gawin namin yun, parang ma-perfect ko na. Pero you know what? We were just really surprised, syempre, because pag kayo kalaban, 2-0, 2-0, 2-0. But you guys are still amazing. Nobody can take that away from you. You guys are still number 1. Nobody even comes close. So whatever happened today, that's good on A.C.T. Napakita nila kung gano'n sila kalakas, but it doesn't make you guys any less. Now, papunta na tayo sa playoffs soon. Sinong team na gusto niyo makalaban? Makalaban ulit? A.C.T. po. A.C.T. ulit? Opo. Okay, kung A.C.T. ulit, meron ba kayong gustong sabihin? Ihamon nyo sa A.C.T. papunta ng playoffs? Mare-recall ko na si Josh G. Hindi na magkakamali ulit. Di na. Sabi nga na, pag yun daw yung talagang tatatak sa isip mo, pag na-experience mo for the first time, yung pagkakamali. Alam niyo ba may fan art? Papakita namin yung fan art. Ang ganda ng fan art na Yan! So how do you guys feel na this is about you? Na may mga fans kayo, look how incredible that looks. Nakita niyo na ba to? Opo. What was your first reaction na nakita niyo yan? Siyempre ano po, sobrang nakyutan. Ang ganda po kasi nung pag-aagawa. Tapos, ayun, sobrang na-appreciate po kasi may mga gumagawa na po na So, ganyan. sabi mo sana gumawa pa sila ng more. Guys, go lang. Si Chua Balls naman daw po. Si Chua Balls Opo. naman. Pero totoo, nakakatuwa talaga pag nakikita natin yan. Now, eto, Just G, ikaw yung most MVPs, 12 game MVP before this game started, versus, alam mo ba ang second MVP,
Sa ranking natin, A.C.T din, JC1 with 8, pero malayo ka. This is before today, okay? And you guys are leading most sa stats. Sa average kills, Just Chi, 5.35, average GPM, 871, and Blacklist, altogether, top 3 has the highest KDA, Golden Kite 8.1, Just Chi 7.83, and Chami 6.66. So, does this add more pressure or fuel coming to the playoffs? And what do you guys think about you being the head sa a lot of statistics? Wala po eh, kasi parang ginagawa lang po talaga namin yung best din namin talaga. Tapos ayun, nagpe-pay off po yung mga pinractice po talaga namin. Yun. So sa'yo, normal lang. How do you feel about your teammates na nasa top? Pati ito katabi mo. Leading the stats. Swerte lang po. Feeling, okay, yun totoo ikaw yung magsabi sa akin. Pagdating ng bootcamp, is that something na feel niya? Wala naman pong nakikita sa kanila na ganun about sa mga Ang galing KDA, sumagat. ganyan. Seryoso po, pero siguro sabi nga ni Just Chi, ginagalingan lang po namin every tournament, every laban. Tapos doon na lang po namin makikita na nag-pay off na po yung mga ganun. Which is nice kasi some people, it adds fuel to them na mag-aim pa, I want to get this KDA to have it on their record. Now, we know that you guys are family-oriented, yung team nyo. What does it mean for you guys being number 1 heading to the playoffs? Anong ibig sabihin nito para sa inyo, personally, and your family? Sa akin po, goods na goods since, di ba pag top 1 po kasi sa playoffs, tas nanalo ka po ng isang series, pasok na sa sa World Cup. Tama ba? Sa Esports? Sa Esports. Kaya yun po, sobrang goods po. Malapit na! Malapit na! Okay, and what does your family say about that? Since they know what's happening. They know the statistics and the probability that you guys are gonna represent Philippines. Ayun po, sobrang saya po. Tapos, sana wag lang ma-jinx, ganun. Parang, alam mo, ganyan. Ayun po. At hindi yan mag-jinx because you guys have worked really hard. Napatunayan niyo yan. Imbitahan niyo sila, sabihin niyo how much of a big deal it is for the playoffs. You guys still have a game even up until Sunday. Pero as early as now, we want to invite everyone to watch you guys sa playoffs. Go ahead. Para kayong Ayun guys, thank you sa pag-support sa amin. And ayun, sa playoff, sana pumunta kayo dun sa venue. Kasi gusto namin kayo makita para lalo kami lumakas. Oh, wow. Pampalakas. Yes. Ayun guys, thank you sa panonood at kailangan namin kayo makita sa playoffs. Gusto nila yun. Mag 20 photos kayo with them. Yes, and you guys get to cheer for them. Mag-ingay kayo para sa Blacklist International. Whatever happened in Game 2, put it behind you. Take the learnings. No matter what, you guys are still number 1. You guys are still leading the standings and you guys still the best so far in PKL. Good luck sa inyong susunod na game. And up next, lalaban ang Team Eureka versus Team Flash PH. Kaya huwag kayong bibitiw, magbabalik ang PKL Honor of Kings. Laura Skin ni Sakir. Parang bahagi ng tunay na kalikasan at napakaganda rin ng detalye. Ang disenyo nito ay buhay na buhay, tila hinugot mismo mula sa kagubatan. Kapag ginamit ni Sakir ang mulberry power, para siya nagtatanim ng bagong buhay sa battlefield. Ang kanyang mga mulberry na halaman ay sumasabog at nagdudulot ng pinsala sa mga kalaban. Sabay nagbibigay ng lakas sa kanyang kupunan. Lamang ang may alam. Ito ang sikreto ng tagumpay. Sa Ride the Wind, parang hinahaplos ng hangin si Sakir habang lumilipad sa laban. Makikita mo siya ng magaang at mabilis. Parang ang hangin mismo ang gumagabay sa kanya. Sabay pakiramdam ng takot sa mga kalaban habang siya'y mabilis na umaatake. Weather lang. Pero panalo siya. Ang kanyang Firefly Fields ay hindi lang maganda. Nagbibigay din ito ng kalamangan sa kanyang kupunan. Ang mga alitap-tap ay sumisiksik sa dilim. Nagdudulot ng takot at disorientasyon sa kalaban. Ang mga kalaban nahuhulog sa bitag ng mga ilaw, habang ang kupunan ni Sakir ay nagtatagumpay. Ito ang sikreto ng isang mahinahong tagumpay. Pansinin ang kanyang paglalakad. Tila ba siya ay bahagi ng kalikasan mismo? Kapag nag-recall si Sakir, bumabalik siya sa kalikasan. Naglalaho sa lilim ng isang punong kahoy. Ang ganda ng tanawin, ramdam ang katahimikan at ginhawa. Parang niyayakap tayo ng kalikasan. At ang pakiramdam ay puno ng kapayapaan. Kahit sa pagkatalo, si Sakir ay nag-iiwan ng kagandahan.
nagiging mga talulot na muling nabubuhay bilang isang bulaklak sa kanyang pagbabalik. Sa laro at sa totoong buhay, hindi lang sapat ang pagiging malakas. Dapat may malasakit. Kung kaya ni Sakir protektahan ang mundo niya, kaya rin natin protektahan ang atin. Pwede tayong maging bayani katulad ni Sakir. Maging tagapangalaga ng kalikasan at alagaan ang ating kapaligiran sa bawat hakbang. Game tayo sa pagbabago. Dahil ang tunay na champion, hindi lang naglalaro, kundi nag-aalaga. Magtulungan tayo para ipanalo ang laban, mga bayani, para sa kalikasan. Kasama ang Verdant Serenity Skin ni Sakir na free giveaway para sa lahat. Gawing HOK ang ating mundo. Innkeeper, this is from the guest upstairs. Huh? My, I'm rich. He said it was a repayment. Huh? Innkeeper, I'd like to take that off your hands. Name your price. Come on, indulge me. Sorry to keep you waiting. Here. Interesting. Northern Brook. Where's the man? Let the 12 houses keep it safely. Let's spare the world another bloodbath. You'll have to ask my blade. Fine, I'll play your game. After all your travels, you couldn't even buy a decent sword? Silence! You have skills, but I see plenty of openings. Not bad, Master of the House of Riches. Want it back? Let's get out of here! Sorry! Read the manual! Come on, we're just playing around. Why so serious? This concerns the good of the martial world. You can't have the book! Hello, mate? You prestigious schools talk a big game, but you're all just making excuses for yourself. You're still here? Not good. It's a fake! You're playing with us. Illusion magic! Run! If only I had an open this would never have happened!
restless in the dark. There's no way to resist. We'll get the secret after. Magic. Despicable! That's why Megan keeps the martial manual for himself. For that treasure. I see. It's with the sword. Quiet! The manual is already back out in the world! An excellent performance. The forbidden. Welcome to the inn. Welcome to your doom. Happy anniversary at TNT! Pangmalawakang coverage. With free data, calls, and texts. At sulit na rewards. TNT, 25 years, tuloy ang sulit saya sa buong bansa. Alam mo ba, ang kalikasan natin ay nanganganib. Dati malamig ang hangin at maraming puno. Ngayon, dahil sa polusyon at pagputol ng mga puno, mas mainit, mas marumi ang hangin at mas mahirap kumilos sa laruman o sa totoong buhay. Pero sa bawat laban, may bayani. At sa Honor of Kings, may isang taong magiting na hindi lang lumalaban, kundi Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking iwawagayway. Sa kasaysayan ng matitira, taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ipusan ng lahi, ang pwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Hubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugot na
Uulan ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palagi. Uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na namumulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata. Kalabawasak sa kada atak, lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya matitiba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang buntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bubombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan, dapat dyan poisonin. Ako yung prince of landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susubukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo guess. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, lakanda na pita, lakanda na po, sa lakanda na pita, lakanda na po, darakanda na po. Sa latapira tapi, sa latapira tapu, sa latapila ta kulo, sa pila ta kalita pila. Pero mang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bompanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong komedyante na jowa mo. Pataga-away tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas. Ibis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Honor of kings. Welcome back mga tropa, nandito na ulit tayo sa ating game number 2. Nakita natin kanina sa game number 1 ang pagkapanalo ng A.C.T pero not a serious win this time. Makakita ba tayo ng panalo between Eureka versus FLPH? Tignan natin kung sino mananalo sa kanila. Kami nga pala ang magiging shoutcasters nyo. Ako nga pala si Dash at kasama ko si Bibimba. Mainit na simula para dun sa unang serye at syempre hindi naman magpapatalo ang ikalawa at ang ikatlo na naset na natin ang standards kasi yun yung papunta ng step 2 or closer doon sa pwesto ng Blacklist. Yan, tignan natin. But again, before that, everyone, meron kayong free HOK vouchers para sa TNT subscribers. Mag-load lang kayo ng TNT Only 5G. With non-stop data, 85 pang bebe time. May only 5G ka na plus only data in 4G areas valid for 3 days. Now may free HOK vouchers ka pa. Load na sa iyong suking tindahan. E-wallet star 123 pound or sa smart app. Hanggang May 26 lang ito. Kung may bebe time, syempre kailangan meron kang masasandalan. Great discounts await you when you purchase TT Racing products by using our special HOK PKL vouchers. Get as much as 3,000 pesos off when you use the voucher code HOK PKL 3000, HOK PKL 2000, HOK PKL 1000 on the ttracing.ph checkout page. Terms and conditions apply. You bring the passion, we bring comfort. TT Racing has your back.
the official seat of choice of the PKL. And also don't forget the Philippine Kings League is under the regulation and supervision of the Games and Amusement Board. And yun na nga, nakita na natin ang mga laban natin for today. I mean, game number 2, or rather series number 2, series number 3, meron pa tayo mamaya. Kanina sobrang intense lang nung laban, kaya at least nakahinga-hinga na ang mga tao at kami din nakahinga-hinga na. And excited na kami para dito sa number 2 na series natin. Alam mo, yung kanina, ang daming natuwa. Yes. Na may ganun palang ipapakita yung A.C.T. And who knows, malay mo dito sa ating dalawang teams, meron din umabot ng game number 3. Pero bago ang lahat, simulan na natin yan sa unang team. Kilalanin natin ang team Eureka. Na ano ba ang performance nila lately? Oh yeah. Right now, Eureka has been really good. To be honest, yung mga number of unique heroes na meron sila, medyo marami. I like that they're very, very creative. Dun sa mga nakikita natin sa kanila so far. Especially, favorite ko pa rin yung Dr. Bian comp nila. Hindi ko makakalimutan yun kasi ginamit nila 2 times, it worked. Nung 2 times na ginamit nila yun. Tapos magkaiba pang player nila yung gumamit. Yes. Pero still, the same facet, no? Pumasok sa El Piso, ganun din. Pumasok sa Jare, ganun din. And ang nakakatuwa dito sa Eureka kasi nag-iba rin sila ng main 5. Yes. Which is ganun din yung ginawa ng A.C.T. Tapos, it worked wonder for them. Oh, malay mo naman dito for Eureka. Kasi I think FLPH medyo upwards din yung trajectory ng team na to kasi they have been winning a lot of their games so far. And nanalo sila sa TNT. I think one thing na may pagkapareho sila, nanalo sila pareho sa TNT. Pero bagong lahat, let's see Eureka muna. Eureka, ito ang team na merong Vayne, Haru, Jare, Darfin at Mig sila. Ang isa sa mga pinaka-creative na teams natin so far dito sa ating tournament and I would love to see a lot more from this team. Sila nga ba ang magkakaroon ng malinis na 2-0? Oo, abot pa rin tayo sa game number 3. With the switcheroo, no, na ngayon si Vayne na ang kanilang clash laner. Yes. They are more aggressive when it comes to their rotation at lagi silang nakakakuha rin ng win on that note. And I think one of the problems lang naman ng Eureka is how they tackle the mid-game to late game. Pero yung early game talaga nila, sobrang lakas nila sa early game every time. Pero nagkakaroon lang ng lapses onto mid-game and late game. Pero nahihirapan silang magsarado ng true. Yun lang talaga yung problema sa kanila. At ito naman ang kanilang mga kalaban, ang Team Flash PH. Para sa kumanaan ng Team Flash, nandyan si Kan, Shauran, Bridget, Curvesu at si Cray4. At itong mga members ito ng Team Flash, nanalo sila close dun sa laban nila against RWKD. It was a close game pero sila pa rin yung nanalo against them. Nakakuha sila ng isang game laban sa Boom at ayun na nga, there's still a chance na itong team na to slowly but surely umaangat pa sila. Ang goal lang, wag sila malaglag sa 7th at 8th place. 7th place actually at this point. Kumbaga, yun na yung nagkaroon talaga ng pagbabago lahat ng mga teams pagdating dun sa second wave. Yep. Especially ito si Bridget, nakilala natin siya being one of the strongest pagdating sa clash lane pero nagkaroon ng changes. Nung napunta siya ng mid, same aggression at nakakakuha sila ng kill. Looking at the stats dito sa head-to-head, look at that. Kill participation, a little bit magkadikit lang, 4 and 6 place. Sobrang close nila sa most of the stats na meron tayo, no? Especially dito sa ano natin. Sa heroes lang nag-iba. Oo, sa heroes nag-iba. I mean, sa average kills per match, sige, sure. Pero yung average game time, sobrang close naman yan. 1 second lang yung difference nila. 15:48 at 15:47. Seriously? Oo nga. Nagulat ako ganun ka-close yung kanilang average game time. Pero I mean, close naman talaga sila when it comes to the placement. So, that's probably the reason why. And para naman sa player head-to-head, we have both of their roamers, si Migs at si Cray4, na halos ganun din dash, 5-6.
6-7-2-1. Nagkaiba lang pagdating sa gold per minute. Pero 7 lang din yung difference. Honestly, yung damage taken rin nila dito, no? 89,000, 90,000, konti lang, and even sa Pares average din sila CPM. ng posing. Sobra. I mean, yan madalas kasi posing ng karamihan. Ano daw yan? Esports post. Yes, exactly. And yun na kayo nakita natin every time sa mga teams natin. And I would like to see kung ano naman yung development nila after nung week number 5 natin. Kasi this time, maangat pa rin sila. Yes, it might be a bit too late, pero there's still a chance for them to at least cement themselves on that 6th place para pasok pa rin sila sa play-ins. So, ito, kung kanina binanggit natin yung part na nothing to lose for the first match. This time, malaki ang at stake for both of them. At syempre, para naman sa ating mga viewers, make sure to comment down below at bumoto na kayo dyan sa poll sa baba kung sino sa tingin nyo ang mananalo. Eureka ba or Team Flash PH? Yan, tignan natin who will win. Boto kayo dyan sa ating comment section, everyone. And I know, meron tayong dapat na hashtag dito sa ating TNT question. Makikita nyo later on ang ating hashtag para ilagay nyo rin yan kasama ng mga answers natin dyan sa baba. Sino ang magiging TNT Panalo MVP natin sa game number 1? Lagay nyo, hashtag bagong liga. Okay? Yun bagong dapat. liga, hindi bagong ligo. Yan. Walang Okay. wala ring bagong siga. Bawal yan. Win 500 TNT load yung maipapanalo nyo dyan. So, huwag nyo mamaliin yung hashtag natin para at least magkaroon kayo nyan TNT load natin. And at random pa rin yung pagkuha natin dyan. Hindi yan paunahan. Hindi rin kung sino pinakahuli. Random ang mapipiling magkaroon ng 500 TNT load. Oo, kaya lagay nyo na yan agad. Bawal yung after pa nung game, nakita nyo na yung MVP tsaka kayo maglalagay ng sagot. Sagot mo lahat ng ng player. No? 10 lang naman yun. Oo, pwede nyo take your chances, di ba? Yun sa sagot nyo na yan. Pero again, maganda yan. Ang ganda strat to be honest. Lagay mo na lang lahat ng player. Pagkahalata ang keyboard warrior. Enter mo lang ng enter. Libre lang naman. Oo. Pwede nga gawin yan. And ito, konti na lang magsastart ng game natin between Eureka versus Flash PH. Very, very good game and very important rin para sa kanilang dalawa. Very vital. Kung sino man yung makakuha din ng first foot forward, no? Kung sino may makakuha na ng first point. Rather, Eureka taking the blue side. Tinanggal agad yung Liang. Nakita natin yung Liang kanina. At alam ko, Eureka din yung may ayaw talaga ng Liang eh. Oo. Kasi if ever, si Haro kasi mahilig gumamit ng mga assassins. Kaya ayaw talaga nila makakita ng Liang. Binan nila yung Jing ni Xiaoran kasi ayaw talaga natin makita yung Jing ni Xiaoran ever since. Even sa mga community tournament, etong dalawang to yung naglalaban ng mga assassin jungle talaga eh. Oo. Parang sementado na yan yung mga tatanggalin mo. Long and Pei would be banned out as well. Opens a lot of heroes. Arlie ang kinuha, samantalang Dharma naman and Mai Shiranui for FLPH. Sobrang bilis ng reaction nila. May Luna na available for any of them. Kay Haruman o kay Xiaoran man yan. May Hanshin pa tayo na available din. And also, yung Pei pala wala na naban na yung Pei. So, yun yung mga ini-expect ko na i-pick dito ng ating mga junglers for their side kasi it will be really helpful if meron silang ganon para at least maset na nila agad yung face dito sa ating game number 1. Sino ba ang kinuha ng So, ang nag-set na ng momentum dito ang Eureka na okay, let's go for the tanky jungle. Oo, yung even with the Mai Shiranui dun sa other side, no, nag-pick pa rin sila ng Yixing para rin make sure nila na itong Ogran very secured. Pagpasok niya, there's a lot of power picks dito sa ating first 3 picks on both sides. Yeah, both of them. Yung Zhang Wei nilapag. Pero I feel like it's a reaction dun sa Ogran pick na nilapag dito ng Eureka. Although ang sure dito for Eureka, walang magka-counter na hard CC for the Ogran. So far, kasi yung Mai Shiranui nilabas na agad. So, ibig sabihin, hindi na sila magle-lady gen. Pero pwede pa rin yung Princess Frost na position 5 if ever. Maybe. Pero hindi eh. May Zhang Fei na rin eh. So, talagang totally wala muna tayong nataglamig para dito sa round na to. Talagang stun lang yung gusto nila gawin. Pero ito, may isa pa. May isa pang stun dito sa Imperial Order natin from that TRNG. But ito sa nakita natin for Team Flash, no, there's a lot of crowd control going. So, if ever mag-assassin sila dito, binan na yung Luna tsaka Lam. So, there's not really a lot of choices dito for their side. I think Eureka would just need a bit more crowd control sa comp nila. Kasi with the early Ogran,
set na sila with the damage department eh. So, Flash Lane and a Roamer na lang ang kinakailangan nila dito. Yep. Tulia though. Oh, kasi mag-a-align sila. Okay. okay. Very classic na combo, no? Pero kasi, medyo matagal yung babad. Kasi Lane would go for the backlines. Yep. Which is gagawin din naman dito ni Kan as the Dharma. Pero, ang target niya lang talaga dito si Curveso eh. Parang hindi niya lang papalaruin talaga si Curveso dito sa game natin. So that's the goal here for Eureka. I mean, I really respect yung mga Dolya lane picks talaga. Very classic kasi siya. And seeing a lot of very squishy targets dito sa side ng Team Flash, it's honestly a really good pick dito sa side ng Eureka. I'm just thinking of what Team Flash would go for. Anong jungler yung kanilang ilalabas dito sa game? Would it be an assassin? Menki. Or would they go with Menki dun? yun na nga, Menki. Tama ka. Kasi parang hirap din mag-assassin. Although, without a doubt, Shauron gusto niya talaga yung mga assassin heroes. And if it's going to be bold enough, kahit ganyan yung lineup ng Eureka, mag-assassin pa rin ako. Pero hindi, nag-adjust din yung Flash PH dito by taking this Menki. Ang only thing lang na pwede maging problema ng Eureka dito, if ever hindi tumama yung The World is My Board, wala sila masyadong crowd control. Yun lang yung crowd control nila eh. Taking liberties or World is My Board. Pwedeng yun ang i-reset muna ni Dolya for the meantime. That's true, that's true. Yun yung safety net na meron yung Eureka. Kasi malaking skills yung The World is My Board. And the same thing with the Alain. Nakakita tayo ng funneled or ultimate reset for the Alain kapag nanalo siya sa lane. Tsaka na-nerf recently yun 60 seconds na yung first cooldown niya. Kaya yun yung parang maganda dito with the Dolya pick. Kasi dalawa yung pwede mong i-reset dito. Especially for the early game, mas priority mo talaga yung World is My Board. Oo, para may makulong kayo. And nabanggit pa na andyan yung Orly for the damage, andyan din yung Ogran. So, until such time na hindi pa online si Alain, pwedeng yun munang dalawang yun yung kanyang alagaan. And I like ng sagot dito ng Team Flash is gonna be DRNG for the last pick nila for the marksman. Kasi nga, maganda siya against the early. Mahirap kasi patayin si DRNG sa early game. And of course, against the Ogran din. Kapag lumapit yung Ogran, Imperial Justice mo stun, and sabihan mo lang yung mga teammates mo na patayin niya na to. Minus physical damage na yan. That was the perfect timing to strike. So, it's all a matter of communication din sa team. At saka yung pinakita sa atin ng Blacklist kanina, yung layering of skills. Yung layering of crowd control, very much important, especially for Team Flash. Kasi ang dami nilang crowd control, 4. At hindi dapat nila sabay-sabay gamitin. Kumbaga, sunod-sunod, pero not at the same time, lalo na kung wala naman na trap. And if you take a look at it, mas malaki yung parang mistake tolerance ng composition ng Eureka dahil na may Dolya sila. But Team Flash, pag nagkamali sila, at least sa first set of crowd controls nila, medyo mahirap. Kasi, lalo yung Dharma. Pag nagkamali siya ng bato ng Truth Mantra, could be very destructive para sa Team Flash. Kung wala siyang na-corner, tapos sila lahat nag-dive in na doon. Pre, balikwas pala tayo, pre, kasi di ko natamaan. On par with the Dolya na, sige, tama, pwede pa isa pa. Pwede kasi may Celestial Melody. Tsaka malaki kasi yung World is My Board eh. Kaya maraming chance na, makukuha ko to, matatamaan ko to. And the Orly could also survive on her own, lalo pat yung parasol niya, mag-in and out lang siya. Ang kailangan talaga nila dito for Team Flash is how they start it. To be honest, kung makapag-start sila ng magagandang fights, especially in their early game, it will be very good for the team. Yun talaga yung kailangan nila eh. Take the early game, snowball the game, mananalo sila. But on the other hand, the other team, dahil nga may early sila, there is at least this investment if ever mag-late game sila. May insurance policy. Yes. Bridget Onamay Shiranui, very crucial when it comes to initiation or yung peak of potential. Kasi dapat yung Mai Shiranui maging aggressive when it comes to the rotation. Lalo na yung mga first 1 to 3 minutes. Pagka-clear niya ng wave dun sa gitna, kailangan makakuha sila ng kill. Or could be possible yung mga jungle invade. Kahit kunin mo lang sila Peppa Pigs. Totoo. Diba? Pag nakapag-invade kayo early in the game, yun talaga yung good eh. That's why Mai Shiranui sobrang priority talaga dito for the team. Kasi with what she does, usually rotate sobrang bilis, walang nakakasagot agad, and yun yung biggest power talaga ng isang Mai Shiranui. Pero apart from Bridget, nakita na natin kasi si Bridget gumamit ng Mai Shiranui at ng mga hard CC type of heroes eh. How about Kan with the Dharma? Honestly, yun yung gusto ko makita. No? With Kan on the Dharma, last time na nakikita natin nag-Dharma siya was against TNT. And nanalo sila doon.
And feel ko maganda to for them. At least maganda yung mga setups ni Dharma Kumbaga, from the last proven week. and tested, Yes, diba? yes. Nakita natin last week. And even dun sa game nila against Rough World Era, naka-Dharma din si Cal nun eh. So, kumbaga, ano to? Yeah. Best foot forward. Yes. For the side of Flash PH. First game, nice game. Menki Ogran. Feeling ko ano to? Tahimik muna for the first 4 minutes of the game. Until mag-level 8 sila pareho for first Tyrant. Pero po pwedeng mang-deprive ng both camps yun. Yep. Kasi lalo na yung Ogran, agawan mo rin ng buff ng resources. Pwede kasi pare sila makunat eh. Tsaka hindi matatakot si Menki sa Ogran. Yeah. Especially sa early game. Menki, tas may Mai pa siyang kasama. Hindi siya matatakot May talaga damage, lumaban. no? Oo. Kaya yun yung expect natin dito for our first game. Most likely, yun yung mangyayari sa kanila so far. And pretty much expecting na ganun nga yung mangyayari dito sa kanila. And so far, even yung Team Flash naman, kahit na sinasabi nating pareho silang mahilig mag-pick up ng assassin junglers. Puro Ogran rin yung pinipick ng dalawa eh. Nag-adjust din kasi nung kinuha ng Eureka yung Ogran, ang risky kung mag-a-assassin yung Flash PH. Kaya nag-react sila into getting a utility jungler, yung tanky jungler. And apart from that, mararamdaman natin mataas yung gank potential ng Flash PH by getting the Zhang Fei. Oo, sobra. Kasi dalawa silang may smite. Ang dami nilang may stun. Ang kunat nila. Tapos may early damage na pwedeng magmula dun sa Mai Shiranui. Yep. So, we'll see. And kita natin, recap lang ng ating mga lineups from both sides. Team Flash PH, there's a lot of engaged potential. Pwede sila mag-execute with this composition. But on the other hand, Eureka is just gonna try and go for this backline setup na itatry nila i-chase down yung backline and make sure na yung World is My Board tumama. May round to yan. Kung hindi man... Isa pa. Isa pa dahil may Celestial Melody ni Dolia. Pero let's head on sa Heroes Gorge. Para sa game number 1 ng match number 2, Eureka laban sa Team Flash PH. Yeah, let's see kung sino man nanalo dito sa ating unang laban. For our teams, very important itong laban sa kanila pareho kasi they want to secure that number 6 spot dito sa ating tournament. Maagang clearance agad onto the middle lane ang ginagawa ng Eureka pero Cray4. Kanino po napunta na yun? Binindot na rin yung smite para lang ma-secure yung goblin dun sa gitna. Oo, make sure nila talaga yung sprite. Sobrang important talaga nung sprite sa early games natin kasi gives extra gold. And Eureka recognizes that. Talagang kinukuha nila in the early parts of the game yung ating mga sprite kasi it will be really helpful dun sa laner nila. And nag-lane swap sila Oo. And kumupit na rin ng tropang piglets. Itong si Bridget, nakita ko nag-stay siya dun sa may bandang gilid kanina. And not only that, even itong Ibon, tiraret dyan sa bandang may baba. Jare, mag-isa lang, kaya farm lang ang gagawin dito ni Curvesu. Yeah, and I like na yung ginagawa dito ng Team Flash. Even if they're losing some of the resources dito, sumasagot sila dun sa babang side naman ng mapa natin. Kasi may numbers advantage sila dun, so might as well. And the mobility, hindi mo itatanggal yun sa isang Mai Shiranui. Nabanggitan natin kanina na very vital yung early 4-minute mark. Smite na secure ngayon ng Flash PH yung maliit na camp na yun. Spike tail, nakuha nila. And with what they're doing here for the side of Eureka, I think ang ganda ng ginagawa nila dito na sinasamahan nila si Haru, especially the roamer, the mid lane, para makapag-clear out siya agad ng waves and get the resources in the mid lane after kunin ni Darfin yun a while ago. Grabe sa Darfin, ganun-ganun, malapit, tapos babalik lang ulit siya sa parasol niya. Parang Naruto run pa siya doon. Pero ito, magra-run ata siya. Khan is gonna be backing off kapag flash away siya doon. Maling-mali. Pero ang gagawin nila dito, clash doon sa may bandang itaas, pero hindi rin naman magkakatuluyan. Darfin, on the other hand, siya naman yung naiwang mag-isa. Dalawang miyembro na ng Flash PH, Cray4, just giving enough space for Curvesu, pero tuloy-tuloy lang din. And ito, with what we've seen here from the side of Eureka, they're gonna go for the chase down kanina, pero they were not able to get the kill that they wanted. And ganun pa rin yung ginagawa nila in the early parts of our game. They are just taking as much resources as they can. They're just taking what they can here dito sa game natin. But with what they have right now for Eureka, they have advantage dun sa early games natin because they're the ones taking the resources. Level 6 na si Haru at this point. At ngayon, ang ginagawa naman dito ni Shauran, actually kaka-level 6 lang din ni Shauran. So, nagkahabulan lang. And tama nga, no? Sabi mo kanina, level 8, tsaka sila po pwede magtunggali, magkaroon ng initan. Kasi ano pa lang kanya-kanyang focus pa lang sila sa farm nila And
Ang maganda doon, kasi sinasamahan din muna sila ng mga kasapi nila. Hindi sila pinapabayaan mag-isa. Even si Darfin nagre-react para ma-secure lang din ni Haru, ma-funnel mapunta sa kanya yung mga resources na kanina na-deprive yung mga maliliit na camps. Oh yeah. And yun na nga rin, 40 seconds on the clock. Kuha lang sila ng resource dito sa mid-match. As much as they can, get Haru to level 8 para dun sa laban natin. There's a big advantage against them. Kaya they're trying their best to give him something para mag-level 8 siya before that Tyrant pattern. At na, bababa na rin naman dito yung ibang mga membro ng Eureka. Finally, sasamahan na nila si Darfin. Pero onto the top lane, 2v1, 2v2. Good knockback. Meron sila the world is my board right now. Dead by Sunset Vayne. Nagkaroon siya ng shield. Bridget getting chased down with a knockup. That's a first blood para dito sa side ng Eureka. Hindi siya nakatakas. Sakto yung the world is my board. Tapos yung taking liberties na nagmula kay Jare. Hindi nakatagos si Bridget on that note. Samantalang yung Tyrant magsispawn na rin dito sa may bandang ibaba. Yeah, Tyrant. Good kill yun for the side of Eureka. Pwede nila i-chase down or actually kunin na itong Tyrant right now. Eureka gonna go for it. Level 8 na. Ito yung sinasabi ko, Haru on the level 8, level advantage dito sa laban natin. So they're not gonna be afraid to take this. But there's not really a lot of people. Yan na, nagpa-platform na sila para try kunin to. Nare-reset lang. Naghahanap lang sila dito ng perfect opportunity. Haru, path of passing doon sa gitna. Samantalang si Shauran, nakikipagtagisan lang doon kay Mig sa may gilid. Oo nga eh. Pinupull lang nila kanina pa itong Tyrant to para hindi sila mag-take. And right now, Eureka, remember, meron tayong Celestial Melody. Pwede sila mag-start with the World is my board. So pumoposition ng Eureka. Half HP on that. Haru already in position. Might be able to go for the steal right now. World is my board. Ginamit nila na stun nila. And that's a good stun coming in from Crayford. Nakuha nila yung Tyrant because of that. But right now, they're going for the fight. They're taking down members dito sa backline. And Eureka still alive. 2 people down already on their side. They're going for the chase down. Crayford's gonna be next. That's 4 on the board. Triple kill for Haru in that kill. Walang damage si Curbsu. Ang ganda ng kiting mechanics na ginagawa ng Flash PH, pero hindi pa rin ganun ramdam yung damage na meron siya. Yup, they were able to secure that first Tyrant, but right after that, ramdam natin na hindi pa hinog. Yeah, good yung front to back na ginawa dito ng Eureka. No? Especially si Haru, humarap talaga siya against them, and Vayne, even with the Death by Sunset, went forward para hindi maka-follow up kay Kan, yung members ng Team Flash. And looking at our replay, sinimulan nila with the world is my board, although hindi na secure yung Tyrant na yun. But looking at it, ang ganda ng pagpasok dun sa may bandang likuran ni Vayne. Tapos meron pang reset, umabot pa. Parang hinatid pa nila ulit yung mga miyembro ng Team Flash papunta doon sa middle lane. Oo, nakuha nila si Jare kanina, na-pop lang yung passive niya. Death by Sunset, humahabol siya dito sa likod. Curve, so nakapag-flash away. And that's why nabuhay pa nga siya doon sa laban na yun. At ngayon naman, bumabalik ng kaunti or unti-unting sumusuntok ang Flash PH. Nakuha nila si Vayne. Si Vayne na doon sa clash na yung kanina, tinan mo, 5 assist. 5 assist din agad. So ganun kalala yung isang alay na hindi mo pa pwedeng pabayaan. On to the middle lane. Grabe, pwede nang basagin ng Eureka. Try to go for that chase down. No? Itong bot lane natin is gonna be push. Wala kasi may sasagot dito. I think Team Flash needs to push the top side din habang nangyayari to kasi it might be a bit too late if tinry pa nila mag-react sa bot side. So good. At least now they're still trying to push this top side. Vayne would be able to clear this so hindi nila makukuha yung sagot yung hinahanap nila. Death by Sunset ginamit na agad dito sa top side. Curbsu gonna go for the chase down. Hindi siya tinamahan ng Bridles out. Gonna knock up siya with the leaping saber. Curbsu is gonna be next. Haru nasa harap ng lahat. Rampage already at this point pero makakapag-back away ang Team Flash. Alis lang muna. Yup, hindi naging successful yung push pero nakakuha sila ng isang kill. Nagkahabol yung mga miyembro ng Eureka. Papasok ba si Darfin? Okay. Sobrang advantageous nila dito. No? Level 10 na si Darfin at this point. 50-50 ang ating score sa community pero ito mid lane has been pushed already for Eureka. Another tower down. Lagi lang nandun yung the world is my board para secure ang pag-push nila ng Torre. Yun ang mahirap kapag may malaking sisi talaga yung mage, yung nasa mid lane. It's either they're going in it for a fight or itataboy lang talaga kayo. And knowing the world is my board, pwedeng ma-reset lang ng paulit-ulit. Tapos, may dolya rin kasi. So, hindi mo alam kung sino yung nire-reset niya. As of the moment, yan, nakikita natin si Jare. Yep. Nakita naman natin kanina, especially with what they're doing here. Blood Rage na agad itong si Haru at this point in the game. Sobrang laki advantage yan, especially dun sa mga fights. Kasi naghahanap so far yung Eureka ng mga fights. So, with the Blood Rage, really helps him stay longer dun sa laban. Darfin has been hit by that Imperial Order, kaya napaback away agad siya.
Saglit lang daw. Na-stun siya ng bahagya. Pero nandiyan na rin Ay, ibang mga nako. miyembro ng Eureka. Ooh. Tipping saver, patakas Good. ang gagawin ni Crayford. Pero tingnan mo naman yung damage. Good dodge. Gumuguhit. Yeah, good dodge. Unbridled outburst. Ginamit na nila. They have the shield. World is my World is my board. board. Tatamaan yung isa. Sarado ulit. Crayford, mag-isa lang siya dito. And nanaka pa nga siya. And inangat pa nga ni Haru. Pero hindi Nakonek. pa tapos daw. Nandito sila sa likod. Another one. That chance na ginamit na. Pero di pa sila makakakuha ng any kills from that. Na-show lang yung ibang mga miyembro dito ng FLPH. But I've seen doon naman binigay ni Dolia yung kanyang Celestial Melody. Tapos from the top, punta naman sa baba ulit si Elaine para Oh, wow. magtrabaho. Napakabilis nilang nalinis yung outside the turrets ng FLPH. What? Look at that gold dito. Si Haru, tsaka si Xiaoran. Ang layo. Ang layo ng gold lead nila. That's a 3K gold gap dito sa ating game. Even si Curvesu at si Darfin. Oo nga, no? Almost a 1K naman. Sobrang laki ng gold lead nila. So, sobrang in a big advantage dito ang Eureka. And right now, they're gonna go for the chase down. Tinamaan ng Imperial Order. Buti na lang yung mga Imperial Order ni Curvesu. Laging sakto. Tumatama, pero Oo. hindi pa kasi enough yung damage Oo. na na-dish out nila. And we already set the standard kanina na yung setups na manggagaling mula kay Khan ay very crucial. Gray for the other hand, yep, nakokamit niya yung unbridled outburst, but most often than not, sa ilalim lang ng tore para ano na yung, kumbaga, patakas lang. Look at this chase down, no? Humahabol lang si Vayne. Wala siyang, kasi alam niyang there's no threat na makakapatay sa kanya ng ganun kabilis. And I think one thing na kailangan gawin ng Team Flash PH dito, they are the ones who should start the fights. Yeah. Kasi if magiging reactive sila with the setups na meron sila, I think they have the... Meron sila nung mga tools na kailangan nila para makapag-start ng fights. Yeah, actually, they have all of the setups. Pwedeng kahit si Bridget, pwedeng si Crayford, pero kasi as of the moment, ginagamit nga nila pang-react lang or pantakas doon sa ginagawa dito ng Eureka. Yeah. Ngayon, Eureka, magpupush sa may bantang taas. Gonna be the target pero sobrang laki na HP niya right now onto the backside. Curvesu gonna be chasing down the backline. Pero right now, Xiaoran, wala na siyang ult. So wala nang HP yung members dito ng Eureka. Pero makapag-back away sila. They're gonna be backing off. Flash is there. Khan is gonna be moving forward. Na-slow down siya dito ni Migs. Kaya hindi siya makapag-chase down. Jare, gonna be next. I think siya na ngayon mamamatay dito. He will be the sacrifice for the team. Vayne, gonna try to go for the fight. Nakapag-flash away siya. Pero it doesn't really matter. The chase down from Flash was able to kill them. Vayne canceled his TP. Pauwi na siya eh. Pero nakita niya, bulin si Jare. So medyo ano yun, uncalled for. Yeah. Itatry niya sanang isalba, pero 3 miyembro ng Team Flash PH yung nandun. Napop na rin yung passive ni Jare. Kaya good as gone na lang din. Yep. Overlord ang isa-secure ng Flash PH. Samantalang Tyrants ang makukuha ng Eureka. Yeah, buti na lang nandun si Migs just for river control para hindi makapasok dito yung Team Flash. Nakuha nila yung Overlord. Good advantage dito for Team Flash. Kailangan kasi nila ng structural damage against Eureka at this point in the game with a 2K gold lead. Slowly but surely, nagka-climb up itong Team Flash. Ganda ng pwesto ni Khan, pero pag wala siyang kasama kahit sabihin mong may masisetup. Although tower takedown yung gagawin nila dito sa may bandang iba, Team Flash, ito yung sinasabi mo, Dash, kailangan sila ang kumuha ng setup. Si Migs, nakita, pero aalis lang yung Dolia, magsiswimming lang. Oo, backing off. Right now, ito nasa baba natin, gonna be clearing the wave top side yung nilagay nila kung nasaan. Pero enough distraction to para sa side ng Team Flash. Maybe makahanap sila ng way para ma-push itong bot side at mid lane natin. They are eyeing middle lane. Pero ngayon, tingnan mo si Vayne. Maganda yung pwesto sa may bandang likuran. Bridget, hindi nag-check ng bush. Vayne onto the backline. Hahabulin niya si Bridget pero hindi niya ginamit yung kanyang death at sunset. This time, napupush na yung top side. Eureka has to react. So itong mid lane natin very much open. Open. Makukuha yan ni Curvesu. Could be possible na ma-push pa yung isang lane. Yep. Doomsday ang iniwan dito. Na-attack niya lang. Ginagamit niya lang yung passive para umabot yung cards niya. Red card mo lang. Last one. Okay, hindi niya nakuha. Sayang. Natakot. May taking liberties din. Oo, pero sino ang magiging TNT panalo MVP sa Game 1? Check nyo ulit, guys. Hashtag bagong liga, win 500 TNT load with that. And Curvesu, eto, mapupush niya na yung mid lane. Right now, look at the setup, no? Kita mo si Khan is in position to maybe find something. Pero nakita kasi siya ni Migs. Right now, in front, Haru. Gonna try to push it, pero pareho sila. They're not taking the fights. They were able to give pressure onto the side of Eureka, but they weren't that successful in pushing it until doon sa inner turrets. Though, nakuha nila yung outer turret sa mid. Pero ito, take a look at that. Venomous Staff,
built even for Bridget sa mga sinanuwi niya. Void And, Staff, oo, Scepter. Splendor agad kay Jare this early into the game kasi nga there's a lot of threats sa kanya sa backline kasi kanina pa siya hinahabol ni Kan tsaka ni Bridget. Oo, laging luckily lang na pop yung kanyang passive. Oo. Kaya hindi siya namamatay agad-agad. On the other hand, para naman dito kay Elaine, naka-Spark Forge, tapos may Blood Rage na rin siya. Plus, yung cape para anti-heal or anti-sustain din dito kay Menki. Very scary dito yung nakapag-daybreaker na agad itong si Curvesu, no? So, that will be something that they could use. Crayfor, dito sa likod, nahabol nila itong si Curvesu. Meron silang Unbridled Outburst. They're the ones Curvesu, pushing the push lanes. lang. Hindi makalapit itong si Haru. So, could be a good push for the team. Hindi tinamaan na lang. taking liberties, kaya nakapag-back off sila as a team. And they're still very, very safe. Nakantabay din yung second skill ni Curvesu. Yep. Para worst case scenario. And again, another tower takedown. Slow burn yung ginagawa dito ng Flash PH. They're not in it for a team fight, but Ayan na. rather, nagkakite lang sila eh. Oo, nag-macro lang sila. Naghahanap lang sila ng ways para makakuha ng structures. Sila na yung may advantage when it comes to the towers. So sa next objectives natin, sila yung most likely in position. Top side, Pwede Vayne nilang versus puntahan Kan. to. Nag-1v1 sila dito. Hahabol yung members dito ng Team Flash. 20 seconds before both of the objectives are gonna come in. Pero yung bot side natin, Beam, napupush. Kaya nga, yun yung inihatid sa inyo ni Curvesu kanina. On the other hand, Eureka, sila kanina yung nagsiset ng tempo. Sila yung kumukuha ng mga clashes, nag-engage. But right now, they are at loss. Yeah, ang hirap no kasi si Haru kasi yung dapat humarap eh. Oo. Which is the problem here for the team. Kailangan kasi whenever you pick an Ogran, there's somebody who will start the fight for him para makapasok sa at least second siyang papasok sa team. Right now, taking liberties to Mama. Haru tinry niyang lumapit pero wala eh. Kailangan nilang i-respect right now yung Team Flash. And they're very hesitant even pag commit ng Oh, taking liberties. Haru in front. Ito na, Gagamitin nila World is my board. Tinamaan sila. Unbridled Outburst onto the backline That pero wala that's yata nakuha dito si Vayne. That's it. Haru is in front. Ninanakap niya yung members. Kan wasn't able to get anybody with a truth mantra. Siya na yata yung magiging susunod na target dito. Pero nakatakbo pa rin siya. Magkakadikit yung members dito ng Eureka pero wala silang napatay on both sides. Ginamit yung flash kay Curvesu at Kan. Ang dami na lang skills na binitawan. Tumama din naman yung Imperial Lang Order. namatay. Pero pagkakita ko, kulang yung damage. Ang ganda rin ang pwesto ni Curvesu doon Pero sobra kasi nakakatakot ko sa mga guys. Dalawang smite natin na kailangan nila maging careful dito. Maybe still! That's a good steal from Crayfor! Yes, mamamatay siya! At that cost, pero okay lang. Nakuha nila yung hinahanap nila. Vayne with the word to start. Naman yung apat. That's a good taking liberties to knock out the members right here of Team Flash. They're looking for kills. They're looking for more. Shaura nakakuha ng kill dito sa likod pero humahabol sila kay dito kay Bridget. Mag-isa na lang habulin ni Haru. Iaangat niya pa. No, never mind. Si Vayne yung makakakuha ng kill in the end. 4 for 2 in favor of Eureka. Worth it ba yung trade na yun? I dare say na oo sana kung si Crayfor lang yung namatay. Yes. Pero kasi ang nangyari, nagkaroon ng audition moments na biglang, nandiyan na pala si Shauran, biglang naipit na si Kan. And what a perfect utilization of that, the world is my board. Apat silang nakuha. Even si Bridget, dun siya napulahan, kaya hindi rin sila agad nakatakas. Ang ganda ng world is my board talaga na yun for Jare. Yun yung rason kung bakit nalo sila dun sa fight natin na yun. But again, Vayne starting off the fights, na-force yung Team Flash mag-react eh. Kahit namatay si Crayfor, na-force sila na lumaban para protektahan sana si Curvesu kanina. But again, turns getting taken. Walang may sasagot dito yung Team Flash. But remember, nakuha pa rin nila yung Overlord kanina. So it's still a good thing. Look at the push dito sa top side natin. So meron pa rin silang chance mag-push on the other lanes. Parang meron silang safety net. Yes. May pang-bridge ng gap doon sa kanilang nangyaring lapses kanina. Another pressure onto the top lane. Nandyan na rin si Mama Dragon na lumalapit na. Samantalang na-clear na yung ibang mga lanes. Yes, looking for the last fight here dito sa top side maybe. It's maybe the last fight. Crayfor, low HP 90 yata siya. Yun, nabato niya yung Unbridled Outburst. Gonna go for the chase down pero parang hindi pa enough yung crowd control from the side of Eureka. So the top side, yung Mama Dragon natin mamamatay lang. Masyadong malayo yung formlessness tsaka pagpasok dito ni Kan, kaya hindi niya nagbitawan yung truth mantra. Oo nga eh. And alam mo, si Bridget laging nandun eh. Pero hesitant siyang pumasok. Oo, parang nahihirapan siya mag-decide kasi remember, mahirap habulin ang isang early. Tapos si Jare, meron siyang Splendor. So there's not really a good target para sa kanya kasi. Wala siya talagang ma-burst agad, masya-shotgun kill ka nga. So, ang nangyari na naman, mga kaibigan, yung Overlord,
hindi pa rin naging successful yung attempt nila, no? Kasi pangalawang beses na to na nilapag dun sa taas at hindi pa rin nila ngayon nabubutas. 17 minutes into the game, hindi pa rin tayo tapos. Tingnan mo yung laban natin sa baba, wala magkakapatay. Ang Truth Mantra, ginamit na Bane with the Blood Rage. Hindi pa niya pinapop right now, mayroon siyang shield. Mix gonna try to go for the chase down, pero hindi pa tapos eh. Parang wala pa rin nagkakapatayan sa teams natin eh. Hanggang nireset na lang ni Mig si Darpin. Hindi na daw papasok si Vin. Sa'yo na lang bigay yung Celestial Melody ko. Maybe makapag-parasol ka pa patakbo eh, no? Kaya yun yung hinaantay nila. But Shauran, at this point parang wala ng significance yung lead na to. Never mind, 14k pala yung lead niya. Very significant pa rin kasi full item na si Haru at this point. But habang tumatagal yung laban natin, nagiging less yung significance ng advantage nila. Grabe, 5k yung lead ni Haru against sa Shauran. Siya yung pinakapaldo across the board kasi even Curbsu, 13.5 lang yung pera niya. Oo nga eh. Right now, I think Team Flash, parang sila parang yung may hawak ng game natin. No? Map-wise? Sila yung humaharap eh, every time. Yeah, map-wise. Kasi, nabanggit na nga kanina, madami silang kit to start a fight. Yeah. It just so happen na wala pa silang enough damage as of the moment. Even si Haru, siya yung tumatani kay Shauran, pero hindi na madamage. Rather, napabaliktad pa. Wala siyang masyado may bawas dito. Si Haru nasa harap. Shauran, very, very healthy. Kahit na half HP siya, makakatakbo pa rin siya with the Dream Roaming. Ginamit na nila yung ult. Unbridled Outburst. Vayne, hindi na i-chase down yan kasi they know meron siyang ultimate na pwedeng gabitin onto the backline. World is my board. Nakapag-flash away sila. Nasa harap sila. And they're gonna go for the chase down. Curbsu is gonna die. Taking liberty. Sumama with that knock-up. And Shauran is gonna be next. 2 kills on the board agad para sa kanilang side. Vayne was able to go for the chase down. And naangat pa nga ni Haru in the end. And 2 people are still alive from the side of Team Flash PH, or rather 1 more person is still alive. May magagawa ba si Bridget dito? Yun ang tanong kasi Eureka could go for the end right here, right now. And this game would be ended. Bridget, right now, meron siyang flash. Pwede niya i-clear yung minions pero hindi niya na itatry. And Eureka will be taking game number 1. Not that fast, but still a win secured para dito sa Eureka sa game number 1 ng match number 2. Slowly but surely, yung ginawa nilang pag-push doon. And it take another error for the side of sa kanilang kalaban para parang biglang mas-snowball. Oo. Yun lang yung kinakailangan nila dito for the team. Especially for Eureka. Sabi nga natin kanina, etong composition na meron sila, mas malaki yung mistake tolerance. Pag nagkamali sila, okay lang kasi pwede sila mag-reset, pwede sila umalis, pwede sila mag-celestial melody. Yun pa, isa pa yun. Kaya nagiging mataas yung mistake tolerance nila. But on the other end, pag nagkamali kasi yung Team Flash, sobrang big nung mali nila na yun. And medyo nangihinayang ako dun sa part na hindi sila totally naging aggressive. Yes. Especially si Bridget. Hindi natin siya nakitang pumasok sa backline. Kasi kung mapapansin mo, yung pwesto ng Mai Shiranui, sobrang layo. Oo nga eh. Knowing na meron kang kit na makakombo even against sa terrain, tatakbo ka, di ba? Napaka madulas na hero ng isang Mai Shiranui, but they weren't able to capitalize on that, even yung Dharma. Oo. And especially sa composition kasi ng Eureka, no? There's not really a target na pwedeng i-burst ng ganun kabilis. Kasi remember, Darfin, ang hirap patayin. Etong si Ishing, si Jare, meron siyang Destiny na passive, so hindi mo rin siya mapapatay. So that's why I think the reason why nahihirapan si Bridget, and early game kasi Eureka may hawak eh. Kaya ang hirap na makapag-snowball sila out of Bridget. Ang iniisip ko tuloy ngayon, Dash, kung ilang beses ba nagamit ni Jare yung Splendor niya, parang hindi masyado. Parang hindi ko nakitang ginamit niya na masyado. Kasi hindi nga ganun kataas yung threat na nabigay ng Team Flash PH. So, masyadong reactive, masyadong takot. NGL, yung ginawa dito ng Team Flash PH, composition, kaya eh. Last Curbsu eh. Pero sobrang kulang lang dun sa aggression, dun sa setups. Parang natakot na sila mag-engage. Even ito, tingnan mo si Cal. Takot sila sa commitment. Yun lang. Bakit? Yun lang. And ito, kita mo naman yung advantage natin when it comes to the graph. Talagang paangat lang for the side of Eureka. There were some moments of brilliance for Team Flash kasi nakita mo yan, meron parang pa-U-shape dun sa graph natin. Kaya yun yung mga times na nakaka-kill yung Team Flash. But right after that, hindi yun naging sapat kahit pa sabihin natin objective is, Shadow Overlord, sila din yung unang nakalinis ng outer turrets. But
our MVP, hindi namatay ever, si Haru. Yeah, the win condition of the team dun sa composition ng Eureka, 8-0 and 5, 29% damage dealt, 36% damage taken. With 15.5k gold, sobrang laki ng lead niya kay Xiaoran. Umabot pa nga ng 3k, 4k nung game natin. Ito ang ating MVP. Yes. Para dun sa ating tanong din. Kaya dapat ay nagsisagot kayo dyan ng inyong mga katanungan alongside with our hashtag bagong liga, hindi bagong ligo. Yes. Yun dapat nyo ilagay nyo, guys. And TNT MVP highlights natin, nakita naman natin, Eureka and Team Flash, very close yung game natin. Almost going to a Tempest game, to be honest, yung game. Kasi nahihirapan mag-decide yung both teams kung magsa-start pa sila ng fight, kung iti-take pa nila yung battle. I mean, during the early game, pre-10 minutes, they were deciding pretty well. But post-10 minutes, doon natin nakita hesitation from some of the team, from some of the decisions na ginawa ng parehong teams natin. Oo, both of them eh. Yung Eureka din, hesitant pagdating dito sa Nice Shadow steal. Overlord. Diba? Ang daming beses na pwede sanang time yun for Flash to get a little bit greedy. But this is the perfect execution of that the world is my board na natrap yung 4 na miyembro ng Team Flash PH. Kung nakuha nila, kung di nila nakuha yung Overlord doon, tapos na sana yung game. Oo. Pero dahil nakuha nila, nakapag-bypass sila ng time, kaya tumagal tong game natin na to. But again, it all came down to one decision. Ang ganda kasi nung taking liberties to the knock-up kanina dito ni Jare. So that's why nakuha nila yung members dito ng Team Flash. And kaya sila nanalo. Tingnan mo, konti na lang Tempest game na tayo. Kumukulog-kulog na hindi pa lang nagsuspawn yung Tempest. Pero that's it para sa match 1 dito sa game number. I mean, sa game 1 match number 2. Yes, yan, tama. Game 1 ng match number 2. Pwede pa tayo magka-game 2, pwede pa tayo magka-game 3. There's still a chance here kasi very close yung game natin. Ang tagal nga nung game dahil nga almost a Tempest game. Oo, masyado silang afraid to commit an error. Yeah. To the point na naghahawakan lang sila ng tenga. Oo. Ayaw nila mag-commit. Mga talaga. Dapat kasi hindi. Hindi, pero ano yan sa totoo lang, ang daming chances sana for the side of Team Flash PH na aceable. Yes. Aceable not winnable. Kasi yung taas na pinanggigilan nila, nahirapan silang i-push. Tapos hindi rin sila nagbibigay ng pressure dun sa ibang lanes. Oo. Ayan, eto, makikita na natin everybody kung ano nga ba ang question natin kanina. Nag-flash rin yan in-game Sino magiging TNT Panalo MVP sa Game 1? Hashtag bagong liga. Pipili kami guys dyan sa comment section kung sino man naman nanalo ng 500 TNT load at si Haru ang sagot with his Ogran kanina nung game natin. Again, random ang mapipiling winner. It doesn't matter kung ikaw yung nauna o nahuli. Kapag ikaw ang napili, matik ikaw ang panalo ng 500 TNT load. Yes, and yun na nga, meron pa tayo ata mamaya pa. Pero this time, yun muna everybody ang ating TNT question. And sana meron dyang nakakuha ng tamang sagot at si Haru ang nilagay nyo dyan. Kasi pag-iisipan nyo rin yan kasi most of the time yung mga junglers talaga natin yung mga nagiging MVP. Yun. Sa'yo, lagay mo lahat. Totoo, lagay nyo na lang 10 lang naman yun. Gusto mo pati yung sub, ilagay mo para sure na sure. Ilang enter lang yan, guys. Makukuha nyo yun. Copy-paste mo lang. Basta tama yung hashtag, guys, lagay nyo yung players. Bagong liga. Lagay nyo yung players sa parang sa notepad, lagay nyo sila lahat. Para i-copy-paste nyo na lang yung mga sagot nyo later. Paano pag naka-phone? May notes. Oo, may notes ka dapat. May notes ka, ka-copy-paste mo. Yun yung ka-copy-paste nyo. Pero again, eto yung mga nakita nating picks kanina. Look at the respect that they have, kay Xiaoran. Kita mo naman yung Jing, siya lang Luna, yung binan yung Lam. Oo, binan talaga nila lahat kasi they know how strong Xiaoran is if ever man na makalabas yung mga picks na yun. Tapos, ito ban naman ng Team Flash. Apart from pay, parang nagbigay na sila ng tagiting isa sa role. Yung Long, tinanggal. Tapos yung support, Lian po, kasi nga sila yung nag-Zhangfei. Ang daming power picks na nakawala para sa game number 1 pa lang. And we kept on mentioning earlier na both of these teams, sobrang taas ng risk. Kasi sila talaga yung nangangailangan ng win para makapasok dun sa top 6 at ma-secure yung place nila para sa play-ins. Yeah, ang goal for Team Flash especially, dahil sila yung ngayong 7th place natin, they should win this one para bumaba yung Eureka or at least maging equal yung scoreline nila pareho. But this time, it's very important na kailangan ng Eureka rin na maipanalo to ng 2-0 para ma-make sure nila na sila rin. Oo, na +3, no? So, tataas ka.
knowing na A.C.T yung makikipagpalit ka ng place. Ayun yung mahirap, diba? 6-6. Ooh, very intriguing. But going back to the draft, Oo. wala nang Arlie for Eureka, Ogran. Dami nila talaga nakuha dito. 3. Actually, even Dolia, Alain Power picks na rin sila Honestly, okay Lahat. lang. To be honest, okay lang to for Eureka kasi nanalo sila Yun din. Yun din. Sobrang sayang if yung Arlie ay natalo, hindi mo napakinabangan. Pero ito kasi My Dharma Jiangfei, ang laking picks niyan for Team Flash na Actually, nawala. kahit tanggalin mo yung Mai. Sige. Dharma Zhangfei. Sobrang laking picks niyan. Yung Direnji, ano lang yan medyo pananggulo lang. Oo. And yung Menki. So, okay pa rin naman. Pwede pa rin sila makakuha ng long. Pwedeng sila naman yung mag-early. Yes. But they have to level up their game dito sa game number 2. Pero hindi na kailangan iban yung My Shiranuwi at this point for Eureka. So that's 1 ban down. Dahil nga nawala na yung My Shiranuwi kanina. So for this team right now, Team Flash, kailangan nila maipanalo. I think they need to find a way na makuha yung Assassin Jungle talaga para kay Xiaoran. Assassin at all cost para kay Xiaoran. Sobrang important nun para kay Xiaoran para ma-make sure nila na manalo sila. So they have to get that this game. But I think we're gonna be starting already dito sa ating picks and bans. Again, everybody, global ban and pick tayo. Kaya namin dinidiscuss yun kanina kasi meron tayong mga picks na hindi na pwede for the next game. Pero tinanggal pa rin yung Mai. Oo nga, no? Tinanggal pa rin ng Team Flash naman, nga which is good. Pero, okay. Good reaction pick pa rin naman kasi siya, Beam. Kasi if My ever Dharma. nakukunin nila yung Arlie for Team Flash, pag nag-My Dharma naman sila dito, I think it's a good win pa rin for Eureka. Lalo na kung si Vayne yan, tsaka si Darfin yan. But Pero long ang kanilang prioritize, hindi Arlie. I mean, okay lang naman. Kung Eureka, they know the counter na usually ginagamit ng Boom tsaka ng Blacklist, which is Houyi. Yung ginagamit nilang counter against the long. Could be what they could pick here for Eureka, pero first picks pa lang naman, so hindi nila kailangan i-pick yun. Might as well get the prio picks. Ng Eureka. O, yun na. Nuwa Mayin. Nuwa na ni Jare. Nuwa Mayin. Setups, nandyan na. Sila naman na mag-i-Yushing. Ogran. Okay. Okay, damage dealers is present. I think Ogran Ishing talagang perfect combo, no? Match made in heaven na yun for perfect combination. Yes. Baka makapiright. Hindi na ako kakanta. Kapal. Pag tayo nakapir. Sorry, Derek kasi. Pero ito, Ishing, Ogran, meron na sila. Ginamit yan kanina on our last game. Pero looking at it, Eureka wants to go for that Yuhuan para magkaroon sila ng vision on their side. So, mas importante sa kanila yung vision together with the Nuwa, with the Yuhuan, tsaka yung Mayin pa. Kumbaga, global awareness. Yes. Nuwa, tapos yung Yuhuan. Although, magic yan, So, medyo wala pa rin silang tanky presence. Apart from Mayin, of course, pero hindi naman sobrang laki ng pwedeng tangkihin ng Mayin knowing na wala siyang malaking CC. Yeah. And kaya yung CC niya lang basically yung drop kick niya. Yung pag yung drop kick niya lang. Yung ganun. Yes. Paano ulit? Pag si Yasu kasama dito, isa pa nga. Okay. Shoutout kay Yasu Meow. Byron and Dolia, yung binan nila dito for the side of Eureka. Ayaw lang nila makita yung Dolia Alain laban sa kanila. So that's why they're respecting it. And with what we've seen here from Eureka, wala sila masyadong marksman picks. Pwede sila mag-chano tulad nung ginamit last series. Yes, there you go. Para mobile din, yung chano. Tsaka mahirapan mag-clear ang long ng mga wolves. Oo. Tsaka malayo din yung range Yes. Nung skill 1, nung chano. Tapos lalo pa pag nandun ka sa bush, talong ka lang Oo. Galing ako mag-chano Tingin nga, mamaya laro tayo. Chano gives. Hindi, maganda gamitin yung Chano, pero ramdam ko siya na medyo late game yung damage. Sobrang late game yung damage. Kahit sabihin mo mayroon kang spawns, yung mga wolves, hindi sila sobrang kati. Okay. So Ogran Clash. Si Kan ang mag-Ogran. Okay, so medyo ng psycho ang Team Flash dun sa na yun. Ginagawa ng boom to Pero ang napaka-rare na makakita ka ng Ogran na Clash lane. Sa PKL Nakita ko lang to once pa lang ata
from one of our top 2, 3, 4 teams. Sila lang yung gumagawa nitong Ogran or even Blacklist nga ata yung gumawa nito the last time. But they are gonna go with the safe pick here, Agudo, para i-counter dun sana sa Ogran. Pero kasi fade yung jungle dito ng Team Flash Ang nagulumihanan ng lahat. Team Flash PH never fails to surprise us para sa kanilang lineup. Mozi pick. Yep, maganda yung Mozi pick kasi pag usapang long range. Yep. Kasi sabi nga natin po pwede magtago yun siya sa mga crashes. So, good thing. Ginagawa rin pala to ng Team Flash dati. Every time na magpa-pay or lam. Pang last pick nila to Pang last pick nila yung fade, for example, na surprise. But again, with the lineups na meron tayo dito for both of our teams, I do think Team Flash are very confident dito sa ganitong type of composition. I hope na this time maging successful for them. Eureka, match point already para dito sa match number 2. Agudo para kay Haru. Push capability, and map awareness. Yes. Dahil yung vision na po pwede paunahan ng isang Nuwa would be there alongside with a Yuhuan. Match point para sa Eureka. O aabot pa tayo ng game number 3 sa pagtulak ng Team Flash PH. Let's see if that is gonna happen dito sa laban natin right now. I think there's a big chance na any of them could win this. And right now, with the aggression, may kita natin both of our roamers talaga na ganito lang yung gagawin nila. Clear the wave as fast as possible. Bigay yung second wave dun sa jungler nyo para magkaroon sila ng advantage. And again, discount voucher codes everyone. Tignan nyo yan. Oo, para makakuha kayo ng TT Racing na umaabot sa 3,000 pesos off when you use the voucher code sa kanilang ttracing.ph checkout page. Check out nyo yan. And again, this matchup, Eureka, meron silang advantage already, match point. And they would have to find a way to finish this game as fast as they could. Kasi Team Flash, lumalaban sila. Unti-unti lang, bridging the gap ang kanilang ginagawa dito. And wala mo nang tumatawid focus lang muna yung ginagawa nila dito. Yeah. Hindi pa nila, win yung lagi mapapansin sa Eureka. Actually, both of them, hindi sila ganun ka-greedy na mag-invade agad. Shauran, may Jade Mark na siya dito. Pwede siya mag-slash and get the Jade Mark in. Pero nandito si Noah. Jare saves the day. Kaya hindi namatay si Vayne dito na taking liberties siya, pero he's gonna be alive. Tinulak na rin nandun yung coalescence. Samantalang magre-react na rin si Haru. Uwi muna mga kapatid. Sige, ako muna bahala dito. Okay, that's good. At least buhay na buhay po sila dito. Right now, with Darfine onto the bot lane, kailangan lang talaga nila I think this bot lane hindi siya magiging ka-dynamic right now. I think this one is dynamic. They're gonna be going back, Haru. Nang pag-gorge mobilization pa siya para makatakbo with this. They're gonna be going for that teleport, trying to go with that emergence. Pero ito si Jare, natulak na pa nga isa. Si Shauran niya tinamaan. Pero mabubuhay ba siya? Yes, nakatalon siya to get away and wala pa rin tayong first blood. Tumapaklong lang dun sa gigit. Tumaklong. Tumalon na tipaklong. Tumaklong. Yes. Bakit? Oh, taking liberties. Well, this my board. Tinamaan sila dalawa. That's good, Migs. Might be the next. Mana-knockback pa siya and that's a double kill for Bridget in the mid lane. Wala pa siya ng linding soro. Oo nga Level 3 pa lang siya Alam mo, feeling ko sabi ni Migs, mag-level 4 na ako. Pero hindi umabot. Hindi na-clear yung wave What happened, Migs? Ayun lang. This is tapos good, nakuhanan pa sila ng Azure buff. Yeah, very important especially for Shauran, yung Azure buff na yan. Kaya with this is good. Nabawasan ng camps itong si Haru. So this is a good start already for Team Flash PH right now. Leader stance ginamit na nila. Hahabol pa sila kay Crayfor. Ginamitan sila dito ng Annihilation pero not enough damage. Masyado pang maaga. Yes, hindi pa masyado masakit at nanunuot ang penetration. And ang gagawin naman nila, habang wala pang 4-minute mark, uwi muna, reset ng mana, reset ng buhay. Pag 4 minutes yan, wala na yung platform bounce. Yeah. Right now, they're just looking for anything that they can. Get Haru to level 7 kasi nakuha na siya so hindi siya magle-level 8 on that 40-second mark para dito sa ating Tyrant. Minamadali nila na makuha niya sana yung mga waves dito even on the clash lane. Ina-assist na ni Vayne. Inihain ng silver platter. Samantalang ibang mga miyembro ng Team Flash PH, especially to si Crayfor, would try to rotate. Given up vision, andyan na naman sila. Migs na knock up na naman, may unending sorrow sila gagamitin nila dito. That is good. At least buhay pa si Migs. Pero remember, wala siyang unending sorrow for that Tyrant battle. Na nga 18 seconds na lang, mag-spawn na yung first objective of the game. Reset muna alongside itong si Darfin at si Migs.
pwede naman bumalik in a matter of 8 seconds. Ayun, dito pa siya pumunta ng platform ban, so wala pa dito sa may jungle. 2 seconds. Ito na. Nakapag-start na sila ng Tyrant. Nakaposition na members ng Team Flash dito. Crayfor has been found out. Meron na silang vision. Right now, onto the top side itong si Khan. Magte-teleport later on pero nagre-reset lang sila ng Tyrant so far. Mukhang naglalaro-laro lang sila dito. Kung saan nga ba nagtatago ang magkabilang panig, Bridget, checking the brushes, nilalapagan ng mga pamato, pero sinimulan na ni Haru. I think this is good. Na-knockback nila kanina with the Resplendence. Ito nasa likod. Tinamaan ni Khan. Right now, hindi siya matatamaan. Annihilation to go for the kill. That was a good one for Eureka. Tyrant getting reset. Eureka might be able to go for these kills, pero hindi pa. They're just gonna be taking the Tyrant. Shauran is in the area. Pero hindi na nila i-contest ito. Migs naman, chinek pa rin para sure na walang kukuha, walang manlulupig. First item, priority for Darfin, Shadow Reaper. Okay. Kailangan niya talaga yon, yung Shadow Reaper. And Axe of Torment na build na rin itong kay Vayne. So this is good. Meron na silang damage for this fight. That's why they want to take this battle. Meron pa silang leader stance na pwede gamitin ni Darfin to go for the push. Nandito na silang lahat right now. Think inside the box ginamit with the world is my board. Nakapag-flash out siya. Darfin going away. Meron pa siyang infinite fastness to go out of the fight. And wala silang nakuwang kill from the side of Team Flash. Dami nilang na-burn na resources. Buhay pa rin yung Torre. Doon sa may bandang ibaba. Even nakumit na nga rin yung ulti. Ng dalawang miyembro ng Flash PH. Pero to no avail. Si Darfin buhay pa rin. No harm doon para sa Eureka. Si Bridget, maganda yung pwesto ni Bridget dito. Tinamaan siya, taking liberties. Puti na lang, hindi tumama. Patay na sana yun. Wala ring ulti si Bridget. So hindi nila magagawa yung ginagawa pa ulit-ulit ng Eureka kanina sa kanila. Wild growth onto the mid lane just to go for the push. Pero they're just gonna be taking resources dito sa side nila. Builds have been completed for most of our players dito. They have their first item, Staff of Reverberation para kay Jare. Pinrioritize niyon for that damage on that late game. So that's a good first step dito para sa team. Oo, lalo pat yung awareness, no? We couldn't deny. Yung Annihilation nung una, munti ka namin makapatay. Nung pangalawang strike, nakapatay siya. Ibig sabihin, gano'n siya ka-aware. Slash, meron silang Jade Mark. That's a fast kill. Laban kay Jare. Nag-flash out pero hindi na rin umabot pa ng kanyang buhay. And Shadow Reaper dito. First item ni Khan. Oo. Shadow damage build. Oo, dito tanky Ogran. Damage sila, so mag-1v1 talaga sila ni Vayne dun sa top side. Patagalan talaga sila dun sa taas. Patagalan sila sa laban natin. But again, wala pa tayong objectives later on pa yan, mga 8 minutes and 30 seconds. But looking at the gold, may advantage pa rin si Bridget dahil nga siya yung may pinakamataas na gold dito sa team nila so far. And pagdating naman sa junglers, no, lamang si Shauran laban kay Haru, and potential push ang mangyayari dito sa may bandang ibaba. It is gone already. FLPH, kinakailangan na nilang bitawan yan kasi nagtipi na rin sa baba si Jare. Medyo late yung rotation nila doon, no? Nagtipi pa sila. And now Crayfor gonna be the target. Meron sila Annihilation. The world's my board is gonna be there. Vayne has been trapped. Maybe they're gonna get the kill here, pero right now they're just pushing back away. Khan gets the kill, and wala silang enough damage from the side of Eureka. Ang tagal din nila bago napatay si Vayne on that note. I was about to say na magiging insta-kill na ba? Kasi hindi na nakatambing paalis pero without enough damage as of the moment, kahit na na-juggle ng paulit-ulit si Vayne, hindi nila agad napatay, kaya nakatakas pa rin yung ibang membro ng Eureka. Ganda ng reaction dito ng Team Flash, no? Diretso agad ng lapag ng board si Bridget. Man isa, makes it a target, flash out, buti na lang. Nakapag-unending sorrow na siya. Wala siyang unending sorrow on that fight, pero ngayon meron na siya ulit. World is my board, pero walang tatamaan from the side of Eureka. Nakatakas ang mga membro ng Eureka dito, samantalang si Curve. So focus lang sa pagkaklear ng wave. Alongside with the other member of Flash PH, aalis ba si Crayfor? Yup. Umuwi muna, and that means hindi sila magkakaroon ng skirmish. Ang ganda ng setup dito ng ng Team Flash. Pag magsa-start sila ng fight, pwede sila from long range. Pag tumama yung cannon blast, sakto Bridget, idadrop niya na lang yung board. Oo, ganun talaga yung kapag may Mossy. Tapos 8 seconds yung cooldown ng cannon blast. So talagang masasabi mong spammable siya. Pero ang gagawin naman ng Eureka. Okay, nanakap na nila agad. That's an easy kill coming in from their side. They're gonna go for the chase down. The world is my board tayo. Makes very much makunat. Kaya hindi siya mamamatay dito with the unending sorrow. Gets the
heal on everybody. And yung mournful tempo, nakikita niya kung nasan yung Team Flash. Yeah, nakita niya na nandun si Crayford. Kasi Crayford, hindi na rin nakapwesto pa eh. Kahit na meron siyang combo, hindi na rin nilapag. Pero Curvesu, nagtrabaho lang doon sa taas. Baka kapag emergence ata dito sa top side si Jaren, no? So hindi nila makukuha yung push dito. But right now with what they have as a team here, they would want to find a way to clear this wave in the mid lane kasi konti na lang mapupush itong mid lane eh. Ang kanina pa nga nila pinapondohan yan eh. Pero dun sa may baba maganda yung pwesto ni Vayne, Xiaoran. Hindi nila nag-check ngayon. Hindi nagtatamang hinala din si Crayford. Hindi siya nag-spam na kanan blast. Tinatry niya patamain kasi para sakto yung setup nila ni Bridget. Pero right now, with that, Conquer go in front. Pwede sila mag-start on the world is my board. And then Big Solo, naipit yata si Mix. Never mind, hindi siya naipit. They're very much alive. Taking liberties on the knock. Kapit na nasa harap na members nila. Nakuha nila pa rin from the side of Eureka yung Tyrant. And Crayford is gonna be next. And Darfin is just moving forward to go for the kills. And that's 3 people on the board para sa side ng Eureka. And another turret takedown ang kanilang isusubli para souvenir. Pati dito sa may middle lane, pwede pa nilang ma-push ulit. Bilis niyan. Nagmamadali. Kahit wala yung mga 7 Lions na binibitawan dito si Darfin. May wild growth sila eh. So pwede sila mag-push dito. Ito na yung minions. Walang makaka-defend. Migs, nasa harap lang siya para hindi makalapit yung members dito ng Team Flash. Wala pang nakuha on that board and that's a 3rd-tier tower down. Nahihirapan bumalikwas ng bango ng Team Flash PH. Even turrets, isa pa lang na torre yung nakukuha nila doon sa may bandang taas. Naku! Hindi maganda yung Crayford! Nag-platform siya! Yun lang! Para mong in-slingshot yung sarili mo sa bungangan ng pating. Tapos ang nangyari, walang dating siya tuloy ngayon yung kinain. Delivery! Sabi ko naman sa'yo magpadala sa ibang bagay, wag lang sa mga masasalitang sabi niya. Pero yun na nga nangyari kasi napasama siya. Oo nga eh. Pero ito, nakuha nila yung Tyrant from that fight. So that was just a, kumbaga, special delivery na basically for the side of Eureka. And with that, 5 towers are down already and wala pang naisasagot dito yung Team Flash. Yes, nakakuha sila ng isa pero yung mid lane kasi dito ng Eureka is very sturdy. Konti pa lang yung damage sa kanya. Wala pa nga eh. Nagiging maliit na yung mundo for Team Flash PH. Even Curvesu, hindi na natin nararamdaman yung damage with the Flaming Palms. And yung mga efforts na ginawa nila kanina pag-shove ng minions. Kasi only two, Crayford na naman. A little bit of clashes for Eureka. Yeah. Crayford? Kaya hindi nila kinontinue, kulang yung damage nila eh. Kaya hindi mo na nila ni-start. Alam nilang yung trabaho lang nila is just to push the tower onto the top side. May wild growth sila, may leader stand si Darfin. So pwede nila i-start yung push dito nang wala may isasagot dito yung members sa Team Flash. Si Mix nasa harap para hindi sila makapag-clear ng wave dito. Yes, tumama yung board pero wala silang pakailan. They're gonna go for the push. Annihilation to go for the kill. And wala silang magagawa dito. Here comes the leader stance. Here comes the pack of wolves. They're gonna go to the backline. Xiaoran is gonna be down. And ito na nga, Eureka looking for the finish pero wala kasi silang minions so hindi agad nila matatapos ito. Magsuspawn yan si Haru. Magtatawag ng tropa yan. Power of friendship. Nandyan sila Peppa Pig. Ito na yung mga minions. This is the finish na hinahanap dito ng Eureka. Nag-resplendence pa in front to just push them back away. May world is my board sila pero hindi nila ma-push kasi wala yung wave sa harap ng minions. Starfin is gonna be down and they will just take down everybody in front. Eureka is gonna finish the game at wala silang wave clear to stop this and Eureka takes the 2-0. Eureka bagging another clean victory for match number 2. And look at their faces. All smiles. Yes. Very... Sobrang importante kasi nito for Eureka. Kasi if they win this, at least they're sure that they're gonna go to the play-ins. Kasi Team Flash was looking for the chance na ma-take down sila out of the 6th place. But because nanalo yung Eureka, they're very happy dito sa ating game. Play-in secured. Yes. And knowing na malinis na 2-0. So ibig sabihin, clean 3 points. Yes. Yung makukuha nila. Lalaki yung agwat nila sa Team Flash. So that is parang mas nabibigyan sila ng kumpiyansa kumbaga dun sa points natin. -6 tapos magiging -3 na lang sila. Yes. Oo, quick maths ha? Quick maths, ang galing, ang galing. Pero ito, let's take a look at what happened that game, no? They tried dito for the side of Team Flash na gamitin sana yung power ni Xiaoran as an assassin jungler on their side, pero it wasn't really that effective against dito sa comp ng Eureka. Eureka really played this composition pretty well. And
I would like to point out din yung sa Ogran. Hindi siya ganon naging nakakatakot. Yeah. Unlike an Ogran na jungler. Hindi rin siya masyadong napakinabangan. Tsaka pag naka-ano ka kasi, nag-Shadow Reaper Pure Sky, tingnan mo, Shadow Reaper Pure Sky, nag-Blood Weeper pa siya. Wala kasing haharap sa kanila eh. Wala. Kasi si Cray4, magbabato lang ng Cannon Blast. Hindi siya makakalapit. Mamamatay na siya before he even gets close. And yun pa isang problem. I mean, I'm a multiplayer myself. You can spam it. Oo, totoo. Well, wala namang masama kung gusto mo maging sigurado ka. Pero sayang lang din kasi yung skills ko hindi mo ginagamit. Totoo. 8 seconds, down to 6 seconds, 5 seconds lang yung maging cooldown nun in the long run. Tapos may... Masyado siya nagtitipid. Hindi sila nag-check ng brushes. Oo, tsaka may cooldown reduction pa siya. Oo. And ang mahirap rin kasi doon, hindi rin sila makalapit. After nila i-drop yung board, kahit na naka-Cannon Blast na, hindi sila makalapit kasi walang hahawak eh. Walang hawak dun sa mga members Walang hard doon. CC. Yes, yun kasi. Ang laki ring harang ni Jare, yung mga resplendents, yung mga tulak, yung mga maliliit na the world is my board. Diba? Yung resplendence talaga eh. Especially kay Khan, hindi siya makakalapit doon. Pag tinamaan siya doon, wala ka na. Hindi ka na makakalapit talaga. Haharangan ka pa niya eh. Pang. Mapapasama ka pa. And geometry. Look at our, what do you call that, graph. Yes. Early facets, Flash PH, tapos biglang nung uminit na yung Eureka, sila na yung nagbaliktad at hindi na nga nakabalik. Tingnan naman si Jared. 9% damage taken. Almost untouchable, pero yung damage dealt niya, 26%. Partida, nag-emergence yun sa harap. Oo. May stun kasi yun eh. Oo, maganda kasi mag-emergence para mag-cut off ka ng rotations eh. Yung maganda talaga whenever you pick the Nua, emergence ka sa harap, batuhin mo sila ng Resplendence para wala sila mai-react. And kita mo naman this game, no? Yung start ng game natin, Team Flash, ang ganda ng start kasi sila yung una nakakuha ng double kill. Lalo pat itong si Bridget. Yes. Very aggressive, taking liberties, pero couldn't deny it. Ang ginawa naman dito ng Eureka, sinipagan nila pagdating sa pag-secure ng mga objectives. And yung global visions, not just kills eh. Jare, hindi siya magiging hesitant na mag-commit sa mga brushes, tapos bigla nila makikita, may dalawa palang nakatago doon. So hindi agad makakapag-set up dito ang FLPH. Ito, isa pa to. Tingnan mo yung takbo dito ni Darfino, dire-diretso siya. Ito siguro, biggest loss para sa Team Flash. Tumugtog yung multo. Oo, totoo. Hindi na. Minumulto na ako ng damdamin ko. Baka makapirate tayo. Sorry po, direct. Live in slow motion yun eh. Yes. And ito nga yung naging TNT MVP highlights natin during that game. And it was a really nice performance from the side of Eureka. We're really looking forward for them winning the game. And pinut na nila yung cap dun sa slowly na umaangat na Team Flash. Wait! Stop muna kayo dyan. Kami na dito. Any final thoughts, Bim, bago natin iba to sa ating interview? Masyado na akong naging kahihiyan dito. Pero yun na nga, maganda dahil na staple na ng Eureka yung kanilang placements. Moving forward sa play-ins dahil lumaki na yung gap nila against Team Flash PH. Yes, and panatag na ang Eureka with that and they really wanted to get that win. And again, before that, everybody, ibabato muna namin kayo sa isang interview mula kay Mara. And here we have Team Eureka. Congratulations! Pasok na kayo sa playoffs. You guys got the final spot. How does that feel? Kasi this game, you really needed to win to make sure na nakapasok kayo. So now that you guys have it, you have the final spot, how is that like for you? Sobrang saya po kasi parang all in na po kami kanina lahat eh. Parang binigay na po namin lahat para makuha po namin yung spot ng playoffs. Now, coming into this game, bago magsimula yung laban, may sinabi ba si coach sa inyo? Highlighting kung gaano ka-importante itong laban na to? And basically to relieve the pressure. Haru? Yung sinabi po ng coach namin bago po mag-start yung laro, parang bubuhos na namin lahat ng pagod, hirap, tsaka yung mga talo namin ngayon sa parang all-in na talaga yung laro namin ngayon. How has the journey, the entire journey been so far para sa Eureka? Kasi may mga moments that you guys were doing so amazing. May mga moments na nahirapan kayo. So, how was the entire journey simula nung week 1 at ngayon sa ating week 6 entering the playoffs? Siguro yung
mas nililesen lang po namin yung mga error na ginagawa namin, tapos mas pinipix namin kapag kauwi namin sa bahay. Yung mga talo namin, para kapag pasok po ng isa pang laro, mas nalilesen na po yung mga error namin at mas gumagaling po kami. Kamusta naman sa bootcamp? Kasi I think it was nung week 3 or maybe week 4 nung sinabi ng mga team, lagi kayong binabanggit. Sino yung most improved team? At that time, nung week 4, kayo palagi. And they thought at that time that you're gonna be the surprise team na talagang guguluhin yung top teams and you're gonna be able to bring them down. So, how is that like, hearing that from other teams and now you're able to make it? The entire journey. Kano man, Har? Yung week, yung mga last week po mga laro namin, parang di pa po namin di pa 100% confidence yung laro namin. Tapos ngayon po parang nalabas na po namin lahat ng galing namin sa laro. Paano? So how do you guys hype yourself? How do you guys hype yourself? Especially today, paano nyo hinype yung sarili nyo? Sumisigaw po kami. Literal Ganun po. sumisigaw? Opo, sumisigaw po kami kanina bago mag-start yung laro eh. Paano? What do you mean? Para tanggal lahat ng kaba, mga ganun po. Parang hype po kami ganun. Parang naka-adrenaline. Kailan nyo sinimulan yan? Kanina lang Kanina po. lang. Pero totoo yan, naka-work ko na yung mga ibang team. Yung iba, lalo na let's say nagkaroon sila ng mistake sa game 1, may frustration, sinisigaw nila para ma-release yung energy na na-pent up inside, and it worked. So, kanina, who led that shout, scream? Sinong nagsabi na, you know what, gawin natin to guys para mawala yung tension sa katawan? Kami lang din po. Parang naisipan lang. Kaming lahat po kasi all in na namin yung sa amateur pa lang po kasi gigil na kami. Parang inisip na namin po yung mga pinagdaanan namin amateur dito. Para po di masayang yung hirap namin. And it worked. It really worked. Opo. Now, playoffs, magiging ibang-iba na yan. It's gonna be a whole different ball game. Mag-iiba ba yung approach nyo? Not in terms of gameplay, you don't need to share that, pero the way you approach things in the playoffs, how is it gonna be different? Kasi yung iba pagdating ng playoffs, they find that it's parang back to week 1. Kasi iba yung environment. Meron tayong crowd watching us. May ibang type of pressure because this is the playoffs. So are you guys going to be approaching it any differently? Opo, kasi di po namin gusto maging top 6 lang kasi mas habulin pa po namin pataas. Magka-climb pa po kami. Now, looking at everyone that you've faced so far in this 6 weeks, sino yung team na gusto nyong ulit makalaban at bakit? Kung out of all the team, may isa kayo na I can't wait na makaharap ulit itong team na to. Para sa akin po, Blacklist kasi di po namin na-execute yung laro namin nung kalaban namin yung Blacklist. Sa Blacklist lang na hindi nyo na-execute. Opo. Ay, sa iba pa pong team. Pero yung sa Blacklist talaga yung gusto namin. Okay. So sa Blacklist, definitely that's the one. How about for you? Blacklist din po ako. Kasi parang pag natalo po namin sila, parang ang sarap sa feeling. Ganun. Aha. And for sure, like yung game kanina, yung series kanina, may isang game natalo sila ng A.C.T. And I'm pretty sure that did something to A.C.T's confidence as well. And then with you guys beating them, para sila talaga yung team to beat. So the pressure's on them. Everyone's eyes on them. Now, your fans are watching, your supporters are watching. If you want to shout out and give a message to them para naman ma-invite nyo sila, supportahan kayo sa next game. Shoutout po kay Madam Lazy tsaka sa mga sa bootcamp po namin, mga nanonood dyan. Pagpatuloy niya po sa mga sumusuporta sa amin sa Eureka. Next. And then po kay Madam Lazy, shoutout po, salamat po sa walang sawang suporta sa amin and sa pamilya ko, then sa mga nanonood dyan, manood kayo sa laban namin sa playoffs. Thank you. Once again, congratulations. So proud of you. It was a hard fight, but you're able to make it. And for the first season of PKL, nakapasok kayo sa ating playoffs, and that's going to be very exciting. Eureka just keeps on improving. Pero meron pa tayong pangatlong laban ngayong araw, and that's going to be Boom Esports versus Elevate. So you better tune in only here on PKL Honor of Kings.
Kahit sa pagkatalo, si Sakir ay nag-iiwan ng kagandahan. Nagiging mga talulot na muling nabubuhay bilang isang bulaklak sa kanyang pagbabalik. Sa laro at sa totoong buhay, hindi lang sapat ang pagiging malakas. Dapat may malasakit. Kung kaya ni Sakir protektahan ang mundo niya, kaya rin natin protektahan ang atin. Pwede tayong maging bayani katulad ni Sakir. Maging tagapangalaga ng kalikasan at alagaan ang ating kapaligiran sa bawat hakbang. Game tayo sa pagbabago. Dahil ang tunay na champion, hindi lang naglalaro, kundi nag-aalaga. Magtulungan tayo para ipanalo ang laban, mga bayani, para sa kalikasan. Kasama ang Verdant Serenity Skin ni Sakir na free giveaway para sa lahat. Gawing HOK ang ating mundo. Innkeeper, this is from the guest upstairs. Huh? My, I'm rich. He said it was a repayment. Huh? Innkeeper, I'd like to take that off your hands. Name your price. Come on, indulge me. Sorry to keep you waiting. Here. Interesting. Northern Brook. Where's the man? Let the 12 houses keep it safely. Let's spare the world another bloodbath. You'll have to ask my blade. Fine, I'll play your game. After all your travels, you couldn't even buy a decent sword? Silence! You have skills, but I see plenty of openings. Not bad, Master of the House of Riches. Want it back? Let's get out of here! Sorry! Read the manual! Come on, we're just playing around. Why so serious? This concerns the good of the martial world. You can't have the book! Allow me? You prestigious schools talk a big game, but you're all just making excuses for yourself. You're still here? Not good. It's a fake! You're playing with us. Illusion magic! Run!
We'll get the secret after. Magic. Despicable! That's why Megan keeps the martial manual for himself. For that treasure. I see. It's with the sword. Quiet! The manual is already back out in the world! An excellent performance. The forbidden. Welcome to the inn. Welcome to your doom. Happy anniversary at TNT! Pangmalawakang coverage. With free data, calls, and texts. At sulit na rewards. TNT, 25 years, tuloy ang sulit saya sa buong bansa. Alam mo ba, ang kalikasan natin ay nanganganib. Dati malamig ang hangin at maraming puno. Ngayon, dahil sa polusyon at pagputol ng mga puno, mas mainit, mas marumi ang hangin at mas mahirap kumilos sa laruman o sa totoong buhay. Pero sa bawat laban, may bayani. At sa Honor of Kings, may isang taong magiting na hindi lang lumalaban, kundi nagbabantay sa kalikasan. Mga kaibigan, kilalanin si Sakir, isang mandirigma na may misyon, protektahan ang kalikasan. Just sleep, and all the pain will be gone. Tignan natin ang bagong flourishing flora skin ni Sakir. Parang bahagi ng tunay na kalikasan at napakaganda rin ng detalye. Ang disenyo nito ay buhay na buhay, tila hinugot mismo mula sa kagubatan. Kapag ginamit ni Sakir ang mulberry power, para siya nagtatanim ng bagong buhay sa battlefield. Ang kanyang mga mulberry na halaman ay sumasabog at nagdudulot ng pinsala sa mga kalaban. Sabay nagbibigay ng lakas sa kanyang kupunan. Lamang ang may alam. Ito ang sikreto ng tagumpay. Sa Ride the Wind, parang hinahaplos ng hangin si Sakir habang lumilipad sa laban. Makikita mo siya ng magaang at mabilis. Parang ang hangin mismo ang gumagabay sa kanya. Sabay pakiramdam ng takot ng mga kalaban habang siya'y mabilis na umaatake. Weather lang.
pero panalo siya. Ang kanyang Firefly Fields ay hindi lang maganda. Nagbibigay din ito ng kalamangan sa kanyang kuponan. Ang mga alitap-tap ay sumisiksik sa dilim, nagdudulot ng takot at disoryentasyon sa kalaban. Ang mga kalaban nahuhulog sa bitag ng mga ilaw, habang ang kuponan ni Sakir ay nagtatagumpay. Ito ang sikreto ng isang mahinahong tagumpay. Pansinin ang kanyang paglalakad. Tila ba siya'y bahagi ng kalikasan mismo? Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking iwawagayway. Sa kasaysayan ng matitira, taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ipusan ng lahi, ang pwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Hubot ng barumbado kapag nang balagbag, sugutan ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, takas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na nambubulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya matitiba yung galing. Kahit kala ko veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang buntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bobombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan, dapat dyan poisonin. Ako yung Prince of Landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susubukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo guess. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay ni Julian Dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, lakanda na pita, lakanda na po, sa lakanda na pita, lakanda na punda, lakinda na po. Sa natapira tapi, sa natapira tapu, sa natapila ta kulo, sa pila ta kalita pila. Pero mga kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bompanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong kombidyante ng jowa mo. Patag-aaway tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas. Ibis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of Kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Honor of Kings. Lumubog na ang araw pero tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan dito sa PKL. At ito na ang ating huling match para sa unang araw ng week number 6. Kami ay inyong mga kasama, Bibimbap alongside with Dash. Dash, this is it!
Boom Esports laban sa Elevate. Ito na yung laban na hinahanap natin, na hinihintay natin lahat. Itong match number 3 kasi nga itong dalawa, very big rivals talaga ang Boom and Elevate. And last time na nagkita sila, yung Elevate, napanalo nila yung laban against Boom Esports. But before that, everybody may free HOK vouchers para sa TNT subscribers. Mag-load lang kayo ng TNT Only 5G with non-stop data 85. May Only 5G ka na plus Only data in 4G areas valid for 3 days. Now may free HOK voucher ka pa. Load na sa iyong suking tindahan, e-wallets, *123 or sa smart app hanggang May 26 lang ito. At syempre, great discounts await you when you purchase TT Racing products by using our special HOK PKL vouchers. Get as much as 3,000 pesos off when you use the voucher code HOK PKL 3000, HOK PKL 2000, or HOK PKL 1000 on the ttracing.ph checkout page. Terms and conditions apply, so you bring the passion, we bring the comfort. TT Racing has your back, the official seat of choice of the PKL. And also, don't forget, the Philippine Kings League is under the regulation and supervision of the Games and Amusement Board. Talaga namang lahat ay maiinit ang pag-abang dito sa ating huling match-up. Kanina pa lang sa pre-show dash na pag-usapan na natin yung stakes na inaasahan na kung saan ang Boom Esports ay kailangan manalo sa kanilang dalawang remaining matches. So, Elevate, Blacklist at yung TNT. Samantalang ang Elevate hindi pwedeng matalo. Kahit kanino, kailangan nilang magkaroon ng 10 wins kung gusto nilang mapunta doon sa top 2. Very important na manalo sila doon sa mga laban nila, no? Para lang ma-make sure. Kasi with the advantage dito ng Boom Esports, while saying that, pakita muna natin ang Boom Esports. Boom Esports, Miggy, Carl, Tatsuri at Toshi at impressive. At ito pa rin ang team na nakilala natin na ngayon ay number 2 na sa ating spot sa ating scoreline. Most of them nakita rin natin doon sa top players. Na kung saan nandoon si Tatsuri, nandoon si Carl na may pinakamaraming kills across the board. Magiging consistent ba sila into getting this position number 2? O mapapatumba or mapapababa ba sila ng kanilang kalaban na, again, high risk din ang pagkapanalo na to. Sobrang risky na tong laban na to between both of our teams kasi nga kailangan talaga nila manalo. Pero bago ang lahat, tignan muna natin ang Elevate. Team Elevate, nandyan si Hyde, Fate, Mitsura, Azar, at si Ivalis. Ito na nga ang members ng Team Elevate. And last time na nagkita sila ng Boom Esports, nanalo sila actually 2-1 nung last. So there's a bigger chance na manalo uli sila this time around. Pero alam mo naman, marami nangyari dito sa second round robin natin. So baka Boom Esports ay makapanalo na against them. Pero still, Elevate sila yung may pinanghahawakan dito. Sila yung may kailangan manalo ng 3 times this week. Hindi sila pa pwedeng matalo, hindi sila pwedeng matapilok. Yes. Kung talagang inaay nila yung top 2 spot. And moving forward, this is our team head-to-head. Na kung saan medyo naging mapaglaro, medyo malayo to this time. Kill participation, mas nangunguna ang Boom Esports. Pagdating naman sa average kill match, medyo magkadikit lang. Apart ng 47 point lang na percent. And unique heroes, mostly, hindi naman na sobrang laking factor niyan. Kasi ibig sabihin, pag mas malaki yung unique heroes mo, baka umabot ka lagi ng game number 3 eh. That's true. And again, for this one especially, pagdating natin sa playoffs, pag nagkaroon na tayo ng mga best of 5, doon lang naman kasi lalabas yung importance niyan. Pero on the best of 3, more on how they deal with the micro, how they deal with the macro. But let's take a look at this both of our players. Si Miggy, si Hyde from the Clash lane. Itong dalawa natin, kita mo naman yung KDA 3.22 ang average nito ni
ni Miggy. Layo. And parang may advantage talaga siya lagi dito kay Hyde except for that GPM. Oo, napakalayo nung difference. Alam mo yung GPM, 2 gold lang yung difference. Pero ang isang takeaway dito, Miggy, ang ginagawa kasi ni Miggy lagi, he tries to survive his lane. And siya talaga yung nakakapag-push. Hyde, on the other hand, we all know Hyde as the playmaker not for his own lane, but rather for his rotation. Pupunta siya mid, sa may bottom lane, and as we all know, kapag Sanse, siya talaga yung playmaker for the side of Elevate. Yeah. Even Sanse, Dharma, yung ginagamit niya madalas para makapag-playmake talaga for the team. And it will be really important this time para sa teams natin. Kasi nga, especially, sobrang crucial nito para sa kanila. They want to not go to the play-ins. Gusto nila diretso agad sa playoffs. Pero ang tanong, who will win? Vote nyo na para mamaya makita nyo kung anong percentage natin sa boom at sa Elevate. Ayan, nandyan yan sa ating live stream. May poll na nag-pop up. So make sure to cast your vote. Exercise your right to vote. Yes. At mamaya rin, syempre, meron tayong TNT question. Kaya siguraduhin mag-comment at antabayanan. At syempre, tama ang gamiting hashtag. Yes, yun dapat. Tama dapat yung hashtag. Bawal kayo magkaroon ng space. Bawal magkaroon ng maling letter. Kasi mahirap na pag mali yung letter. Pero again, Boom versus Elevate, sobrang crucial na match na to. I want to see kung sino mananalo yung first game kasi sila yung magsaset ng face ng buong series natin. Nakakapagpabagabag. Wow! Sabihin mo nga. Hindi ko kaya yan eh. Nakakapagpabagabag. Uy! Hey! I'm so proud of you. Yeah. Pero ito. Hindi ako masyado marunong ng Tagalog eh. Direct, pakipalitan ko kasi. But kidding aside, no, eto na. Sobrang laki na ng stakes. Kasi kung makikita mo, Luna agad tinanggal. Actually, this is kahit sino sa both kanila. of them, ano, pala, both of them. I was about to say, this is a Carl hero. Yeah. Hindi, both of them use it. Yung Dharma, nabanggit mo na nga kanina na si Hyde gumagamit ng Dharma. Same thing with Miggy. Gusto niya rin yan. Arlie and Mai Shiranui. May pay ang tinanggal. Pwede sila mag-first pick pay dito Palitan na lang sila. Next game si Fate, si Etaf naman si Fate. Next game. Pero this time, if ever man na makuha ito ng Boom Esports, big advantage if they want to play the early game talaga eh. Pero long ang sinecure ng Boom Esports. Toshihiro muna. Oo. Dito sa kabila. I think importante yun eh. Dito sa matchup. Lalo na kalaban yung si Azar. Alam mo, naset mo na nga yun kanina eh. So, one of the things na kailangan i-address ng Boom para sila yung makakuha ng win against Elevate ay manalo si Toshi doon sa lane nila. Ganda ng sagot. Oo. Pay and Faye. Pay, yes! Diba? Pay and Faye. Magkapatid yan in a parallel universe. Kung may Ben and Ben, may Pay and Faye. Yes. Yan. Tapos si Fade pa, yung nawawalang kapatid pa nilang isa. So, masyado ng marami. Pero yun na nga, nakita natin itong dalawang pick. Ito, parang nagiging parang go-to ng mga teams natin na sagot pag dalawang picks yung hinahanap. Fishing Ogran talaga lagi. Lalo pag open, no? Sabi mo nga, match made in heaven. Yes. Tama ba? Match made in heaven? Tama, match made in heaven. Grabe, no? And, got to believe in magic. Sana sasabihin ko, pero mali pala. Pero ito, kita nyo agad yan with the combo na meron sila, no? Ang ganda lang dito kasi, having a Zhang Fei against this two, maganda yun eh. Kasi meron sila, ayan pa, dinagdag pa nila yung Lady Shen. So, dagdag pa ng mga magpapahirap sa Ogran. And one of the best counters talaga sa Ogran, si Lady Shen. Kasi isang bato lang ng Destructive Deluge, wala na, hindi na makakalapit sa Ogran. Oo, and yung innate splendor din kasi. Sobrang laking factor, no? Lalo pat, technically, yung gagawin din ng Ogran dyan is pasukin kung sino yung mga squishies. So, Mitsura on that Lady Gen, magiging, hindi siya mabigat on that note kasi kakayanin niyang makapag-survive with his skill set. Yuan banned out for the side of Elevate, samantalang Marco Polo ang tinanggal naman ng Boom Esports. You should ban Marco Polo, especially against kung gusto mong pumasok, no? Kung matakot ka sa Marco Polo ni Azar, and alam mo naman yung place. Yun na nga, ang pinakamalaking chance na ipipick nila dito. Pwede naman nila hindi prioritize, honestly. Last pick na lang nila yon. Prioritize nila kung sino gusto nila unang mapick. Pero if they want to counter for that last pick, sige, piliin na nila yung Derenji dito for Azar. Ang pinakasilbi ng isang Derenji, not to go on par with the long, but to zest out itong si Ogran in the long run. And also, to survive the long rin naman, maganda naman yung survivability ni Derenji against the long. Kasi usually, nagbe-build rin naman siya ng HP items. And yun yung
best counter para sa long. Yes. Kiras para... Yung succubus cloak, yan, pag kailangan niya mag-build ng ganun. And I think nasa isip na nila yun, or maybe even a Chano para mahirapan rin itong long. Chano pwede para range-wise. Tapos Yes. meron pa siyang pack of wolves. Wow! But surprised him. Magkapatid din! Yung dalawang lady. Oo, may dalawang Faye. Tapos may dalawang lady. Yan. Tama kayo dyan. Kailangan ang elevate. Power of family, hindi Yes. power of friendship. Power of family para sa Elevate. Sino kayang huli na ipipick nila? Siguro, I mean, with the picks na meron pa sila, Ito, wala yung pwede Dolia. pa, alam mo, pwede pa sila mag-sun-se dito. Hindi! Binan! Ay, oo nga, hindi pwede. Hay nako! Sayang. Pwede mag-sun, bin. Yan! Pero Clash Lane, hindi pwede. Itawid. Oo, Hindi, tama. Charlotte. Okay, maganda rin yan, especially against the Elaine. Yung matchup na to, pareho lang naman sila may damage. Pero yung yung drop sounds like family. Ganito Actually. yung kaninang ginamit. Diba? Oo. Dolia Alain, tapos may Yishi, tapos may Ogran. Last series lang to eh. Oo. Itong draft na to eh. Parehong-pareho sa Eureka draft natin last game. So, with Elevate naman, this time yung draft nila, I do like the counters na meron sila against that Ogran. Mahirapan sila pumasok with this. So, this is a good idea. Kailangan lang nila makuha yung early game, especially for that pay. Yes. At dapat maging undisturbed siya dun sa kanyang jungle. Yes. And ngayon, eto na, cast in na yung ating mga players sa kanila mga heroes. Again, this match is a very heavy match to Yes. watch out for. Not just for the players per se, pero kahit yung mga manonood kasi another level, high level HOK yung masasaksihan nating lahat. Totoo. Kailangan nila manalo dito for this game. Ito yung game number 1 ng ating match number 3. Importante na maipanalo nila ang series na ito. Sino nga ba mapupunta sa top 2? Setup na ng ating mga team. On to the early side, Elevate ang nagkamp agad dito sa may middle lane, pero tingnan mo yung gagawin nila. Oo. Fate alongside with Avalis, i-deprive nila agad-agad si Carl doon sa kanyang buff. Check nyo yung anniversary at 25 kanina. Nag-flash sa screen natin, everybody. Pero let's take a look at this fight na mangyayari ngayon. Boom Esports on the other hand will try to get the Crimson Golem, pero apat na miyembro yan para lang ma-secure si Hyde, yung unang humawak ng tenga, pero mukhang siya rin yata ang unang mamamatay. Brought to you by Carl, yung Golem, andyan pa rin, untouchable. Pero yung ibang mga miyembro ng Elevate, hesitant na rin sila mag-engage. Tingin mo yung sagot dito, no? Si Toshi nakapwesto na agad siya dito sa Crimson buff dahil alam niya ita-try i-steal dito ni Fate yung kanilang mga buff. And even itong mga baboy Ramon natin na nandito, kinukuha niya na agad para hindi maging ganong kalaki yung advantage ni Carl from that invade. And ngayon, si Mitsura, aalis lang din muna. Pero with all of that being considered, kahit tumawid yung Elevate, lamang pa rin ngayon yung Boom Esports pagdating doon sa may gold. Yeah, may advantage pa rin sila. Pero right now, it's looking really good dito para sa Boom Esports. Kasi nga, nakapag-invade sila, nakakuha ng Clash Lane advantage si Carl. So makaka-level advantage siya later on. Lalo na pag na-clear niya yung wave na to. At yan, gagawin niya lang dyan. Mag-clear lang, path of passing, kasama si Tatsuri. We couldn't deny, pagdating sa may middle lane, pareho silang mage na may mabilis na clear wave. Although, mas may threat potential lang si Tatsuri with those taking liberties. Kapag na-vacuum ka kasi doon po, pwedeng mag-juggle ka at hindi ka na makatakas. Hindi ka na makakagalaw. And with the matchup natin, when it comes to the compositions na binild ng parehong team, very important for Elevate na si Azar talaga, yung kanilang win condition dito sa team. Yung others dito sa team nila, kailangan lang ni Fate gawing smooth yung pag-travel natin sa late game pag nakuha niya yung early to mid game sa favor ng Elevate. At hindi sila po pwedeng magpapasta-basta lang dito eh. Kaya after that, hiccups dun sa may bandang taas, look at our junglers. Balik lang sila muli sa kanilang mga camps, rotation coming from Mitsura, securing, or po pwedeng sasamahan na nga lang din muna si Fate para kumuha ng Crimson Golem sa taas. Yeah, well, on the other hand, yung challenge naman dito for Boom Esports, no? Si Dolia tsaka si Miggy, pwede sila pumunta sa backline agad. So, magiging challenge yun for
Azar later on sa mga Yep. fights natin. Kaya kailangan maging wary sila. Lalo pa mobility-wise with the latest Sun, hindi masyadong malaki. Isa lang. Yun Oo, isang tample lang. Yeah. And you have to acknowledge din kung nagamit nila ba yung flash. Oh, At yo. in the world is my board. May ipit yung dalawang miyembro ng Elevate. Boom! Pero sigaw with unbridled outburst reset. Meron ulit at sunset na po pwedeng gamitin. Pero unang mamamatay si Faith. Naghahabol sa likuran si Hyde. Wow. Nag-flash in para maabot si Tatsuri. Pero si Hyde ngayon, Ang bilis yung niyan. isisik. Hindi siya ngayon makakapagtago. At ang gagawin lang dito ni Miggy, death at sunset dahil na-reset at hindi na makakatakas pa si Hyde. Gandang buy time sana ni Hyde doon pero wala rin kasi nakuha yung elevate from that. Pero that's still a 2-for-1 advantage na naman for the side of Boom Esports. Elevate, naku, nahihirapan silang labanan yung pag nagko-contest yung Boom Esports sa kanila. Madaming bodyguard at yun no, yung perfect utilization of the world is my board. Sobrang nakaka-battery hindi agad sila makakatakas doon. Kailangan na talaga nilang intayin talaga yung power spike dito ni Azar. So they have to be very, very patient. Right now, yung early game advantage ng isang Faye parang nawalan na ng bisa. Pero once they go to this Tyrant, at least hindi pa ganun kalaki yung lead. So they still have a chance to contest them. Kinakailangan lang na ma-juggle nila yung early game threat na binibitawan dito ng Boom Esports. Ngayon yung Tyrant nagsimula na rin mag-spawn. Yep. Elevate would try to get it. Pero right under the nose of Boom Esports. Okay. Carl is present. The world is my board. Na-trap yung dalawang metro. Okay. Pero smite in your face. Ival is securing it. Andyan na naman si Miggy. Sunset na reset. Mawawala na naman si Faith. Another one. Pumasok na naman siya sa may bandang likuran. Pero hindi rin naman itutuloy. Job's done. Okay, good lang. Nakuha nila yung Tyrant dito for the side of Elevate pero Boom Esports, kanina pa nila nahuhuli si Faith dun sa backline. Wala silang magawa against the people. Si Miggy, si Carl, pag umaharap sila, there's nothing Elevate could do. And yung yung pangalawang death at sunset, ang ginagawa na nga lang ni Miggy, panakas eh. Oo nga. Okay, pasok ka, and then yung round 2, sige, pangalabas mo na. Kasi the mere fact na si Faye agad yung nakuha nyo, si Faith agad yung nakuha nyo, ang laking bagay na agad na napapanish nyo yung Elevate. Kita natin first item already. Meron na agad itong si Azar a while ago. And even ito, topside. 2v1, flash out na naman si Hyde, and that at sunset, buying time, pero mukhang that is going to be it. Kahit nag-power graduation siya doon, pero impressive. Delikado yung buhay na dito, nag-flash in pa si Azar, hinabot si Toshi, lumipad with an infinite vastness, tatakas na lang din muna siya. Saktong-sakto sana yung Ocean of Tears doon kung hindi nga nagamit yung infinite vastness, but at least now bumabalik itong Elevate, nakakakuha sila ng isang kill. But again, let's take a look at the redeem code. Everybody, chance to win epic skin, so i-redeem nyo na yan, paunahan kayo dyan. Oo, para makuha nyo na nga yan. Libre-libre lang. Okay. Walang infinite vastness. Pwedeng maipit. Andyan na. Sabi nila may pagkain. Pero si Carl nandyan na rin. Conductor of Souls. Napabalikwas ngayon ng Elevate. Hindi na sila kinakailangan mag-initiate. World is my board. Natakas yung dalawang metro. Another one. Para sa death at sunset. Flash out si Mitsura sa may gilid. Si Faith finally was able to bite one onto the side of Boom Esports. Juggling siya dito ngayon. Si Mitsura pumunta na rin. Pero makakapag-double kill. Hindi na nahabol si Tatsuri. Si Tatsuri sana yung gusto niyang kunin. 3-for-2 again for their side. Nakuha nila yung tower onto the bot lane. And that's good. Honestly, sa ginagawa dito ng Boom Esports is still advantageous to them. Especially yung pagpasok nila sa backline. Wala silang magawa on the members of Elevate dito. And para naman sa Elevate, ang gandang push din. Yung nangyari doon sa may top lane. Slowly, nakakasagot sila doon sa ginagawa ng Boom Esports when it comes to giving pressure. And finally, si Faith, after 2 deaths, nakakuha na siya ngayon. Nakabalik na siya ngayon ng momentum. Oo, nakakuha naman siya ng kills, especially shutdown from Carl. So very big yung win niya doon sa laban natin na yun onto the bot lane. And hindi naman malaki yung damage on their structural department talaga dito for Elevate. So it's still okay. Boom Esports 61% dito sa community prediction natin. Ang daming Boomnatics. Madaming fanatics ng Boom. Samantalang yung Elevate, 39% ang mga kapanalig. Alalahanin nyo, nanalo yung Elevate sa kanila last time. Nung round, yung first wave ngayon ng round robin. This time, Boom Esports looking really pristine kasi kaya they're really backing on the fact na mananalo sila dito. Pero anong may nagbo-brew na fight dito sa top side of our map pero wala naman silang objective na kukunin dito at this point, so most likely not. Baka nagpaparamdam lang. Lalo pa si Toshi, nagpapakita siya dito sa baba. Para i-psycho, on the other hand, yung side ng Elevate na
hindi sila magko-commit ng 5. Although si Hyde, Yeah. he knows what's coming up. Hindi siya magko-commit. Andyan rin si Ivalis. Okay. Para sa kluluan siya dito. Although, dalawa laban sa 3 miyembro ng Boom Esports. Nagkukumahog para basagin lamang yung Tore. Too late for Mitsura. Hindi niya na rin naman natamaan yung ibang miyembro ng Boom. That's good. At least nakuha nila yung tower. Magkakaroon sila ng pag-takedown dito sa top side ng mapa natin. Pwede nila kunin yung side ng Elevate Jungle dito. So at least that's good. Meron pa silang chance dito onto the bot lane. And because of the platform, hindi mapupush ni Fate to. Oh, si Fate naman, nahihirapan. Sakto siya. Sakto sa kanya, may taking liberties pa. 2v1 situation. Winashing-washing siya doon. Oy, Naghabol si Fate. Sabi niya, bakit mo ako kinulong? Yan tuloy. Siya tuloy. May galit, oh. Umabot siya sa likod eh. Hinahanap niya talaga. Nakita niya nga. Itong si Tatsuri. And with that range nga from that leap, perfect na perfect yung timing niya doon. And now, with this, most of the members at the bot side, tignan mo yung pagkat dito ng Elevate. Na-spent na rin yung Infinite Vastness ni Toshi kasi iniwasan niya yung Destructive Dodge na binitawan doon ni Mitsura. Very snappy. Pagkakita nila na binitawan ng Lady Shen, hindi nagtitipid. Well, that's a good call on part of Toshi. Tyrant, wala pa rin kumukuha so far. They would like to clear the wave first before magsimula dito ng kaguluhan. Remember, wala tayo masyadong ults. Walang ult si Mitsura, so that's gonna be big this fight. Nangiwanan si Ivalis sa may bandang gilid. Ito na naman in the world is my board. Na-trap yung isa lang. Fake lang kay Mitsura kasi nandun siya sa may gilid na iskinita. Hindi siya tinamaan eh. Right now, they're trying. Si Carl nakaposition siya pero wala kasi si Fate dito. Pero nandyan yung vision, mari-reset na lang dahil ang talagang gulo din sa may bandang gitna. Miggy pumasok, merong reset, death and sunset part 2. Wala available, si Azar ang hinahabol, pero aalis lang siya muna. Samantalang pula doon na yung mga miyembro ng Boom Esports. Pero nung pagtalo ni Ivalis, siya mismo yung makukuha dito. And Boom, nakasurvive pa sa ganong buhay nila. Nabait sila ng blood rage ni Carl tsaka ni Miggy. Sobrang low nung HP nilang dalawa pero saktong-sakto yung pag-pop nila ng blood rage and nabait out yung reaction from the side of Elevate. And dahil doon, tower in the mid lane is gonna get pushed. And kita mo naman yung items dito, especially on Carl. Naka-ominous premonition na siya. And on the other hand naman, merong malaking gold lead dito for the side of Miggy. I mean, di naman ganun kalaki. It's an 1k gold lead against Hyde. Oo. Pero ang nakakatawa kasi dito, pagdating sa dalawang junglers, hindi sobrang layo eh. 200 lang yung gold difference nila. 4-1-3-4 yan ha? Oo. Pero ang mangyayari dito, dahil yung Overlord, sinisimulan na ng Boom Esports, ang ganda ng pag-shove na ginawa ng Miggy. On the other hand, Tyrant naman ang sinecure ng Elevate. Grabe yung ginagawa dito ni Miggy, especially dun sa backline. Kanina nga pag ginagawa si Fade, si Mitsura, si Azar, wala silang magawa kasi kailangan nila patayin si Miggy and ang hirap gawin nun. Sobrang nakaka-buy time and nakaka-bigay ng space yung ginagawa ng Alain and Dolia combination na another reset and palagi siyang may nakukuha or may nasa-show on that note. Third takedown doon sa may bandang taas. May tinamaan na 3 para dito sa The World is My Board but they're not going to commit. Yeah. Ginamit lang nila yung World is My Board. Remember, meron pa silang Celestial Melody on Impressive if ever kailangan nila uli yun. And force out lang lagi nila si Fate kung nasan man siya. Tinatry niya mag-split push eh. Kanina pa. Pero sakto-sakto, Carla. Andyan yung Bluetooth device pero hindi naman nakonekta. Okay. Hindi. Nag-path of passing in and out. Shadow But the Vanguard, pressure is still on. Boom Esports delivering it. Yung Shadow Vanguard dito nila pag sa may bandang ibaba. Yung buong pwesa na ng Elevate magre-rely sa baba kasi maganda naman yung show ng wave nila sa may bandang taas eh. Miggy, ang tabayanan mo siya pupunta pero si Hyde agad, ay si Fate agad na napupulahan. Pumasok with the death at sunset na reset. Si Power Hyde graduation doon sa may bandang ibaba. Pero hindi na rin nakabutin pa. Si Hyde ang mawawala. Unbridled outburst. Madaming pulado onto the side of Boom Esports. Pero mapapatay na rin naman dito si Toshi alongside with Carl and the other members of Elevate would leave once more. What a big unbridled outburst na ginamit doon ni Ivalis na pushback niya yung 4 members. Kaya walang na-react dito yung members ng Boom Esports. But again, Elevate na defend nila yung tower, na take down nila yung Shadow Vanguard. So they bought themselves some time. Ang ganda nung perfect initiation na ginawa nila doon. Let's take a look at the replay again. Makikita nyo dito sa replay yung kung paano niya ginamit yung yung unbridled outburst kanina. But again, eto, hinabol si Azar. Another reset. Laging ganon, paulit-ulit ang gagawin ng Boom Esports. It keeps on working wonders for them. Fight. Oh no. Hakabulin ni Carl alongside with Impressive. Hindi tumagos! Hindi siya tumagos sa terrain!
yun lang, 3 yun namatay dahil kay Miggy 2, si Carl pinatay yung isa. And that's 3 kills on the board and mas malaki nakuha nilang advantage compared sa nakuha ng Elevate last fight. Will this be the revenge that they have been waiting for? Yes. Dahil nabanggit mo na nga, nung round 1 ng round robin, Elevate ang nagwaki. Pero ngayon, si Carl, pumapasok lang with a path of passing, taking liberties would be there. Pero Tore lang naman ang kanilang kukunin. Next. Dito rin sa may bandang gitna, another objective ang kukunin nila. Clear lang ng wave. At nandyan na si Azar. Si Azar, di pa natin nararamdaman yung damage na meron siya. Unbreakable burst, tinamaan yung 3 miyembro. Carl was there, power gradation. Conductor of souls para makasurvive. Papatay niya ba si Tatsuri? Naipit si Hyde dun sa may bandang gilid. Mawawala yung 2 miyembro. Kasama si Mitsura. Shutdown finally. Miggy mawawala pero naka-double kill siya. Bago mangyari ang lahat, si Fate na lang ang natitira onto the side of Elevate. Taking liberties nandun. Tinatamaan pa siya dito. Nag-crit pa yung Flaming Palm, and that is going to be it for game number 1. Boom Esports bagging the victory. What a win from Boom Esports. Kita naman natin, especially from that last fight, the way they set up the fights, naghahanap lang lagi sila ng kills along the map, then find an objective close to it para makuha nyo yung advantage slowly but surely. Kaya sobrang high kill nung game natin because of what they did there, and what a great showing from this side of Boom Esports. Parang sobrang nahirapan si Fate during that game. Alam mo, tama ba? 3 series laging may Dolya Alin. No? Oo. And laging nanalo. Totoo. So yun yung flavor of the day na lagi nilang na-maximize to its fullest potential. Yung Alin na first wave is to shove them away para mag-scatter silang lahat. Second was to secure the kill and for Carl to wreak havoc para patayin sila isa-isa. And again, in this game nakita natin, especially during the early game, yung pag-bully nila kay Fate, madalas hindi nangyayari yun eh. Especially when you're picking up the Ogran, pero dahil nag-workout siya ng first parts of our game, 4 silang nandun sa top side, sa may clash lane side, nakuha nila yung kanyang Crimson buff, then dun nag-snowball yung pagkakuha ng advantage dito ni Carl. I mean, that's not a really big lead, to be honest. Pero nagkaroon kasi ng nahirapan kasi yung gustong gawin ni Fate dito sa game na to. And kahit pa sabihin mong ganyang kababa yung kill counts ni Tatsuri, sobrang vital din kasi for an Ogran to work, yung the world is my board. Kahit pa pag-push lang or to initiate the fight and an objective to be taken onto your side. Yeah. And again, sinabi lang naman natin yung pre-show, importante yung laban ni Toshi tsaka ni Azar. If magka-advantage si Toshi dito sa laban na to, it will be good. And picking up the long first, para lang sure sila na magkaroon sila advantage sa lane and ban the early, perfect yun para sa Boom Esports. And this time, na-force silang gamitin yung Lady Sun. I'm really surprised na Lady Sun yung ginamit nila. I mean, kung umabot to ng late game, could have been a different story. Pero dahil di tayo umabot doon, Boom Esports yung nanalo. And then hindi nga masyado naramdaman si Azar on that note. Kulang pa. Range-wise din kasi. Masakit yung Lady Sun, pero medyo nabibitan ako pagdating sa range. Tsaka ang hirap nun, lalo na si Miggy nasa harap mo. Yeah. Hindi ka makakapwesto. Hindi sila makapwesto. Nahirapan sila humanap ng kill. I mean, the idea was there. Pero si Miggy kasi sobrang minamama sila sa backline most of the time. Iba talaga pag-inspired. Yeah. Siyempre, ito yung even the graph diba? doesn't lie. All geared towards the side of Boom Esports. And our MVP is Boom Miggy with a 5-1-10 KDA, 26% damage dealt, and damage taken of 25%. And sobrang confident niya this game, no? I mean, they don't really have a lot of crowd controls except for the world is my board na very important for the team. Kahit wala yun, wala siyang pakialam. Papasok siya, magna-knock up siya doon, and kailangan niya i-force kasi yung mga movement abilities dito ng side ng Elevate. And it worked out. And that's why very deserved itong MVP ni Miggy dito. Kung hindi siya yung MVP dyan, dinaya. Dinaya. Totoo. At ito naman ang TNT MVP highlights na kung saan makikita natin na laging present si Miggy. Lagi siya nandun sa gilid ng The World is My Board. Or could be, siya mismo yung nagsisimula ng fight eh. Kapag na-scout niya na kung nasan yung mga player, that will be the time for Tatsuri para i-commit yung The World is My Board para matrap sila. And even the positioning dito ng ng Elevate medyo nagsascatter dahil nga Miggy pag nasa harap siya, wala silang magawa, and
gusto ko yung ginawa ni Carl dito na nag-invest siya talaga ng maraming resources for Miggy para manalo siya dun sa lane niya against Hyde. And really benefited the team kasi at level 8, ginagawa na ni Miggy, hindi nga even before that, ginagawa na ni Miggy itong pambubuli sa backline. Talagang hindi nila, pinunish din talaga nila si Hyde. Ang daming instances na nagtatry si Hyde mag-initiate, power evasion, papasok. Pero kasi dahil nga dun sa early deaths, and yung inaccumulation niya ng mga items, lumambot din yung Charlotte na hindi nag-post ng any threat onto the side of Boom Esports. Ay, 1-4? So, ang lambot niya rin. And ang galing ng ginagawa dito ni Hyde, ginagawa niya sana yung gustong, parang ginagawa ni Miggy. Pero it's not as effective dahil nga ang hirap patay ng backline. Tatsuri, may Splendor siya, si Toshi, may Infinite Fastness siya. So wala talaga silang mapapatay doon. And wala ring follow-up kasi. True. So, ang layo. And may insurance din kasi si Miggy na pag pumasok siya with the Death by Sunset, na-reset agad ni ni Impressive. So if that fails, pwede siya mag-death at sunset palabas, which is ilang beses niya rin ginamit. Nagde-death, madalas ka, ginagawa niya, papasok pa Kaya wala siya, okay lang sa kanya mamatay kasi may blood rage na siya at that point in the game. So, kaya hindi siya natatakot talaga na labanan yung members dito ng Elevate. And it was nice. It was nice to see na ganito na yung form ng Boom Esports ever since yung first round robin natin. Talagang nagsanipwesa na talaga sila and getting ready for play-ins. But again, we have to acknowledge the best of 3 ang match na to. And dito medyo masasabi na, ang ganda rin kasi talaga ng lineup nung Dahlia combination and then Alain. And sobrang hindi siya literally final into an Ogran, but all must protect lang. All must protect Carl yung nangyari. And ang smart rin ng ginawa nila nun, pinik nila yung Dahlia Alain, second rotation na. Kita nila yung Lady Sun, okay, sige. Okay, pwede tayo mag-Dahlia Alain. Okay, pagkain. Dire-diretso agad yung pick nila na yun. Kaya smart rin nung pagtakal nila dito sa draft na to. And the Charlotte was picked up para lang sanang itapat dun sa Alain so that they wouldn't be killed in lane. Pero it wasn't really that effective kasi nga, hindi naman sila magtatapat Hindi naman sila naglaban Yun yung naging problem, no? Surviving onto the lane, nagawa naman ni Hyde. Not until nagkaroon ng dalaw doon sa may taas. And tsaka yung mga fights kasi, ang dami. Yung pagdating din sa mga CCs. Pag masusumahin mo, maganda naman yung paggamit ng Zhang Fei, 3, 4 yung tinatamaan. True. Pero pagdating sa damage department, dun sila nagkulang. Kulang pa Wala pa si Azar, wala pa si Mitsura sa mid lane. Even Fate, hindi mo ramdam kasi nga ilang beses siya na-punish, ilang beses siyang nawalan ng resources. Kumbaga na-checkmate ng Boom Esports talaga sila. Early game pa lang na-checkmate na sila. And nahirapan na silang makagawa ng move para alisin yung checkmate na yon. And this time, second game natin, yes, nakakuha sila ng very crucial picks dito for the side of Elevate. Pero with the Lady Sun, Charlotte, Lady Jen, okay pa naman. They still have a lot of things to pick, or rather a lot of heroes to pick for Elevate. Pwede pa rin sila mag-early pareho And oh no, malay mo sila naman yung mag-Ogran and using combo because that seems like the flavor of the day. Totoo. Apart from the Dahlia and Alain combination. Maybe gawin din nila yun. This time around, mag-workout sa kanila. But again, eto, for game 2 naman, sino ang magiging TNT Panalo MVP dito sa game number 2 natin? Hashtag Sino ka? Huwag niyo papalitan Sino ka? Yes, huwag kayo magkakamali. Huwag niyo lalagyan ng space. Hashtag Sino ka? At mananalo kayo ng 500 TNT load pag nasagot nyo yan. So, sagot na kayo, copy-paste nyo lahat ng pangalan nila, lagay nyo yan dyan. And maybe mapili kayo sa mga mananalo. Ito ang chance na meron chance ka. Kasi malay mo sa kanya, wala, di ba? Pero yun na nga, yung hashtag, guys, pay attention yung spelling, S-I-N-O-K-A. Yan, kailangan pa i-spell out ni Beam. Hashtag, kasi baka magkamali pa sila Kaya dapat, may nakita kasi tayo mga nagkamali, di ba? So, dapat hindi. Kanina may bagong ligo. O di yung isa bagong liga. Mahirap na yan. Diba? Ayun. Pero masarap pag RG pag bagong ligo. Totoo yan. Tanggal-tanggal ng lasma. Di ba? Lasma sa Genji. Pag lose streak ka, ligo ka lang, malay mo, next games mo, panalo ka na. Pwede. Pero ngayon, ang tanong, sino mo mananalo? Kasi pagdating pa lang dun sa graph, sobrang igting na nung pilian ng ating dalawang teams na to. Knowing na, again, hindi po pwedeng magpatalo na lang sila basta-basta. Because a lot of things is at stake. Race to top 2 and yung yung Elevate, they have nothing,
they couldn't lose Bawal. any of the matches na moving forward ay kaharapin nila. So ngayon, Boom Esports ang kanilang hurdle na kinakailangan lagpasan. Kailangan nila manalo dito. Very important for them to take down Boom Esports dito sa series natin. And Mayin getting the first pick here for Miggy. Yung pick talaga nila na to, I do think it's a pay composition dahil hindi nila kailangan i-pick si Pay agad kasi hindi naman ipipick ng Elevate yan bawal na Open na wala pa rin, ayaw pa rin ng Elevate talaga pakawalan yung Mai and yung Arlie, no? Lam first pick. Interesting. Lam. Tapos baka magliyubang. Okay. I think maganda. Sila, di ba? Maganda kung maglulubang sila dito. Pwede. Para pang pang secure sa buhay ng isang Lam dun sa Battlefield Command. Pay lineup to sa Boom. Pay na nila to. Mayin Pay. Magandang combination agad yun for them. And if ever kailangan nila mag-invade, meron kayong Mayin, may Pay kayo. If ever you have a very strong mid laner, then yun rin yung maganda. The Noah is good. Lalo na yan. Ito, perfect to para mag-invade sila. They wanna close the day as early as possible. Ito nga, Boom Esports. Para naman sa Elevate, sino ba ang kanilang kukunin? Pwede for the mid lane? Wala na silang Yishing. Pwede sila mag-Yishing, di ba? Pwede sila mag-Yishing for Elevate. Pwede rin sila mag-Byron first pick if ever kailangan nila ng tatapat din sa Mayin. Pero Byron could be good. Oo. Yun ang sinasabi mo. Liubang na nga. Liubang. Para nga para mabuhay. Itong si Fate. So, they're putting their eggs in one basket. Nakita na natin to before, ginamit nila against Blacklist yung Liubang Lam, pero it wasn't able to work out. Maybe dito, against Boom Esports, mag-work out tong composition na to. Malay mo, work. Totoo. Marco Polo, tinanggal. And Lian po. Talagang yung Marco Polo lagi nilang binaban, no? Kasi ayaw nila. Para mawala ng choice rin si Toshi na mag-pick ng iba. Mafo-force siya siguro mag-Chano. Yung Boom Esports yung alam kong team na nagpipick ng Hoyi or Derenji laban sa Long. Kaya pwede rin nila i-pick yun this game. Kong Ming tinanggal tapos Zhang Fei. Kong Ming? Baka nga baka roam tong Liubang Diba? Tapos pwede pa silang mag-Byron. Actually, kung gusto nila ng magandang katapat si Mayin. Pero si Liubang naman, hindi niya kasi lalabanan Sinagot na nila tayo. Ayan na. Sagot. Magyuyuhuan na lang sila. Pwede pa rin to mag-mid, if ever. Pwede pa rin siyang mag-iba. Ang dami nilang at least itong second pick natin medyo flexible pa. Pero I feel like, baka kulang sila sa damage. Position 5 na to. Roam na tong U1. Sila naman yung nag-lady sun. Pero, medyo sabi natin leveled up. Gusto ko yung Kasi may Mozzie Mas bet ko Lady Santas Mozzie. Gusto ko rin yung Mozzie kung yung, kumbaga yung MO ng team na to, yung gusto nilang gawin ay to invade. Yung Mozzie, sobrang laking tulong yan. Lakas ng damage yan sa early game So long as ini-spam niya yung cannon blast. Totoo. Right? Ang laking vision na ma-provide ng Mozzie. Grabe tong comp na to. And the Yishing. Si Fate. Ang Fate nila ay naki-Fate. Niliteral! Dito sa composition na to. Bossing! Dahil kailangan mo na mag-level up. Dahil nga, they have the Liubang, the Yuhuan, the Yishing. Don't really have a lot of damage with the composition. Yes, pero meron silang Lam Fate. In faith we trust. In faith we trust. Sabi nila, coach. Yun ang sabi nila, coach teacher sa composition nila. So, let's see kung mag-work yan this time sa ating game. A lot of things at stake. Match point para sa Boom Esports. Walang magkapatid dito walang power family. Si Pei, Noah, Mayin, Mozzie, and Lady Sun. Parang ang dami nilang pinick up dun sa draft kanina ng Elevate. Oo nga Kinuha nila kanina yung Yishing, kinuha nila yung Long. Pero ito, looking at the composition, ito makikita natin kung paano nila gagamitin. Kasi ito na, nandito na tayo sa ating susunod na game. Game number 2. At will Boom Esports finish it or magwa 1-1 ba tayo dito sa next game natin? Match point. Mang tanong, nasa kanila pa rin ba ang momentum? Impressive? Just trying to secure at maklear lang agad yung
lanes, pero maagang pagtawid agad. Oo. Yung ginagawa ni Carl. Oo. Nandun agad siya sa may Crimson Gullet. Take a look at this voucher, everyone. Nandito yan sa baba. Hawk PKL 3 to 1,000 ang ating mga voucher codes. But again, eto, nagsistart na. Sinabi nga ni Beam, nagsistart na si Carl at walang alam ang Elevate sa nangyayari dito. Sisilip si Hyde, makikita niya dito, nasilipan pero na. masyado nang Nakita niya. late. Nako! Wala rin doon yung ibang mga miyembro ng Elevate, kaya napilitan na lang silang i-give up yun. Oh. Pero habang Si nangyayari Tatsuri, yun, oo nga eh, Pwesto na siya. nakaantabay siya agad. Ay, alam niya, boss! Oh, kulong ka muna. Oh, Bonk. Fate, andun sa may gilid, si Hyde. Parang ano eh, same rotation Oo, yung kabilang ginawa side nila lang, no? kanina. Oo. Polar opposites lang. Impressive, tumama yung cannon blast. Mapaput on hold muna yung ginagawa ng Elevate. Pause muna kayo dyan. Tatlong miyembro na rin ng Boom Esports na nandun sa gilid. Oo. Remember, nakuha yung Firehawk sa taas. Nakuha rin nila yung Sprite. Look at Carl's level. Level 3 na siya. Si Fate, wala na siyang camps. So later on, pagkatapos ni Carl mag-clear dito, may big level advantage si Carl sa kanya. Tapos meron pa siyang golem dito. May wave pa siya sa mid. Oo. Kukunin niya pa yan. So, grabe yung funnel na ginagawa dito ng Boom Esports. Ay, mukhang lalaban to. Hindi na natutuloy. Oo, lalaban niya. Ano lang? Kala ko, escort lang. Kala Escort lang. ko, ilalaban na nila yun. Ito may Crimson buff pa sila. And parang si Azar, talagang, impressive. Nako, Medyo na wrong turn siya doon pero may flash pa naman siya. If ever, yun na nga, kakasabi ko pa lang. Sayang! Worst case scenario, pwede niyang gamitin. And ramdam mo, hindi rin naman magko-commit pa yung Elevate doon, even with Ivalice and Mitsura. Wala pa silang wala pa lang silang means of zeroing down yung HP ng Boom Esports. Kita mo to si Carl. After nga dito, itatry niya i-contest ulit yung Crimson buff. May level advantage siya si Fate and si Miggy nakaposition na. And Carl, bago mag-rotate doon, ang gagawin nila, Wow. gusto nilang bigyan si Hyde. Gusto nila kunin to Sprite, no? Pag nakuha nila yung space. Uy! Para pwede Emergence! mag-TP. Naku po, lipad muna with infinite fastness. Tatlong miyembro ng Boom Esports na nandun agad sa baba. Annihilation! Okay, masyadong mataas yung HP. Masyado pa maaga. Saka hindi pa masakit. Di pa masakit. Kala ko, mapapatay niya. Masyado pa maaga. Maaga pa. Ang ganda rin ng combination, no? Cannon Blast tapos Coalescence coming from Tatsuri. If ever na, kailangan nila yun for them. If ever lang na malakas na yung damage, pwede siya mag-workout. Pero this time, Elevate, gusto ko yung ginagawa nila dito. Boom Esports, natatakot silang labanan kasi remember, meron tayong Battlefield Command. Yeah. Talagang nakakatakot talaga labanan yung Elevate at this point. Anytime kasi po pwedeng pumunta si Hyde tapos biglang mababaliktad pa. Oo. Diba? So, slowly but surely, both of them, they don't wanna commit yet. At ngayon si Faye, ayan na yung Battlefield Command. May Coalescence, may TP, nandun sa may bandang gitna at mapapatay nila ngayon si Impressive Tatsuri. Nandun sa may bandang gilid, inaantay niya. Ginitibate niya, nilalapit na dun kay Carl para lumapit yung mga miyembro ng Elevate. Inantay nila si Miggy. The world is my board. Nakulong yung mga miyembro din ng Boom Esports. Naglalaro ng 10-20. Nakuha ngayon si Fate, naka-double kill. Or actually, si Azar yung naka-double kill pero yung naghirap dun kanina para maghabol si Fate. What a bait from Elevate. Hinintay nila na lumapit, mag-re-engage dito yung Boom Esports, then dropping the board para matrap yung dalawa, si Carl at si Miggy, at hindi sila makatakas dun sa laban na yun. What a smart play from Elevate. Actually, both of them would try to do the same Nakita ko si Carl dito sa may death bush na may bandang gitna. Inaantay niya kasi nandun lang din si Tatsuri, nagpapabait. It just so happen na mas maraming membro yung Elevate doon. Era na naman Coalescence sa may gitna. Si Carl, delikado yung buhay, pero si Fate muna ang una magbibigyan. Napuff na rin yung kanyang shield dito. Pero tinamaan pa. May secure pa ng Annihilation. Oo nga. And yun, nakita mo yung laban na yun. No? Ang ganda ng ginawa ni Miggy dito. Sakto yung dropkick niya dun sa dalawa. Kaya wala ng HP bigla si Fate. And kailangan nila i-respeto yun. That's why they pick up the Mayin para dito sa early game advantage nila with Carl. Eto na naman. Dahil may another skirmish na silang gulong gawin. Mamamatay na nga dito. And Fate, andun din, if ever. So, wala talagang pupuntahan si Carl on that note. Miggy. Pupuntahan ni Ivalice pero hindi naman siya makakakuha ng kill. Emergence. And dito may gilid, may Battlefield Command. Aabulin! Fate! Secure ang kill. On to Tatsuri. Flash out si Miggy. Pero meron siyang uli. Kaso nanakap din siya. So na-cancel. Miggy talaga ni buhay. Hindi rin naman naaabot. And the slow burn yung ginagawa ng Elevate. Well, that is happening, no? Nakita natin yung push kanina sa top side and nasa baba nagtatrabaho lang si Toshi. 2 towers for 1, pero mid lane kasi nakuha ng Elevate, so that opens up a lot more for Elevate in this game. Tyrant is up already for both of them, but dahil nga naman dun sa pressure na binibitawan ngayon ng Elevate, pwede sila mag-start?
or Boom Esports hindi pa rin magpapatinyag. Nagsisecure pa lang sila ng mga buffs dito, pero ito naman ginagawa dito. Death Rush. Isinisimulan na naman ng Elevate. Both of the teams, Uy. ang ganda ng counter punch na binibitawan nila. Oo, maganda yung yung laban natin so far. Talagang they're respecting each other when it comes to the damage. First item priority nakapag Axe of Torment na dito si Fate. Pero wala pa sa kanila parehong nagsa-start ng objectives natin. Yung neutral objectives still up. Hindi pa nila makuha yun kasi alam nilang equal pa silang dalawa. Grabe si Ivalis din nagsisimula na. Pero mapapansin mo ang level 7 na si Ivalis na ngayon si Impressive kaka level 7 pa lang. So mararamdaman mo doon na pagdating sa rotation, mas nagpe-pave off for the side of Elevate. And also with what we're looking at dito sa parehong jungler natin, pareho silang gustong makuha yung early game advantage. Yeah. Yun yung goal ng isang Pei, yun yung goal ng isang Lam. So hanggat equal sila, okay pa yung game. May pwede pa nilang ma-turn around. Kaya yun yung ginagawa. Kaya hindi sila masyadong nagtatake ng very risky objectives. Kasi they don't want to take down that Uy, wait lang, Hyde! Ako po, nag-emergence na sa may bandang baba, may ipit na si Hyde. Flash out! Ulti out! Now you see me, now you don't! At yung Torre lang naman, yung kukunin ko dito sa may bandang gitna. Good answer coming in from Elevate. After nila makita na nag-rotate yung members dito, they were just able to just back off dito sa ating game at walang nagawa dito yung members ng Boom Esports. Pinanood lang nila matihik down yung second tier tower nila. Teka lang, wait a minute. Okay, makulit. Alis lang muna ako. Ay, nako. Ngayon, ito naman, dahil si Hyde, Toshi, siya ulit. Wala siyang battlefield command, So, very risky for Fate to initiate. Kaya ang shot call ng Elevate, huwag muna. Buti yung presence of mind dito ni Toshi, hindi siya nag-flash. Kahit alam niya super low HP siya, wala siya masyadong mana, nag-rolling raid lang siya kasi alam niyang after that, wala na namang gagawin sa kanya yung Elevate. Wala rin naman. Kasi yung threat naman ng pwedeng i-post ng Liubang. Or even Ivalis. Ivalis, ang dami nang nakikita pero hindi naman natataranta sa kanya. Tsaka nag-full defense din kasi siya kaya wala siya masyadong damage if ever man i-burst down niya tong si Toshi. Kaya this time, top side, look at that. Mickey, gonna fight. 1v1, and then yung battlefield command, nandun din yung stuns coming from Ivalis. May ipit sa gitna si Miggy. Coalescence, nandyan na to the rescue. Tulak. Unending sorrow. Ang gagawin ni Ivalis, alis lang muna ang Elevate. Very equal pa rin yung game natin. 1K gold lead, not really that big for Elevate and Boom Esports. And right now, nakikita natin, this is looking like hinahanap lang nila yung way para i-take down itong equalized moments ng teams natin. Both of them hindi sila nag-overall commit. Kumbaga touching lang, testing the waters kung meron makukomit, kung meron may iiwan, but not hard push. Annihilation was there. Ivalis napilitan mag-flash. Kasi nag-sorrow siya, tapos kinabahan siya Saktong-sakto ito. Kaka-up lang ng sorrow niya. So, at least okay lang. Nakapag-flash away, Fate. Okay, alis lang muna. Hala! Hindi ito nag-goose! Andiyan yung TP! Naalis! Look at that battlefield command! Mabubuhay pa si Fate! Hindi rin siya ulit tumagos! Hindi siya ulit tumagos! Hindi siya nakaalis dun sa terrain! Sinuntok siya ng Overlord! Yun lang! Sayang! Azar nag-flash in para putin si Impressive. Pero hindi rin naman umabot yung damage na madi-dish out niya dito. Kaya nag-infinite vastness na lang din siya patakas. Sayang. Big loss yun for the side of Elevate. And with this, nag-equalize na yung gold natin for both of our teams. Yung stable state slowly, at least na shake down sa parehong teams natin dito sa biggest fight na mangyayari dito sa game natin so far. 10 minutes or rather 40 seconds on the clock. Hinihintay natin yon. Tapos magsa-start na yung biggest fight natin. Si Carl dito medyo delikado na rin yung kanyang buhay, pero dito naipit sa may bandang taas. Wala pa siyang ulti, hindi siya nakatakas. Ganda ng ginagawa nila. Kinakatch lang nila si Lubang, kinakatch lang nila si Fate. And ito parang ini-spent lang din nila yung battlefield command. Ang laking kawalan kasi noon for the side of Elevate kapag na-spend nang walang skirmish. Yung kumbaga kung patakas lang nila. Especially tiniming pa nila doon sa objective. Hinihintay pa nila yung objective pero parang may laban nata. Mark, ito si Ivalis. Ang minamataan ng Boom Esports, pero clear lang ang wave na gagawin dito ng Elevate. 1 second. Kukunin nila yung Tyrant, samantalang si Miggy nag-push lang dun sa bandang taas. And Overlord yung gustong i-take dito ng Boom Esports. Gusto nila kasi i-push yung mid lane for later on. So Elevate, talaga nag-handshake lang sila dito sa objectives natin. And right now, pushing yung bot side, pero may clear yan once they get the Overlord later on. Nasa na, kukunin na nila yung bot at wala lang din nangyari. Dinaanan. Wala lang din nangyari para
dun sa shark na yun. Oo. Kinuha na lang yung coins. Ito yung isa sa mga bagay. Uy, galing. Umiwas na doon. Isa sa mga bagay. Kaya ang dami ring may ayaw ng nuwa. Oo. Yung maliliit na boxes. Pang. Yung mga ministan niya, no? May slows yun eh. Para Oo. sa mga kasapi mo, may may movement speed. Lalo na siya. Pag dumaan siya doon, sobrang bilis niya. Pero para doon sa kalaban, life in slow motion yung mangyayari sa kanila. Tsaka hindi sila makakadaan rin kasi doon di ba? Kaya ang hirap eh. And with this, Boom Esports, na-force silang ilapag yung overlord nila at the bot side. Pero look at this, kakat na nila agad yung rotation. Look at the position of Miggy and impressive. So if ever man na may tumaan dito, biktima agad ng Boom Esports. At pinitawan na nga lang ng Elevate. Hinayaan na nila. Ang may capability to cut lanes, etong si Fate. Just to cut lanes ha, but not to successfully take a turret down. Cut lane lang para ma-prevent yung mga ganong scenario. TPN! Boom! Stun right in your face! Annihilation! Kahit pa nag-flash ka. Okay, likod? Pero pag ganun imbis na pag ganun. Uy! Ngayon, si Tatsuri yung Natulak pa hahabulin, niya! naipit, si Fate, mawawalan ng malay dito. Pero makipag-1v1 kay Miggy, si Miggy mawawala. Fate, Hahabulin wait siya lang. dito, 2v1. Sa Sumama pool! yung cannon blast. At wala rin kasing battlefield command, kaya hindi siya nasalba ni Hyde. At bala silang nagdedepensa Wala silang wave clear. ng kanilang base militar. Puno pa rin ang side dito ng Boom Esports. Wala silang wave clear. Inaantay nila yung Drake nandito na. Pero tinamay yung ginagawa nito. Naglalakla siya dun sa may crystal. Si Hyde was there but it won't be available. Boom Esports banging the victory with a clean 2-0. Boom Esports! A very important win for them. Kinakailangan talaga nila yan. That's one down para sa kanila, para ma-secure nila yung spot dun sa playoffs. They need to win one more match dun sa dalawang laban na magkakaroon pa sila this week and they secured the playoff spot. And winning against Elevate was a big first step. That's another hurdle na nalapasan ng Boom Esports in the totality of this regular season. And winning against Elevate, revenge has been served. Sobrang big yon para sa kanila talaga for Boom Esports. Kaya very important yung win na yun sa kanila. 2-1 yung last na scoreline nila sa first round robin natin. And second round robin, kita mo naman kung gaano naging mas gelled well yung team natin na to. Talagang parang ang ganda ng pinakita nila dito, tapos ginamit pa nila yung ladies. Oo nga. In such a fashion, in such a Grabe. manner, na this is how you use it. Pareho eh. Parang seminar daw eh. Sabi ni Toshi. Kita mo yung yung ganun yung ganun ni Toshi kanina. Chiwari wap eh. Nagpakit na ganun eh. Tapos yung pay din. Diba? This is how you use pay. Although, in this facet, ang isa sa mga pinaka nagbigay ng highlight for Boom Esports para ma-secure to, si Tatsuri, si Miggy. Ang dami niyang mga, gusto kong tawagin axe kick, hindi drop kick. Kasi lagi siyang may nakukuha, lagi siyang may nakukonyatan. And I really feel bad for Fate. Ang dami niyang times na gustong mag-leap dun sa terrain tapos hindi tumatapos. Lagi siyang nahuhuli ni Tatsuri every time. Yung mga to be honest, if ever magiging MVP si Tatsuri dito, sobrang deserve niya yun. Kasi yung mga huli niya talaga against the members of Elevate, especially that last one, sobrang importante nun para manalo sila. And sinabi nga natin, nung huling part, walang wave clear yun. Walang wave clear yung Lubang, walang wave clear yung U1. So that was an end angle talaga for them. Ano rin kasi, napansin din natin kanina pa lang sa draft, na binigay nila lahat for Fate. No? In Fate we trust. Pero si Tatsuri talaga, ganun talaga yun. Grabe si Idol, no? Tsaka si Carl. Ano talaga yun? And yun, MVP natin during that game is gonna be Miggy. Yung mga setups niya, yung pagka-cut off niya ng rotation ng any exits na gusto puntahan ng Elevate during that game was severely cut off talaga. Kaya nahihirapan sila. And especially yung first kill niya kay Fate, sobrang important nung kill na yun. Ang laking bagay ng ng presence na pinapakita nung Mayin, be it sa may middle lane, and yung mga brushes na ganks na ginagawa niya pa ulit-ulit. It makes wonders for the side of Boom Esports. Alam mo dito, ang daming nakukulong ng World is My World ni Mitsura. Pero dahil dun sa
sa ginagawa ni Tatsuri, si Tatsuri talaga may kasalanan eh. Oh, ang ganda sana na start na yun, no, for Elevate. Nanalo na sila. Oo. Then this fight in the top side, nangyari siya. Yun yung, yung hirap doon. Si Miggy, looking at the chase down kanina, nagtago talaga siya doon sa brush. Then nung nakita niya yung opportunity, yun Ito na na, yun. nag-axe kick siya para kay Faith. This is it. Tanderino ni Tatsuri tsaka ni Miki, yung isa sa mga nagbigay ng victory for the side of Boom Esports. Ayun, grabe yan, Kasi coalescence and presence of mind din. Yung annihilation na lagi nakaantabay. Plus of course, yung laging pag-TP ni Tatsuri. Oo, tapos yung big thing na yun, yung nangyari na to, yung namatay si Faith doon. Dalawa yun eh. Yung mga emergence to resplendence niya, sakto lagi. Big win yun, yung nakuha niya na yun. Dahil doon, na-end nila yung game eh. Ito rin, another one. Hindi kasi nahihirapan yung side ng Elevate lumapit. Oh, tignan niyo yung highlights. Yeah! Nakaganon. Oo nga, and yun na nga ang ganda. Panalo ang members ng Boom Esports dito. Very important. One more try. Blacklist ang makakalaban nilang isa at susunod doon will be TNT. Kaya kailangan nila manalo doon at least one of those matches. And again, a good try for the side of Elevate. Meron pa silang 2 matches na antabayanan. But ang mga nakakatuwa ngayon, ang mga nasa limelight, Ay, gusto kong makita yan. yung Boom Esports. Do you have anything else to say, Dash? Yeah, actually, very fun yung day natin for today. And maganda Full yung of surprises. Totoo, ang daming surprises, lalong-lalo na yung first series natin. Pero syempre, let's give it to the man of the hour. Nandiyan ang Boom Esports. Mara, ikaw naman. Abang sapatos, game. Boom Esports takes the sweep. Congratulations. Kasama natin Tatsuri and Carl. Now, you're getting closer to get the number 2 spot. In fact, ang kailangan niyong gawin para ma-secure ka agad ay matalo ang Blacklist International bukas. And if you beat them, sure na kayo ang makakakuha ng top 2. Now, how do you think that will go? And what are the chances do you guys think have with Blacklist International? Everyone's saying na sila yung team to beat. And they're really hard to beat. Para sa akin po, feeling ko po sobrang taas ng chance namin matalo yung Blacklist bukas. Kasi po, sobrang confident na po namin ngayon. Parang yung last week lang po namin nabuo yung confidence ng team. Parang, tuloy-tuloy lang po. Kahit sa scrims po, parang di po kami natatalo ganun. Parang feeling ko po, kaya po namin talo ng Blacklist. So feeling nyo, week 5 nyo nakuha yung highest confidence ng Boom. What happened ng week 5 para masabi mo yung next? Yung natalo po kami sa A.C.T, parang sinampal po kami ng katotohanan na di po kailangan kampante, ganun. Na kailangan pa po maglaro ng todo. Ayun, tas nag-grind lang din po ako. Nag-gring na nag-gring. Nag-grind po. Kasi yun po, parang mga 2 days po, nabalik ko po yung confidence ko. Tapos, yun, parang comfortable na po akong mananalo sa lahat. So you mean to say na pagkatapos ng pagkatalo na yun, talagang dinamdam mo yun? Medyo po. Kasi po, nagsa-sideline ako sa Roblox eh. Parang hindi pa ako na full time sa hop. Okay, so feeling mo that had to do with that? Apo. Na hindi mo nabibigay yung attention mo 100%? Apo. Pero yun na po, parang full attention na po ako sa HOK ngayon. Di ko na po namalayan, top na po ako sa pick rank, ganun po. And you've done great. Now, what about you, Carl? Nakita naman natin, same team that beat you guys sa A.C.T, nasabi mo nga, tinalo din yung Blacklist International kanina. So, does that have a different impact para sa inyo coming to the game tomorrow? Syempre po, oo. Kasi, yun, napatunayan ng A.C.T na kaya talagang talunin ng Blacklist. Tapos yung sa amin naman, na yun, naniniwala rin ako, kaya namin talaga yung Blacklist. So, yun, yung preparation lang siguro namin for tomorrow, mas mag-focus kami pa mamaya. Yun lang. Their code has been broken. So, napakita na hindi sila as invincible as everybody thought they were. Kasi, kala nga nila, pag Blacklist, 2-0 na yan. Pero dahil sa nakita kanina, feeling nyo, 1 to 10, how confident na matu-2-0 nyo sila? 1 to 10? Ako po, 8 siguro. 8? Na matu-2-0? 8 rin po. 8? Okay. So,
2-0, 2-1, feeling. Like, more 2-0. Yes po. 2-1. Siguro. 2-1, binabagay sagot, hindi na 8. Tumatawad. Hindi, 2-1 para mas, yun, maganda yung laban. Ay, 2-1. Oo, para maganda yung laban. Okay, sige. Sabi niyo 8. Nagbago ang isip, naging 2-1. Okay. Sounds about right. Now, I want you guys to share your experience so far sa PKL. Nasa week 6 na tayo, is the last day of the regular season. Kwento nyo yung journey nyo so far. Ano yung pinakatumatak? Ano yung favorite moments? What are the ones na pagkatapos ng week na to mapapaisip kayo na, I like that? Siguro po para sa akin po yung yung ngayong laban po. Ngayong laban? Apa. Why was this one so impactful? Kasi po tinalo po nila kami last time tapos revenge. Tas yung sa top, yung para sa top to po. Yung pinaglalabanan. Kaya yun po. So may revenge factor. Redemption. Para naman sa'yo, Carl? Siguro yung mga talo namin ng mga unang weeks. Parang yun yung tumatak sa akin kasi na yun, parang mas nabubuhayan ako actually doon sa mga talo namin na yun. So, parang nagiging motivation siya. So, yun, moving forward. So, what's your best performance feeling mo? Ako meron ako na naalala ko sa'yo. Pentakill! So, with that, you actually, kasi andito, pag may pentakill, nanalo ang player about 250 USD. Tapos yung mga kakampi, mananalo ng 50. Okay, so, dahil sa kanya may $50. So, paano mo gagastusin? Saan mo ilalagay ang iyong 250? Actually po, sa 250 USD, before parang mag-start yung PKL, na meron kaming, alam namin na may ganun, mga rewards, na pagkasunduan namin na hahatiin, i-divide namin sa lahat yung makukuha. Para sa amin. Kahit may 50 na sila. Yun, iko-combine. Yung bait naman! Ang bait naman! Kaya buti na lang nakinig na sa akin na to. Saan mo siya, bibili ka ba ng sapatos? Bibili ka ng, what are you gonna get? Siguro, pang-order namin ng food. So you're gonna have it sa food? Sa food. Okay. Para sa'yo? Yung sa kanya, food, and i-share niya sa lahat. Ikaw, personally? Food din po eh. Parang food trip po lagi. Food Esports. Ima-manifest ko na magkaroon kayo ng food delivery sponsor. Okay. Now, how different do you think playoffs is going to be? Para sa akin po kung offline, yung feeling po ng offline, miss ko na po eh. Parang excited po, ganun. Parang kung sino na po makalaban, parang tatalunin na po, ganun. Iba talaga pag may audience. How about for you? What are you looking forward to the most sa playoffs? Yun, sa may audience nga po. So, parang bago naman sa amin yung sa playoffs may audience. So, siguro kailangan namin mga papa dun if ever na mangyari man yun. So, yun lang siguro, yung sa may audience. Let's rally up the supporters of Boom. Invite niyo sila para naman dumami pag nandun kayo naglalaro. They're shouting your name and screaming for your team. Sa mga supporter ng Boom, nood kayo sa One Ayala sa June 6 to 8 playoffs namin. Supportahan niyo kami. Thank you sa mga naniniwala sa amin. Carl? Yun, sa mga sumusuporte sa Boom Esports, maraming salamat. At sa PKL, maraming salamat sa pagsuporta nyo, guys. Yun, sa playoffs, supportahan nyo sana kami sa One Ayala. Kung kaya nyo pumunta kayo. Makikita nyo dun si Miss Mara. Ako excited ako dun sa ating mga manonood na I'm waiting to see na yung mga cut-out ng mga players na faces nila nandun. I'm waiting for them to shout your name. Congratulations. You did well today. You got the redemption that you're looking for. And I hope you carry this momentum for tomorrow to have a better spot in the standings. Thank you po. Alright, now time to get your favorite food. Nanalo kayo ng, i-advance mo na yung winnings. Congrats, and we'll see you in your next series. Thank you po. Now that ends today's matches. 2 more days to go para sa mga lumalaban for top 2. Lalong umiinit ang Heroes Gorge sa mga paparating na araw. Who do you want to see in the top 2? Write it down in the comment section below. And who will battle it out in the playoffs? Now, tignan muna natin ang updated standings. The streak may have been broken
But the Codebreakers continue their wins and they're still #1 on the list. And for match 2, the rise of Team Eureka in week 6. During that match 2, can they end the regular season with continuous W's? So far, Eureka is in #6. And now for the match 3, umiinit lalo ang laban para makuha ang second seed sa panalo ng Boom Esports versus Elevate. So after Boom, there's Rough Road Erica Diliman, Elevate, A.C.T, Eureka, Team Flash, and TNT Tropang Alab. And here are our matches for tomorrow. Of course, we have the pre-show this time. We're gonna be starting early at 2:30 p.m. followed by Rough World Erica Diliman versus TNT Tropang Alab at 3 p.m. Match 2, Team Eureka versus Elevate. Match 3, A.C.T Esports Club versus Team Flash Philippines. And fourth match, that's right, we have 4 matches tomorrow. We have Blacklist International versus Boom Esports. Kabang-abang ang mga pangyayari bukas. And if you want to win a special prize tomorrow and Sunday, kailangan tutok lang kayo from start to finish. For what the special prizes, bukas nyo din malalaman. And this is so special. I'm sure you'll be so excited with this. Marami pong papremyo si Daddy Hawk para sa inyo. Kaya kita-kits bukas. Muli, ako po si Mara Aquino. Keep it good vibes, everybody. And see you tomorrow. Sweat and tears. Blood, sweat and tears. Blood, sweat and tears. Blood, sweat.